makaanuhon, makahibion ang lalawgon kang satuya pong syudad. Makahibion, makamundoon, makagaba ning daghan. Ini pong kasubanggi nagkukurahaw ning rescue. Okay. Ano si Pitik? Nagluwas na, Son? Nag-alaga po kami digdiyo eh. Talagang puruyat po wayat pa. Sir, abot na po sa Atupmi. Dain na po kamo magluwas dyan, ano ha? Dain na kamo magluwas. Standby na po kamo dyan sa location nindo. Pababa na po ang tubig. Naiintindihan ko po kay puhan nangangay po kamo ning rescue. Sergio, patabang man po mama. Patabang po sa mama. Sana po may nag-rescue sa Barangay Tabuco, Obreros Street. Puro sinda babae. Dahil po tarataw maglangoy. Nasa second floor po sinda. Maricela, sabihan mo sa mama mo na stay put na lang. Ang pagre-rescue po, bako yan madali. Kulang kita ning rescue team. Halangkawan po ang tubig, diyan yan mapipenetrate. Kaya po dyan rubber boat. Kaya paki-advisean nindo sinda na stay put na lang muna. Dahil nang una po magparahiriro, pababa na po ang tubig baha. Yan. Okay. Saan man ini? Alat. Sa ano ni? Diversion. Diversion ba di? Ay, iyo. Pati palanson ang diversion road no? Sa may in front, sir, ng Lourdes Hospital. Sa Iriga. Okay. Iriga pala ini. Sa Iriga. So, yan, napigsin ko sa emo sa Iriga yan, in front kang Lourdes Hospital sa Iriga, iyan pong padalang picture digdi sa kuya. Okay, thank you ha. Nakakaadit man po ang kamugtakan ta dyan sa Bicol. Last contact ko sa family ko kasubanggi. Ang sabi nasa second floor na sinda. Tanaglaog na sa first floor hanggang tuhod pati. Mga sasakyan nag-anod-anod na, siguro dahil ko na sila makontak, mayo na atang signalin kuryente. At ang mga gurang na sinda, mama and papa, nakakahirak man praying here to stop the flood and the safety of entire Bicolandia. Halin ni Ma'am Marie Hausyan. Iyo po, pigre-reply ko lang po ang iba ha. Pababa na po ang tubig baha. Kaya stay put na sinda. Pababa na po ang tubig baha. Then na po kamo harali dyan sa kinamumugtakan nindo kung medyo safe naman kamo. Naghuhuros na po ang tubig. Aratsyan lang, na po. Baka pwede na kitang makapenetrate sa luwas. Okay. Ano ni? Sa laog kang Camellia ay, Jesus, Mariusip. May nag-send sa Toyaso, sa laog ini kang Camellia. Ay, grabe si mga auto. Nagbarlandra sa may Inay. Thank you kay Engineer Fortuna. May pinadala po dito sa Toyang Video Son. Papahiling ta ha. Sa laog ini kang sa laog ini kang Camellia. Grabe si mga auto. Arano sa gilid Kahirak man. Inay, nagsuruwi na si madali lang ha, ipapahiling ko po sa Indo. Son, i-play ta daw ini. Pahiling taang pinadara ni Engineer amigo ta si Engineer Fortuna. Ini yung video ko anya sa laog kang Camellia Naga.
Diyan po sa Del Rosario. Ano ini? Son, flash floods ining nangyari sa Camellia. Si tubig na hali dyan sa Del Rosario, naghuros. Camellia Homes, Naga City, this morning after the flash floods last night. Flash flood talaga itong nangyari, Kasubanggi. Yan. So, pahiling ta sa mga nagdadalan sa tuyang Facebook Live. Madali lang po ha. Ang mata ko, Son, madali nang magsara sa katungkaan. Alas 7:54 na po ning pag-aaga, mga tugang. Yan po kita sa emergency broadcast kang Energy FM asiman asintado sa radyo. Nagdadawog po nindo kami sa paagi po kang standby generator. Courtesy po ni Sir Aboy Chua kan Trade Square. Thank you sa pamilya po sa pagpagamit nindakan sa inda pong genset. Tangani makapaghatod kami ng mga impormasyon. Kamugtakan po kan sa tuyang lugar. Si mga yaon sa ibang lugar, si mga nagdadangog po o na nakikinig, nanonood ng aming broadcast, mga kababayan natin sa labas ng bansa, kung maaari po tulungan nyo kami. Nangangailangan po ang Naga City at ang Camarines Sur ng tulong ng ating mga kababayan. We need your help. Marami po ang siguradong magugutom, wala pong pagkain dahil hindi po expected na ganito katindi ang dalang ulan. Kagabi sa forecast, sa sinabi po ni Mike Padua, nakapag-record po ang mga weather station ng Typhoon2000.com ng 400 plus millimeter na ulan na ibinagsak po ng bagyong si Christine habang ito po ay papalapit sa Bicol at papalapit sa Quezon bago po ito umakyat. Kaya yung pinakamakapal na ulap ng bagyong si Christine ay dito po tumapat sa Bicol region at sa may Visayas region. Kaya ang Bicol at ang Visayas region ang talaga pong grabe ang ibinagsak na tubig ulan na nagresulta po ng flash floods at biglaang pagtaas ng tubig baha at almost ang entire most part of Naga City, lalong-lalo na po dito sa CBD1 and CBD2 ay lumubog po sa tubig baha. Hindi rin nakasalba pati po ang SM. Hindi rin po nakasalba ang iba pang mga negosyo dito sa loob ng Naga City. Talaga pong pinasok ng tubig. Maging kami po dito sa kinalalagyan namin sa Trader Square, halos umabot ho sa dibdib ang tubig kaya hindi na po kami nakalabas. Kanina pong alas 4 ng madaling araw, nagtry po kaming tingnan kung bumaba na ang tubig, subalit hindi pa rin. Mga pasado alas 6 ng umaga, saka po nakita namin na nagdahan-dahan na bumababa po ang tubig. Marami po ang nananawagan ng tubig, maiinom. Marami po ang nananawagan ng pagkain. Kaya kung may mga nakikinig po ngayon sa mga kababayan natin, we need your help. May mga nanonood po from Qatar. Sabi po, watching from Qatar, ingat po lahat ng mga taga Bicol, sabi ni Michael Albalate. Michael, thank you sa pag-message. Pa-rescue man po sa Barangay Tabuco, sa may Holy Cross Parish, may mga naglalangoy-langoy na po kahahanap na evacuationan. Sis, kung nagdadawog man ini si sis o nagdadalan ka, pakisabi dahil na po kamo magparahiriro sa kinamumugtakan nindo ha. Nagbababa na po ang tubig baha. Kung pwede po, pakulpaon-tango na po ang baha. Sabi ni Nor Medrano Lasala, ay si Ma'am Nor, Sir, thank you so much for your special broadcast since last night. It's very sad for Bicol region, especially here in Naga City.
May balita po ba kayo sa Gainsa, sir? Wala po kaming nakukuhang balita po. Ikinalulungkot ko. Wala po akong maihatid na balita sa inyo. Kasi kahit yung mga public official natin ay biktima rin ng mga baha. Grabe sir, Joe, lagpas tao ang level kan tubig, baha sa may barangay Sonto, Fraternity Street, Tabuco, Naga City. Sabi ni Jeffrey Olivan Santos. Jeffrey, dahil na kamo dyan maghiro, standby na kamo dyan, pababa na po ang tubig. Kaya dahil na po maghiriroan, pakulpaunta po muna ang tubig baha. Please, dahil na po maghiro si mga nagdadalan sa YouTube channel ko niyan, sa Asintado News YouTube channel, si mga nagdadalan sa Moya pong Facebook Live, dahil na po kamagaro, si mga maghiro, si mga nagdadangog sa radyo, halata na po nindong magbaba ang tubig baha. Please lang. Yan po pangapudan ta, halaton ta na po magkulpa ang baha ta, pababa na po ang tubig. Watching from Taytay, ingat po sa mga tagapili. Sana po tumigil na po ang bagyo. Taytay Rizal, mukhang papunta na dyan sa inyo ang bagyo. Sabi ni Ding Valenzuela Romero, watching from Hong Kong, ingat po ang gabos. Taga Minalabak po ako, kumusta po ang Minalabak? Binaha din po ang Minalabak hanggang ngayon. May mga kababayan natin na nasa ilalim pa po ng tubig ang kanilang mga bahay. Watching from Hong Kong, since last night po, dai mapakalit na nakaantabay sa update Kambaha Asinman Bagyong Christine. Iringat po ang gabos. Bangon Bicolandia, tarabang po kita. Iyo po, sabi ni Yen Alain Sagub. Pasabol kaya sir ang Kalabang Tunaga, dai pa po kamo magpwersa, baha panganib po sa Naga. Nagdadalan po kan live nindo from Antipolo Rizal, Maorano naman po digdi. Ingat kamo dyan, Jerry Maliopa, Portuguese. Pa-shoutout po pa may Kawayang Bulacan, sana maging safe ang lahat ng mga taga Bicol. Hanggang na rin po ang bagyo. Ang bagyo po nasa may Quezon Province na po, nasa Pasiri na sa may Central Luzon. Oras mga tugang. Alas 8 na po ng pag-aaga ang oras. Dara po sa tuyakan. Gamitin saan man dalhin, tara na ating isalin sa mga alagang motor at oto. Husay at galing ng langis na imbento, sa kalikasan ay hindi delikado, pagkat di mausok pampaganda ng takbo. Wonderloop Enhancer Oil para sa atin. Wonderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo sa Wonderloop Enhancer Oil. Wonderloop Enhancer Oil para sa atin. Wonderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo sa Wonderloop Enhancer Oil. Wonderloop Enhancer Oil para sa atin. Wonderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo sa Wonderloop Enhancer Oil. Pangga, alas 8 na. May energy ka pa ba? That time check is brought to you by Silka Orange Soap. Kutis na alaga, kitang-kita ang ganda. Kutis alaganda. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga, most doktor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Satellite. Sa Satellite, sulit ang saya. That song was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store para sa tsansang manggana ng sobra sa 75 million jackpot prize. Visit Bingo Plus official website at bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun.
Game responsibly. Let your sweetness shine with Juicy Cologne. Brought to you by aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simethicone, Cremeles. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. And Agena Trading. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break. Mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Herbalaya, amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ang ginhawa. From its humble beginning in 1997, KRD Ibadan Travel and Tours has become the only travel agency in the Bicol region with fleets of aircraft buses, medium buses, coasters, and vans to serve Bicolanas of their travel needs. Now, KRD Ibadan Travel and Tours Incorporated serve hundreds of clients throughout the country with a package tour including arrangement of itineraries, meals and hotel accommodation, industrial and educational tours, LGUs Enhancement Program. KRD Ibadan Travel and Tours Incorporated has become the #1 travel agency accredited by the Department of Tourism and PhilJobs registered. KRD Ibadan Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Located at Door C, Bicol Central Station, CBD to Triangulo, Naga City. Phone number 054-871-330. CP numbers 0919-626-9790, 0918-942-9431. And look for Elmer or Eric Platon or visit our FB page, KRD Ibadan Tours 96@yahoo.com. Are you looking for the best and highest quality medical services in the region? Bicol Access Health Central is the answer with 50 comfortable and spacious rooms. We offer state-of-the-art heart surgery, kidney stone treatments, and non-invasive procedures. At our 12 outpatient centers, we provide specialized care for every health need, from heart care, ENT, and orthopedics to child and teen health, women's and men's wellness. Our state-of-the-art eye center and surgical center, along with the region's first DOH accredited, ISO certified, and Marina recognized PEME facility, ensures top-notch care for APE and PEME requirements. Visit us at Central Business District 2, Triangulo, Naga City. Energy FM News and Public Affairs. Broadcasting 24 hours. Energy FM. Member KBP. Diyan po sa may Santa Rafaela, may nag-PM po digdi sa kuya. Sa Santa Rafaela po, sa Sabang, may gadan pati diyan po nakaburol. Puro po mga aki mayo da pong kakanon in tubig, nasa 500 da po ang yaon duman. Okay. Sige, tayo paabotan ni ki Mayor. Sandali ha. Dali lang po. Iliuntang ko na ining sa Santa Rafaela. Nag-PM man sa kuya si Malu. Madali lang ha. Nag-PM man sa ko si Malu. Diyan da sa Milaor. Ang problema lo, naka-dispatch na po ang okay. Balai ko po Sergio, baka ma-rescue pa man sa indaw ni JP Rizal, Santa Cruz, 7 sa likod lang po kang okay, sige. Pig-forward ko na ini CM. Forwarded na po. Mayor nasa may command center. Good AM Sergio, need lang po food maski pandesal da makakababa makababa paliog ang tubig sa sala Bilya Karangahan. Opo. Ang problema po ang pagpenetrate diyan sa may Bilya Karangahan. Maray na agad tabi Sergio, thanks po sa information nindo. Opo, salamat man po. Ini po ang sitwasyon sa San Jose and Santo Domingo Milaor National Highway. Ay, Isus Maria. Ang Santo Domingo son, ayos sa may tulay. Hilingan nindo.
Pwede mo update ta. Dahil po possible ha. Ang dyan sa may Milaor. Ini po ang sitwasyon dyan sa may Milaor sa mga oras pong iningon yan. Rowan, pakitry mo pakikuliton mo ang Pag-asa. Jesus Mariusi po nagbabaroto na bagani San Jose Milaor. Along Maharlika Highway po ini ay padaghan ang tubig. Si rescue ambulanson kang sanop na Ini nga niyo. Sinanop na Grabe. Talagang matindi po ini yung distrosong dinarakan ni Christine. Po kang Milaor garon Yan. Okay. Ma-high tide na naman pati. Si Pitik. Okay, hinihunta. Sa may Morabil, di ba sa may Saindo? Kumusta mo doon? Sa mama mo? Okay lang sinda, nasa taas. Okay. Alright, sige po. Si Pitik, location mo, tabi. Nordy. Yes. Ayan, medyo nagbaba na ang tubig din sa kinamumugtaran pa sa sentro kang Naga. Nagmistulang salog ang bilog na sa sentro ang syudad. Tulimada sa mayong tundong pagbagunas kan oran asin pagkian apaw kay na salog sa bangin. Kunyan may nagkaralakaw-lakaw na sa tubig ba. Pero abot pang Habayan, digdi sa may parte? Elias Angeles. Abot pang Habayan. Abot pang So Habayan. nagbaba ka na, nagpabasa ka na. Nagpayong kita Sergio Pero penetrate ako sa ining likod kan Aninti Burgos and J. Hernandez pero data kaya labi pang baywang Habayan. Alam ko na, may reporting din sa Tuya, may casualty na diyan sa may JMR. Evacuee. Medyo maedad na siguro baka Nordy, pakipala up mo daw ini kung may time ka ha. Pero inabot pa lang talaga ang JMR Coliseum. Si JMR Coliseum inabot ng tubig. Alangkaw na ito pero si Salog, itong bagong Salog baga, ay inabot tubig, nababad. Matindi. Oo. Talagang kaya si mga nag-evacuate naman nagsarakat sa bleacher. Talagang matindi ang bagunas kay yung dara ni Christine. Makusog pa Sergio ang bulos kan oran dito sa luwas pero Kasubanggi. May mga tao na sa tinampo? Igwa na Sergio may nahilay na kitang mga kukuha kaning mga motorsiklo nindang nagkaturumba. Pero ining sa may Plaza Quezon, paano ning auto? Lubog man na sa baha. Higiling ko ilig sa bago sa may parte ka na UNC, may isang green duman na abot ding atop kan auto. Ito ang level kan tubig. Iyo, okay. Ning aram mo na ko na talaga to Kasubanggi Norly. Itong maringani pa lang taday ko talaga pigwalat si auto ko diyan sa may Plaza Quezon Hindi ko tayo na pupuruton siya naman sa may ko yan. Pwedeng puruton ninyo diyan sa may Saba. Pero may nakabaralan perang auto talagang makusog si current ang tubig na si position kay ning perang auto medyo para lang iyo iyan sa may diyan sa may likod kang CBD Hotel atop na lang ang mahihiling mo kang atop na lang ang nahihiling mo kang kang mga auto. Ito mga exercise sa may ko yan, Central, Bicol Central Station, halos Kabanga Campus, and level kan tubig. Kabanga kang, si Bas Kabanga? O Kabanga ka ito. Talaga? Yan sa may parte kan triangulo. Grabe. Kaya may nagpaabot sa itong informasyon na kung pwedeng i-rescue ka sa Bangi. Nakulong sa bus? Nakulong sunda sa bus. Sa laog kang bus?
o sa Logan ba. Sa may mga aki sindang kairiba, pero mariman ta na rescue tulos ng mga rescuers na. So yan, ang bilog na talagang ang kaipuhan asin sa mga paragtaray na banwaan matinding matinding pagbaha yung pagkaka ulong asin mga budget. Sa San Mateo, Camaligan, lampas taho ang rarom kan tubig o. O yan o, Zone 4, San Mateo, Camaligan, Sergio, lagpas tao ang baha. Sus Mariusip yan. Makamurumundo niyo ay. O yan o, bigwa pa darang picture sa tuya. Sandali, ilingon ta. Ay, Jesus, San Mateo, Camaligan. Ay, nanay ko. Mga bubong na lang ang nakaruluwas o. Hindi. Matindi. Siguro kung nag-monitor ang mga yan sa national disaster kay Puan hindi sa Ciudad de Naga, padara pa ng iba pang mga kayan. Kay Puan di additional rubber boat. Oo, rubber boat ang kay Puan. Kaya nagaya kan mga sanggo na baroto. Oo. Pagasa kan tubig. Kung may jet ski lang ani ko, pwede ko tanang mag-jet ski dyan, ano? Pwede ilabot sa papang rescue, ha? So, pang rescue, sir. Pwede ko, sir, ko yan, sarong Raptor na Raptor, inaanod? Dayman, ko yan, may mga sakay. Siguro, okay. Rescue haling barangay Canigual ba? Okay. Ginamit niya si Raptor niya mag-rescue. Pinagdadara digdi sa may Plaza Rizal. Medyo ko yan kaya ni haralang daw. Pero ang tubig digdi ka ba nga kan tuhod? Sa Plaza Rizal? Plaza Rizal. Pero ining Plaza Quezon, pano naning na tao, may mga paratsyan na nga digdig mga na-stranded. Kasi ni Babang Iliado, maday nakaaruli ka sa bangin. Pinaglalakawan ko ini yung kuyan sa may partitan Ilias ang ulit. Pero ang irarom Sain ka ng lugar? Hindi sa may kuyan tungod sa Philippine National Bank. Sa may PNB? O PNB. Pero may ano pa dyan? May tubig pa dyan? May tubig, sir. Kuyan pigbabagunas nga ikaning ibang mga utility. Sa inabot si PNB. Okay. So, si PNB nalaog? Nalaog sa ng tubig. Pinagbabagunas mo yan sa ining mga utility. Tapos ining piglalakawan ta dalnak si mga hari sa salog narurumduman ko kato ano yan Norly dyan nagsikat si Jess Robredo kato kang pinapalayan mga dalnak na yan dyan sa may General Luna katong kang buhay pa si anong bagyo daw ito? Munang dahil ko lang sure si date kato kung 1990 o 1993. Ayan lang. Kung 1993, 2 years old pa lang kayo. 2 years old ka pa lang kayan? Oo, nagbagsak si C-130 plane. Nagsarakat kami naman sa Tangkumbaka. Sa Libanan. Pero inisurgeon ko yan, ang ragasakan tubig, halis sa may panganiban. So, possible na halin sa salog. Kaya pinagsususugumon yan, palaway-laway, tangaling aramon kung mananggad na kung apaw pa ini yung Delfin Rosales Bridge. Igualigay sa may tahaw nin motorsiklong nakatumba. Sa tahaw kang tulay? Sa tahaw ka ini yung Elias Angeles na. Elias Angeles, oo. Medyo pararom ang tubig, abot pang habayan. Pero yan tulay kang panganiban, dahil man siya nasanop? Sa nakuha kong impormasyon sa Banggio Sergio, nasanop. Sa may mga picture na nailing ato na pigpadara duman sa mga barkada mo. Kaya nailing doon nasanop. Pero ining bilog na sentro kang sudad talaga, Sergio, ko yan. Si CB dito? Oo. CB dito sa kaining sentro kang Naga. Oo. Ko yan. Ang Elias Angeles, abot pa ning habayan ng tubig. Ganyan sa may imol, imol na yan. Hararom dyan ta medyo ko yan. Hababa. Iniman sa may General Luna sa may abot din na tubig. Ang Bagyo Street ining
road ay
satuyang mga kababayan. Pagkakan ang problema tangon niya na ining oras na inita, igwa pa kitang mga kababayan na nasa nasa iritaas pa kan sa indang mga harong. Ang problema po ang ibang mga lugar digdi sa Naga City. Kaya nga ni pig-advisean po ni Mayor na stay put na muna po kamo dyan sa sendong lugar. Kanya-kanya na po kita talagang daikaya. Sa grabe pong sa gagulpihan pong gagulpihan na ire-rescue dahil po kinakaya. Kasubago po habang nag-aayos kami kanina digdi sa laog, nagkaigwa po ng aberya, nagkarakan mo na kami. Tigsararong longganisa ang panira. Tigsararong longganisa po ang panira. Si Mike Padua po, data na po siya makakaibahan, mga tugang, inabot naman po ning baha ang sa iya pong residensya. So kinakaipuan niya man pong mag-evacuate, kinakaipuan niya pong i-save ang sa iyang pamilya, pati si saya pong mga gamit. Ninhuli po kaning data inaasahan na grabing epekto kang pagbaha ni Christine. Ginigibo man po ang gabos na paagi para makaabot sa indo ang rescue para po makuha si mga taong talagang nasa critical na ang mga kamugtakan. Kaso bago po nakaulay tayo sa tayong alkalde, yaong pasinda dyan sa Command Center sa Comsen, tangani pong manduhan. Nakaulay niya na po si Director Laurio kan DSWD, and ang problema na lang po sa pagtransport kang mga relief pasiring po digdi sa Naga. So mapakita ning air support kay po na ko ta na digdi ni mga chopper, kaya lang data po aram kung kaya na ba kan mga chopper na maglupad, tangani pong maghatod po ni mga relief sa mga maniba-ibang lugar kang Camarines Sur. And digdi po particular sa siyudad kang Naga. Sir, now po update po sa bagyo. Maapo kita na ko kang update. So, try din do ang pag-asa, Giraray. Baka makuha ang pag-asa. Update po sa Garchitorena, si Pukot Kamsur, abot baha na po, abot iyo po dyan sa may San Juan Street sa Sipukot. Actually nahiling ko na ini kasubago, ini pong di passable sa mga bihikulo ang thank you sa IMJ and IMJ ki Ian sa IMJ sa pag ang satuyang broadcast man po kang IMJ ang satuya pong live broadcast. Thank you Ian. Tangani pong makaabot sa mga nanunungdan. Siguro magtatagalog na lang kita para mas maintindihan may mga kababayan tayo na hindi po nakakaintindihan ng Bicol. So mananagalog na lang po tayo. Sa mga kababayan natin na medyo po hindi naman masyado affected ng typhoon, ng pagbaha. Kami po dito sa lungsod ng Naga, sa probinsya ng Camarines Sur ay nangangailangan po ng tulong. Marami po mga kababayan ang nasa mga evacuation centers ngayon. Maging ang mga simbahan ng Archdiocese ng Cáceres ay binuksan na po ang kanilang mga simbahan at ang kanila pong mga kumbento para mag-accommodate po ng maraming mga kababayan natin na nangangailangan ng temporary shelter dahil po sa biglaan na pagbaha kagabi. Ang pinakamalala po na nangyari dito ay doon po sa Camellia Subdivision na kung saan pahiling daw itong itong video ni Engineer Fortuna after po kang flash floods na nangyari. Sinangyari po dyan sa may Camellia Lisandra, ito po flash floods, biglang daluyong kan tubig na pagragasa kan tubig hali po sa Isarog pababa. Ini pong Camellia Lisandra saruponi sa pinakahababang lugar sa Camellia, kaya po inabot sinda kasubanggi. Tadakol auto ang
nagkadaranyaran. Ipapahiling mi po sa Indo Achan si mga auto kan mga residentes diyan sa Camellia na nagbaralandra, nagkaturuwal, nagkasurui. Kaya nangangailangan po kami ng tulong sa mga kababayan natin sa abroad, mga kababayan natin sa ibang lugar. Nangangailangan po ng tulong. We need help. Subanggi pa po, kumusta na po dyan? Nasa Pasig City po ako. Ann Mary, down na ang mga komunikasyon. Ang internet pahirapan na, ang signal kan cellphone pahirapan na. Flooded na po ang mga lugar. Day ko lang aram kung sa Indian sa Minalabak ang sa imong pamilya. Si Jeremy Delgado Biaris sa Barangay San Roque, Bula, sobrang baha na. Kay puhan na po nira na ma-rescue. Inabot na sa mga igwa sa second floor pa tuhod na. Okay. Any update po sa Pili? Update po sa Gainsa? Gabos ka mo nag-update? Naghahagading update. Nueva Ecija, ako Sergio, sabi ni Marian Lapore. Kumusta po sa Kagliliog Tinambak? Mapo kitang update. Maana pong contact. Down na po ang mga cellphone. Kaya ma-ano na lang kita, ma-relay na lang kita duman sa mga may mga baterya. Yan. Okay. Ini pong porsyon kan Santo Domingo saka son itong pig ko sa imo son, itong pig forward ko sa imo Subago. Itong kamugtakan diyan sa may kamugtakan diyan sa may Milaor. Pig forwarding di sa Tuya. Grabe ang tubig. Okay. Igwa pa po sa Balyong Harong, gurutom na po sinda. Daay na po kaya sa bahay may ma-accommodate ng mga tao. Urgent rescue na po ini. Pa-share sa inini. For rescue please, 52 individuals and 6 dogs. Gutom na po ang mga bata at wala din po kaming stock na pagkain na tubig. Contact person Joy Inoferio, Irene Castillo sa Barangay Luuban, 8 Paraiso Street, Santa Cruz, Naga City. Ladupan, Tapsihan sa Santa Cruz. Resident located at second floor at the house and third floor. Estimated flood height almost near sa second floor. Dahil na po kaya sa bahay may mag-accommodate ng tao. Urgent rescue po ini. Pasyan na po. Dahil na po kamo magpa-rescue. Kung yaw man lang kamo dyan sa second floor or third floor, dyan na lang po tabi kamo. Dahil na kamo nagbababa na po ang tubig. Kaya dyan na lang po kamo, standby na lang kamo dyan, stay put. Dyan na lang po kamo, dahil na magparahiriro muna ta pighahalata lang po ning magbaba ang baha. Nag-text si Aki ko. Maladasin ng kakanon. Okay. Madali lang po. Okay. Kasi Aki ko manadasin ng kakanon duman. Okay. Ay grabe. Sa ni Rickmar. Ay Jesus, garo na ba ni dagat? Maharlika Highway. Rickmar, paki-update din kami, Sir Joe. Good morning, tabi. Anong update tabi sa Baguio? Dahil na po nakukontak ang Pag-asa. Si Oweng yaw sa linya. Oweng, kumusta ka dyan, Oweng? Okay, Manong Joe. Yung kita ibigin nyo location? Kararayan. Sa barangay hall mismo, Manong Joe. Yaw nagdi si Grupo ni Bayon Nelson Degasyon kay ba si former budget officer Frank Mendoza nagmustaman din sa barangay Kararayan. And then binisita na Dagos Manong Joe ining tulay na nagkokonekta rin sa area kang Kararayan. Kasi rin sa Del Rosario. So bagang palusong si Palusong duman sa Del Rosario, Kararayan. Ano to, yes. Owing? Passable na ba yun? Sa may tungod kang matter sa Luti, isasarado muna, Manong Jota, nakabkab na si Irarom. And then itong approach, posibleng... nakadkad si Irarom. Gusto sabihin, delikadong tumupas.
Yes, Manong Joe. Kaya pag-lagan ko tang barangilya, din na pagkaulin kayo di si Mayor sa barangay, barangay si Kap Tigoya o Maligdi. And then si sa pulisan, kay Ulay naman Ligdi. Sa yaw naman ang hindi sa katahid kang barangay hul ang police station number 4. Number 6 number 6 Manong Joe, yaw Ligdi. Kararayan. Kung kanso bang kaya nagparakusog baga si tubig sa dahuri kang makusugo na oran, nakabgab itong tiratong. Kaya itong portion na yaon sa lado kang Kararayan na nakabgab itong pati itong sa gilid, itong mismong basement, itong gawa na nga na may riprat na part na nakabgab. Kaya medyo delikado, lalo kung maagid-igay itong mga heavy trucks, itong heavy vehicles. Ang nakakaagi si mga small and light vehicles na arat ang motor and then yung mga four-wheel vehicles. Pero maraming sa may mga truck na manong itong babaw, lalong-lalo na itong approach portion kayong Kararayan. Ito kali sa may dito sa Reba ko diba na ligdi sa may mismong approach ligdi sa portion kang barangay Kararayan. Dahil tatawag sa opikaw ko kasi tatawag ko dahil sa siguro. Owing, anong latest duman sa kaulay ni Mayor Kasubago si Director Laurio and ang pagsasabi digdi na possible madara na itong mga relief. Tapos girara yan si Aldi Laurio tsaka itong sexy pero inapudan niya ni Mayor si Secretary Gatsandian para sa ayuda pwede may pagkarinig di sa Naga City. Nasa 30% Manong Joe ang naapektarang kampagha particular niya sa kasentro sa Sudod Naga. Maging nga ni sa Upper Barangay Manong Joe may mga nag-evacuar. Huli man ini mga sapa mga kababayan kanayaon sa gilid ka mga tricks naka-star pinag-force evacuation mo ini Manong Joe. Nayaon mo yan ini nga ni sa Kararayan tulong evacuation center tulong eskwelahan hindi sa barangay hall and then duman sa Nazaret sa may Tito San Rafael nagdadaragos Manong Joe. Bali nasa 121 ang mga numbers of families na yaon mo niyan dito sa barangay hall sa Kararayan and then may mga totally damage na mga kaharungan may mga partially bali 10 and then pwedeng kodibutang. Okay. Pero pig rescue man bali so yan Manong si pero na-interview naman yung ko bago si Mayor kaya nag-uulay pa. Sige. Ni Mayor si Sir Nagpang-Mendoza paglibot. Ngunyan ay nagkakalit sa mga tinuman na grupo ay yung barangay Kararayan. Marin na pag-aaga. Si Manong Jones, asintado sa kanila. Asintado pa sila, mandali sila. Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Yes, good morning. Kumusta po kamo? Good morning po. Kumusta po kamo, sir? Okay man po, sir. Okay man po. Maski po yan. Oo. Pero ang evacuees na yaon dyan sa lugar ni... Pag palibot, alas 9 aga, na dapat po mag-evacuate na sunda. Okay. May pa man pong reported na casualties dyan sa barangay mo? May pa man, sir. May pa man po. Ito po yung nag-agad kasi mo. Kasi duman po sa barangay sa Isidro. Ito daw nahulog sa motor. Pero makumanday rin sa muya, nakatabok dito, sir. Opo, nahulog sa motor? Yes, sir. Itong daw sa drainage, kaya po nakapaka-intindi ko kaya yan. So,
Airway, Zone 5, sa kanyang tulay po dito sa Muyang, sa Balatas, Gabang Kataka. Nanganapon nila sa proper ng Karaya, sa Iwakan Simbahan. Total na pong i-close talaga at kaya pong nabag-down. Nabag-down po si natanggal si Reprap, daga na sa nato na. So dahil na po ito ka pwedeng paagihan maski mga light vehicles? Dahil na po papagihan, sabi po ni Mayor, baka makausa aksidente. Ang pinimahagi na po motorsiklo. Okay, sige po. Si mga mga evacuees na napapakakanta man po Kap, may pagkakanta ba ka mo dyan? Sir, nga po pinakakit tuta. Subabo, ang pamahaw nila sa Tago, goto na naman, totoong goto. Tapos ko yan. Dahil bali na, basta importante. Kami, opo. Nag-dispute pa kung pwede may check. Sa iba po, nag-huli naman. Okay. Kami nga ni po digdiyo, pigtsagaan mi, tigsararo kaming pedasong longganisa, Kap. Oo. No choice si mga bahaw-bahaw na maluto digdi, chinaragaan mi na lang. Importante, malaugan ang tulak. Okay. Sige, ingat po kamo, Kapitan. Okay po. Salamat po, sir. Salamat po, Sir Joe. Salamat po. Ingat po. Aweng. Pagbabiyahin na lang. Hindi mayor. Kasi bago, pero makonvene ang sagulang panglungsod. Siguro mag-declare na sila ng state of calamity. Tas sa Albay, nag-declare na ng state of calamity kasod mo pa. Oo. Iyan. State of calamity manunggo bunya na ang daw mas pagkakaigwa ng emergency session ng sagot ng panglungsod. Okay. Ang tabayanan makakapag-declare ng ginalay ng state of for official naman lang ito ng manunggo. Araw pa naman na ang city na apektaran kaming daming pagkurang kaya pinarahan kita. Okay. Sige. Si Mayor saka si Rene Gumba, Director Gumba, halos mayong turog yan Sumanggi Owing. Di pa nag-ribay mga ang ribay namin. Isipon mo, alas 2, alas 3, napaidlip ako ng dikit na minuto. Pag mata ko, mata pa si Dua. At sige ang ring kan sa kuyang cellphone, may nagpaparescue. Iyo, ano nyo. Ang kasibutan. Hanggang nga ni Manunjo. Sige pang ibot. Si Aki ko nga niyo. Diyan ko dahil ka na magdiretso digdi sa sentro. Diyan ko iwalat mo na lang ang auto mo dyan sa Melchor Villanueva. Maglakaw ka na lang pa sining digdi sa energy. Ay, may tubig pa, mag-iraray pa lang dyan sa pinaka-sentro. Pahabayan pa digdi sa may Imol. Pangyayari. Digdi sa may luwasan kan Trader Square, patuhod pa ang tubig Owing sa downtown Naga, downtown. Downtown, pinaka-sentro. Yes, pinaka-sentro. Digdi sa may General Luna, hararong pa ang tubig. Ang PNP Naga gani, garo paliog pa ang tubig sa may PNP Naga sa Central Headquarters. Mga rescuer, Manungdo, at Subanggi, na overwhelmed na si mga rescuer ta. Manungdo, ipasa ko na sa imo si Mayor, agad pa kita mga updates. Mayor, maray na pagkaaga, si Manungdo. Tindado ka na. Yo, maray na pag-aaga tabi. Opo, Mayor. Gabos na nagdadangog, nagsusubaybay po sa imong programa. Opo. Mayor, ano na po ang latest duman sa sinabi ni Director Laurio na ning relief na ipapadara digdig ang regional office kan DSWD? So bago pong pagkaaga na sabi po niya sa kuya, laigwa nang nakatagamang 3,000. Alagad ang problema si pagdara po digdi sa Naga. So, igwa siyang available na sa wrong track. Anytime within the next few hours, dapat mag-abot na po siya digdi sa Naga. Pero suway tabi kayan, Jo. Suway kayan, itong ginibutang effort, naghahanap po kita ng truck na masasakayan kan kaparehong food items po duman sa Legazpi City. A few minutes ago, nag-upload na po sa kuya, nagsimbag na po si Secretary Rex Gatchalian
kan Department of Social Welfare and Development. At nangako po siya nin tabang na direktamenteng ipapaabot po sa Sakuya. As to the details, may mga nabanggitan pero mas marami po siguro na later ko nabanggitan po sa video. So, suway po yan duman sa mga food packs na ipapadara po. So si Secretary Gatchalian Mayor may mamatao siya ning ayuda sa Naga direkta na po mismo sa Office of the Mayor. Iyo tabi. Opo. Mayor, ma-declare na ba ng state of calamity ang Sangguniang Panlunsod? Takaypuan na po gayod? Iyo tabi, kasuod nagpasabi na po ako sa kay Vice Mayor Nene, kay Councilor Joe Perez atin sa mga pag-iriba, na niya ko mag-convene na kamo asin gigibuhon po ninda si special session ngayon na alas 2 nin pagkahapon. Anyway, garo po formality man na lang tabiin ni Joe, obvious man talaga. May kung calamity po na nangyari, asin padagos na nangyari po sa Satuya pong syudad. And sa hearing na declaration and corresponding issuance of a resolution, magagamit na po si natatadang budget under what is called as quick reaction sa Camarines Sur. Itong tubig baha ali po sa parting Rinconada area, ali po duman sa may Pulangi area sa Albay. Nagpababa po yan, nagdadalihig po yan papunta po dito sa Naga, papunta po sa Bilaor, as in iba po pong hababang partikan Naga. Opo. Okay. Sige sir. Mayor, thank you po. So, ingat po man po giraray. Dawang po nagbababa na ang nagbababa na po ang tubig. Ingat man po giraray sa lalo-lalo sa mga rescuer na padagos po. Ang ibadigdi din nga ay garo nagtururog, Mayor. Yung sabi nyo, actually may duwang grupo po kita, divide into two major groups. Ang satuya pong mga rescuers and sa ngunyan si nagre-rest po. Itong nag-report po kasubangit, sangkod kasubagong alas 7. So itong ngunyan na re-rescue po alas 7 ng pagkaaga, si second group naman po ito. And in second group na ini, may mga subgroups po ini ng mga rescue teams with the corresponding equipment. Alagad suway po kayan si Satuya pong pangapudan, duman sa mga may halimbawa, dump truck, 6x6, si mga haralang po ang truck. Tayo po ang kaipuan po ngunyan na magpasubli po muna ang lokal na gobyerno Kanaga para sa rescue operations na sa tuya pong pigkukondusir sa ngunyan. Kung mahiling mo po ta video ang sa kuyang Facebook page, kadakol pa po dyan ang nagpo-post na nakikiulay na i-rescue sinda o kaya sa indang kamag-anak, kapartidaryo o kaya mga kabisto. Asin kabusman po inipig-take note kan sa tuyang team, si mga pwede nang ma-rescue, pwede nang mapuntahan, pinupuntahan na po. Kaya ongoing po ang sa tuyang rescue operations. Yung ano po, Mayor, si mga nag-ano po digdi, si mga nag-message digdi sa kuya, sabihan ko stay put na lang una kamo dyan, total nga ako pababa naman ng tubig, ginigibo man ang gabos na paagi na maabot sinda sa indang kinamumugtakan. Iyo tabi yo. Yo may dagdag ko bagay pa ini natutukar. Halik po kami sa Kararayan, in particular duman po sa may tulay pakalampas po kan simbahan. Nagsugo na po ako na isara na ito. Delikado na po sa mga motorista. Ay di po Mayor sa may Kararayan? Kamagin yo. Sa may Kararayan yan, Mayor? Iyo tabi yo. Kung halik ka digdi sa may partikan Barangay Hall, kan simbahan, itong papunta po sa San Isidro. Pagkababa po kan simbahan, iba pong tulay po duman. Si sarong pundasyon po na digdi naka sa may parte, sa may side kan simbahan. Gaba na po, kumayo na po ito.
itong natatada na lang, si pundasyon, duman sa sarong side, opposite side. And itong pundasyon, digdi sa may side kan simbahan, apwera sa nawara na po ito, continuing po si scouring kan daga. Kaya delikado po na bumagsak po si tulay. As in, dahil po dyan, nagdesisyon po kita na bagatan mo na, dahil na mo na idogot si paggamit kan tulay. Kaya si mga bihikulo, itong kasuguan na ito applicable sa gabos na bihikulo except po sa mga motor, pero obserbaran ka nakabantay, tabaan pati motor, pati sa motor, delikado naman. Iyo, ako magbigay na po yan, Mayor. Ay kung nagkataon bagang pagbigay ka yan, may tao dyan sa ibabay nag-aagi, di ng problema pa kita kayan, kabali pa siya sa i-rescue. Iyo, tabi, yo. Ang nakataya po dyan ang buhay ng tao, siyempre mas mahalaga po para sa tuya. Iyo po. Okay. Sige sir, ingat po tabi, Mayor. Salamat tabi, yo. Salamat. Owen, salamat. Okay. Yan, manager si Erson na Bigasyon na pagkagana. Kaya manager, ang sa tuyang report, alig sa location. Salamat sa imo, Owing. Ipapahiling mi po sa indo mga tugang itong nangyari kaso Banggi dyan sa Camellia, ano ha? Maihiling po nindo si aftermath kang bagyo. Ito pong pagragasa kang flash floods dyan po sa Camellia. Kaso bago po sendan kami ni Engineer Fortuna ning video kang pag-agi niya dyan sa may Camellia. Son, ipahiling tatabi son itong video na pig-share sa tuya ni Engineer Ramiro Fortuna na naabutan niya po mga auto nagbaraligtad, nagsaradsad sa gilid. Uya po si video na pinadara sa tuya ni Engineer Ramiro Fortuna Jr. Yan, iiba yan si ano yan. Sa laog na po yan kang Camellia, hilingan po nindo. Okay, dali ha. Grabe si mga auto. Eh po ini inaasahan. Ini yung nangyari dyan sa Camellia, ano ha? Dahil expected na arog gani si magiging kamugtakan. Primero, halang kaubaga po yan lugar na yan, ano? Yan, hindi mga auto. Si kotse, ano. Grabe. Sa laog po ini kang Camellia, kuha po ini ni Engineer Ramiro Fortuna. Hilingan yung mga auto, mga SUV. Nakabaralandra sa gilid. Ini po dahil katong flash floods, ano, biglang ragasa kang tubig. Yan, yun po ang mga auto. Ini pong video ini pinadala sa mo yan ni Engineer Fortuna. Yan ang sitwasyon sa laog po kang Camellia after po kang ano yan, pag tama po pagragasa kang tubig o flash floods, mga auto, mga harong, pero pong yan o, hilingan na o, mga ikot po siya dyan sa laog ng Camellia at hilingon po ini yung damage na dinarakan si flash flood. Parang kulang sa palo yung namumuno sa Kamsor Idol. Dahil na muna po kita kayan, ano? Dahil ko aram kung yaon po ang sainan sa tuyang gobernador, ano ha?
si Governor Luigi Villaforte. Pero dahil na po kita kayan mga tuyaw. Haputunta na lang siya kung nasa siya ngunyan. Pero mukhang mayo sa Kamsur ha. Dahil lang ako sure. Maya ako nahihiling na post sa tuyang gobernador kung on top of the situation ba siya sa nangyari sa tuyang probinsya. Dating day binabaha ang Bicol ngunyan nilulubog na kang mga mayong disiplina sa pagataman kang kalikasan. Hindi nga grabing auto ini dyan sa Camellia. Nadanyaran po kaniyong flash flood Kasubangi. Okay. Kay puwaning tabang ang mga tao sa Kamaligan, lagpas tao na po ang baha, kadakol po dapat i-rescue please. Okay, opo. Sa Dinaga ka naman po, update man po ang level kan tubig, Subanggi pa po kami mayong contact. Oo, down po kaya talaga ang down po talaga ang down po ang mga cellphone, phone pa ka Subanggi dahil brown out. Yaon po ako sa Dubai, si ama ako po yaon po sa baha ngunyan, day ko aram sitwasyon niya, sabi ni Judy Pabico di Mayoga. Sa in lugar tabi Judy? Judy sa in lugar, sir, update man po, haring ka naman please. Mapa po kitang update sa haring ka naman. Sir, sa Barangay Tinago na Naga City, ma'am daw po si uncle ko po puon pa Subanggi nasa atop na agahan na po sinda duman. Okay. Sergio, sa Zone 6 Triangulo po kaya Sergio, baka po may update ka mo. May naka-assign po duman na rescue team ang syudad. Ano po? Kaya di na po magparahara dito pa hupa na po ang baha. Papaanohon na lang po, papahupaon. Kadakol na po ang gurutom, sabi ni Carlo Januario III. Iyo po, nagsabi na po ang gobyerno na mapadara po ning tabang digdi sa tuya. Talaga pong Sergio, pa-update po, kumusta po si taga San Francisco po? Pat Di Guzman. Di ko ni Aram France na ano ini si Pat Di Guzman, si taga San Francisco. Yaon po ako digdi sa Pasig, di ko po makontak ang pamilya ko sa Minalabak. Sana gabos matawan talaga. Okay, siguro si Relief. Opo, ang relief hali po sa region, nasa 3,000 digdi po sa Naga. Dahil ko po aram sa probinsya kan Camarines Sur, mapakitang update. Latalat lang po kamo, nag-try po kaming mahiling kung igaw po ning update sa mga page kang provincial government. Sabi ni Irene Padillo Israel, good morning Bicolandia, iringat po gabos, watching from Bahrain. Maray pa sinda duman, nasa Bahrain. Sana mayo man po ning casualty ang Kamsur, sabi ni Rainier Alain D. Okay. Dito po masabi, sa widespread na baha. Dapat nga ni tuyawon nga ni maghiro mga mayo bagang pamati si Mayor Sonligacion saka si former BP as sinibapang pagiriba sa nabaga nahihiling ko naghihiro. Okay. Sergio, pa-update man po sa Zone 5 Barangay Matiway, San Felipe. Yaon po kaya ako digdi Laguna daay ko sinda makontak. Down na po. Eric Peralta, down na po ang mga cellphone mo niyan. Tama kitang kuryente. Nag-aga na po na mayong kuryente. So baka daay po sinda naka-charge. Nasa Triangulo po si ama ko, solo-solo at may mati po ito sa puso, sabi ni Judy Pabico di Mayuga. Update po sir sa Magaraw. Kumusta po kaya sa mga taga-Ragay? Iringat po tabi, gabos, watching from Quezon City. Pa-update man po sa San Francisco, sa may barangay po, hararon po ang baha. BJ Alarcon, idol, kumusta po dyan sa Bicol? Mala baga, baha-baha kami ligdi sa Bicol. Okay.
Okay. Si sa Inison, tapos na ini? Si Owing? Okay, tapos na si Owing. Rowan, pakikuha na lang. Sa ini? Ay, grabe. Ni Sono, send daw niyo. Ay, si Kotse, oh. Grabing auto ang ano yan. Grabe pong auto ang naglubog. Kadakulon auto, motor, digdi po sa Tubangan kan Trader Square. Okay. Ha? Ano? Passable na? Passable na po ang Deca San Felipe. Yan. Iyo po, passable na po. Nakakaagi na. Medyo nagkulpa na po si tubig dyan sa may Deca San Felipe. Nagkurukulpa na po. Kaya makakaagi na ang mga auto. Pero di na po magpirit. Ano ni? Please help po, name of resident, Vasquez resident, contact number, exact address, 34 Zamora Street, Sabang, loob ng Iskinita, nearest landmark sa tabi ng Multimart, number individuals to be evacuated. Describe your situation and current status. Senior na po, gutom na daw po at uhaw, mag-isa lang siya sa bahay. Nakakapit na lang daw po siya sa kisame, lampas tao na daw po ang tubig. Lola ko po siya, paubos na daw po ang battery ng phone, please pa-urgent man po. Pamilya po ito ni Joan Martilino, empleyado po ng Energy FM. Opo, ipo-forward natin tong mga messages niyo sa Central Communication Center kang Naga upang maipaabot po sa mga rescuer natin. Tandaan po natin na medyo limited na po yung ating mga rescue. Ang karamihan po nito ay halos magna-magna. Magna-magna po silang nag-re-rescue sa ating mga kababayan. Kaya si mga nandyan po sa mga lugar na medyo safe naman kayo, wag na pong magpa-rescue. Maghintay na lang po tayo na bumaba po yung tubig. Kasi talagang pahirapan po ang pagre-rescue. Good morning, pwede po ba makaagi Concepcion to Kamaligan? Pag-agi mi diversion, salamat po. Yaong kaya sa Kamaligan si mag-ama ko. Daisy, dai pa pwede. Daisy ha. Kung nagdadangog ka Daisy, dai pa pwede. Dai ka magpirit. Sa Kamaligan po ang tubig halos paliog pa po dahil na po magpirit tabi dahil po kaya na mag-agi dahil po tabi magpirit. Okay, pa-update man po sa Peña Francia, Naga City, baha pa po. Sain nakang Peña Francia? Sain sa may Biscas, pasiring digdi sa may likod kang Koleo. Hararon pan. Pinapabaralik na si auto. Okay. Si Kapitan Jackie Villafuerte. Dahil na po pigpapaagi ni Kapitan Jackie Villafuerte si mga mabalyo. May nagpipiririt kaya? Okay. Sandali lang po Okay, si Randy. Sabi ni Randy, good morning Sir Joe, may gusto pong magkakatabang sa Rong Barangay Tanod kan San Roque, Milaor. Emergency sudma alagad binawian. Okay. Day tanong na po ini banggiton. Si Sayanson. Chapi de la Cruz. Chapi, kumusta Chapi? Sir Joe, maray na aga. And then grabe ning bagyong ini. Ikan mo lang po. Kumusta ka mo? Kumusta ang location mo? Di ba sa Kamaligan ka? Negative po, San Felipe ako. Ay, San Felipe ka. Okay. San Felipe ako. Yan lang, Sergio. Gusto ko lang ipaabot na digdiyo sa muyang opisina, digdiyo sa main office ni gabos sa muyang sakyan nalubog sa auto, sa baha. So mayo kami magamit. Ang problema, di kami Diyan sa opisina kang MWD? Iyo po, inabot ng baha, sigabos na auto mi. So, maaari po kami magamit na service mo niyan.
So nagkakaproblema po kami kung paano may deliver ining mga crudo na kay po hanggang mga pumping stations mi. Baad po may mga pumping stations kaming mag-shutdown na temporarily muna na daw. Kung kasarin nga ni po pag-iisip naman na kay po talagang tubig. Yan lang kaming maikuyan pong sasakyan. Pero may pigigibo na po nga paraan si GM June. Kaya man po siya digdi sa opisina ngunyan. Kaya kami kabos digdi sa opisina. Para po makapadara kami ng mga crudo sa mga pumping stations ni. Iba po kayo mga pumping stations na niralaog ng tubig baha. So, ngunyan po dahil may mapaandar si mga transformer, mga dry transformer inarabot po. So, kaya po po itong paaralangon. So, ang pangapunan ko lang po sa mga konsumidor na mintras po ngunyan na may mga tubig pasinda, mag-iripon po ng tubig na panggamit. And then kung pwede po sa mga tubig na sa indang kukuhanon, kung pwedeng gagaon, pasiguro po gagaon ng mga tubig. Ni pong masiguro pag-inom ninda, malinig po ang tubig. Opo. Kunya kaya po sarado pa mga laboratory ni, dahil mapacheck yan mga tubig niyan. Po. Chappy? Yes po. Kung magsobra ang crudo nindo, pwede man ipadaradig di sa moyan sobra, ha? No problem, Sergio. Sabihan ta si GM. Oo, naghihingalunaan sa moyang crudo, baka... Yes. Po. Kung may sobra lang. Pag-iriba ko digdi, karoon ng mga sumbiyang itsura kung sa turog. Garo mga ano? Po. Salamat po, Sergio, sa oras. Po, mabalas po sa oras. Salamat po sa Basta na kinagsusuba. Pag may sobrang crudo dyan, padarahaman digdi sa moya, tanganing magtagal kami maghapon. Ayun po. Sige po. Mabalas pong maray, mabalas po sa inyo. Sa moyang crudo, okay. Pakisabi na lang kay JM, thank you, ha. Namamalimos na ako ng crudo. Kasubago po, palis mi na si duwang natatadang galon, container. Di mi aram kung hanggang sa ini maabot, kaya lang mayo ning gasolinahan mo niyan. May naagihan ka? Sain? Concepcion? Petron? Dua bagadan Shell sa Petron. Bukas? Ayan. Pati si mga sadit na mga gasolinahan. Itong sa may ano yan, sa may McDo, itong igas. Oo. Kaya Chappy, kung may sobra pa dyan, ha, padarahin man kami dining crudo. Tanganing mag-abot kami maghapon. Ako po, dahil pa ako nagbubulos po sa udma. Dahil pa ako nagbubulos. Iba na maampot na po ang sa kuyang parong. Maayong rarlabaran, maayong seripilyuhan, nagkarapilang, nagmahaw po ning sarong pidasong longganisa. Okay na yan. Hali sa baha na longganisa, ano? Rowan, ano? May inanod pong longganisa, so bagong aga pinurumpon mi. Iyo po ang samuyang pigkakarakan ngunyan. Ang mga Bicolano, mga resilient po yan sa bagyo, ano? Dahil na ni bago sa tuya, pero ang bago ining baha, ano? Ang kusog kang bagyo, mga bagyong nag-araging mga makukusog na nagkapurukan an sa tuya pong mga kahoy, nagkahuroklab an sa tuyang atop. Iyan po kinakaya yan kan mga Bicolano, mga resilient ang mga Bicolano. Ang problema talang po ngunyan iniiba dahil baha in first time after 30 years. Ngunyan na naman lang po kita nagsapo ning arog kani katinding baha since katong Typhoon Munang. Sabi ni Carlo Romanillos, mahagad po ning update kung passable po ang San Fernando Milaor. Dahil po passable, igdi po sa may San Jose Milaor. Inibaga pong sa may crossing, pasiring munisipyo. Paabot po duman sa Pakabalyo Kantulay. Ararumon po ang tubig. Si ambulansya nga ni rescue kang Milaor, nasanap na po ng tubig, kaya dahil na po magpirit
Tabi, Mr. Carlo Romanillos, dahil po possible. Sergio, baka po ma-update nindo sa bayan ng Ocampo Camsur. Mayo po kaming contact, sir. Sorry, bagsak na po ang mga communication. Bicol Oragoni, parang riming din, Sergio. Yan, okay. Si Dolly Villaray, kung pwede man po makahagad donation, dawa ready to eat na po, nagoto, para po sa mga nasa chapel po kan Del Rosario kanaman. Mayo pong maibakwitan, rayaon po ang tao sa tinampo. Pa-update po sa Albay malilipot, sabi ni Jeneline Magbitang. Alas 10 ning pagkaaga na po, ma-commercial muna kami. Hangos ko na po ako ng pirang minuto. Amang makapangyarihan, itinataas namin sa iyo ang aming mga pusong nagpapasalamat sa kagandahan ng iyong nilikha, kung saan kami ay bahagi sa pagkalinga mong nagtataguyod sa aming mga pangangailangan at sa karunungan mong gumagabay sa takbo ng daigdig. Kinikilala namin ang aming mga pagkakasala sa iyo at sa sangnilikha. Hindi kami naging mabuting katiwala ng kalikasan. Pinagkamali namin ang iyong utos na pangasiwaan ang daigdig. Ang kapaligiran ay nagdurusa sa aming kamalian at ngayon ay aming inaani ang aming pagmamalabis at kawalang pakialam. Ang global warming ay laganap na. Ang mga bagyo, pagbaha, paglindol, pagputok ng bulkan at iba pang kalamidad ay patuloy na tumitindi sa pananalanta. Lumalapit kami sa iyo, mapagmahal na Ama, at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Hinihiling namin na kami, kasama ng aming mga mahal sa buhay at pinagpagurang ari-arian, ay ipagadya sa banta ng mga kalamidad, likas man o kagagawan ng tao. Iniluluhog namin gawin kaming mapanugutang katiwala ng iyong nilikha at maging bukas palad na kapwa sa mga nangangailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Nuestro Padre Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. O Mariang kalinis-linisan, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz de Manila, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Alam niyo ba ang balita? Marami na ang pabalik-balik na namimili sa 101 Shopping Center, ang pinakamurang tindahan sa Piliang Naga City. Alam niyo ba kung bakit? Kompleto sila sa lahat ng gusto mong bilhin. Kaya nanay, tatay at mga kapitbahay, huwag na kayong magpahuli. Magpunta at mamili na tayo sa gusto nating bilhin. Sa pinakamura na, durable pa. 101 Shopping Center. O, ano pang hinihintay ninyo? Mag 101 Shopping Center na rin kayo. Also visit 101 Shopping Center, Goa Camarines Sur Branch. Ito ang patotoo na natulungan ng Pao de Arco Capsule. Ako po si Aling Belen Hulgado, nakatiras dito sa Albano Street, District 3, Gawayan City, Isabela. Ako po'y tindera sa palengke. Ay ako'y nagkaroon ng sakit sa puso, high blood. Ngayon, nung nag-take ako ng Pao de Arco Capsule, nakaramdam ako ng ginhawa sa katawan. Dahil sa pakikinig ko sa radyo, napag-alaman ko na mahusay din pala ito sa katawan. Kanya itinry ko, awa naman ng Diyos, okay naman. Guminhawa ang aking pakiramdam nang ako'y gumamit ng Pao de Arco Capsule. Kaya mag-Pao de Arco Capsule. Pao de Arco. Katawan mo sa buhay. No approved therapeutic claims. Kung
Kung naghahanap ka mo nin pinakamaray asin di kalidad na serbisyo medikal sa rehiyon, ang Bicol Access Health Centrum an para sa Indo. May 50 na komportable asin maaliwalas na kwarto, asin igwanin mga makabagong operasyon para sa puso, kidney stones, asin non-invasive procedures. Sa 12 outpatient centers minda para sa puso, ENT, buto, salud din aki, asin kababaihan, mayong helang anday matatawanin quality care asin solusyon. Sa Bicol Access Health Centrum, kompleto ang mga kakaipuhanon nindo para marahi ka mo. Kung igwa kang namamatean na kakaiba sa imong lawas, magbisita sa CBD2, Barangay Triangulo, Naga City. Para sa mga kahapotan, mag-upload sa 0919-084-1830. Bicol Access Health Centrum, your access to quality and lifelong health. Amang makapangyarihan, itinataas namin sa iyo ang aming mga pusong nagpapasalamat sa kagandahan ng iyong nilikha, kung saan kami ay bahagi sa pagkalinga mong nagtataguyod sa aming mga pangangailangan at sa karunungan mong gumagabay sa takbo ng daigdig. Kinikilala namin ang aming mga pagkakasala sa iyo at sa sangnilikha. Hindi kami naging mabuting katiwala ng kalikasan. Pinagkamali namin ang iyong utos na pangasiwaan ang daigdig. Ang kapaligiran ay nagdurusa sa aming kamalian at ngayon ay aming inaani ang aming pagmamalabis at kawalang pakialam. Ang global warming ay laganap na. Ang mga bagyo, pagbaha, paglindol, pagputok ng bulkan at iba pang kalamidad ay patuloy na tumitindi sa pananalanta. Lumalapit kami sa iyo, mapagmahal na Ama, at humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Hinihiling namin na kami, kasama ng aming mga mahal sa buhay at pinagpagurang ari-arian, ay ipagadya sa banta ng mga kalamidad, likas man o kagagawan ng tao. Iniluluhog namin gawin kaming mapanugutang katiwala ng iyong nilikha at maging bukas palad na kapwa sa mga nangangailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Nuestro Padre Jesus Nazareno, kaawaan mo kami. O Mariang kalinis-linisan, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz de Manila, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Kamong Chevrolet brand na lunadan, bukas na po ang Chevrolet Camsur as in fully operational na sinda. Bakol lang sales, pati after sales pareho ng tiga-accommodate. Ini po ang sa indang services offer: preventive maintenance, general job, body repair and paint, GDS scanning, and 25 points check-up. For service appointment or inquiries, please contact Chevrolet Camsur. Chevrolet Camsur is located along Maharlika Highway, Barangay San Jose Pili, Camarines Sur. Together, let's drive! Driver ng truck, dapat alamang lasing. Head-on collision ng dalawang motorsiklo na kuna ng CCTV. Bilang ng road accidents tumaas. Kadalasang dahilan, driver's error. Para hindi masangkot sa mga nakakatakot na aksidente, dapat sapat ang iyong kaalaman bago humarurot sa daan. Tandaan, bawal ang kamote rider. Bago umarangkada, enroll ka muna sa JLE's Driving Academy. Kumpiyansa mo sa pagmamaneho, sigurado at areglado. JLE's Driving Academy offers 15 hours theoretical driving, 8 hours practical driving course for manual and automatic vehicles, truck and heavy vehicles practical driving course, 5 hours driving enhancement program, and 8 hours motorcycle and tricycle training course. Learn from the experts. Enroll now at JLE's Driving Academy. Be equipped with knowledge on traffic rules and regulations. Enhance your defensive driving skills and be confident while driving on the road. JLE's Driving Academy is located at LTO Compound, Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, with branch at Duplex 7, Panganiban Drive, Naga City. JLE's Driving Academy. JLE's Driving
Driving Academy is the most outstanding driving school in the Bicol region. Enroll now. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Aw mga gilaw, sobrang sakit na ganang katawan, hindi na kaya ng hilot at haplas laang. Ay ari na mga gilaw, ang Pauli ni Mind na talaga namang magpapabagting ng inayt sa inyong mga sasapnan. Aring-ari mga gilaw, lalo na sa mga kaiidaran. Hila ang sasapnan, idinadaing ang buul-buulan. Aba mga gilaw, ari na ang sagot, ang Pauli ni Mind. Kaya ipauliniment na yan, kaya ang sigaw ng aking mga kabalaybay, walang aw! Sapaw! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies. For the things I learned today. College of Arts and Sciences. My school is the best foundation to become what we College of Teacher Education. College of Accountancy and Finance. We will be what we believe. College of Business and Management. College of Engineering. The future's in our hands. College of Health Sciences. The best is yet to come. College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Ikaw bagay pagawd, galing tarbaho, gilew, masakit ang kasukasuan, buol-buulan, sasapnan at buong katawan, ay ari na mga gilew, pinakikilala ko na ang Pau Masahe. Hoy, ari sidyang napakadaming flavor. May orange, may floral, at may peppermint. Aba, ay piding-pidi rin sa maedad, sa bata, at lalong-lalo na sa mga dalaga. Kaya mga gilew, dini ka na sa garantisadaw, kaya walang aw sa Pau. Hour. Member KBP. Mga tugang, pigtatry mi po ang pag-asa, kundi talagang di na po nagsisimbag ang pag-asa, no? Oh, sa inyan, son. Okay. Pigtatry mi po ang pag-asa makontak, kaya lang di na po maapunan ang pag-asa. Di na po nag-reply. Si Mike Padua po, pasensya na. Di na kita maka-update sa Bagyo. Pero ang ang report diyan sa luwas sa gikan sa mga pag-iribata, luway-luway na pong nagbababa ang tubig baha. Kaya si mga naghahagad ng rescue, standby na kamo diyan, dahil na po kamo maghiro. Ang kaipuhan lang
dagdagan pa pong tatag kan sa toya pong mga sadiri. Talagang day na po available ang rescue. Dakulon po ang pigre-rescue nganyan. Promise. Dakulon po ang pigre-rescue. Kung magmamadali kita na mag-rescue kita. Pero ang syudad, labo-labo po. Actually, may mga nag-volunteer na po ni mga darakulang truck na kaya na pong mag-penetrate digdi sa mga barahang lugar. Kaya standby lang kamo dyan si Gabus pong mga messages na naghahagad ng rescue. Gabus na po siya na isisend sa Central Communication Center kang lokal na gobyerno kanaga. Medyo lang po, mayo na pong baha digdi sa San Isidro, Pili. Okay. Sabi ni Marie, ang San Isidro sa inyan? San Isidro, garo upper barangay Inison, Maoran na pagkaaldaw po si Joe, pa-update man po sa Barangay Tinambak, Kamsur. Salamat po. Maayo po akong mai-update sa imo down po ang mga communication, si mga cellphone po, rulubat na. Mary Joy Lubinya Kasilaw, sabi ni Mary Joy, sa may Minalabak, Bagumbong, kami harani kaya kami sa may Salog. Nako. Sergio, baka naman po may mahingi ang residente na nasa gilid ng kalsada sa may danaw po, daaning tubig na malinig. Sabi ni Edgardo Aquino. Okay. Iyo po talaga, ngunyan lang ako naka-encounter ng grabing baha sa tanang ng buhay ko. 60 anyos na ako. Kakahirak po kan mga binahang lugar, sabi ni Agamos Isulub Diaz. Okay. Good morning po Ninong Joe Osabal, pa-update man po sa Barangay Limbuyog, Minaor. Si mga tugang ko po kaya yaon duman. Silawing po, daimi po aram sitwasyon ninda. Salamat. Sabi ni Marites Malolis Makasinag. Marites, mayo na kitang communication dumantabi Marites dyan sa may Milaor, tabaha-baha na po. Gabusman, Sergio, pa-update po kang tubig sa Naga River sa Salog. Pababa na po pababa na po. Pa-rescue man tabi sa mami senior citizen, si daddy senior citizen at stroke, tugang ko stroke, Kanaman MDRMO. Address 1201 Progress Home, Subdivision Kanaman, Kamsur. Kanaman MDRRMO, please. Salamat po. Ang nag-message si Donna Asog Montiflor. Kanaman MDRMO, kung may mga rescue team pa po kamo, baka po pwede man na padumanan ining lugar sa 1201 Progress Home, Subdivision Kanaman. Cellphone number 0998-287-2745. Kanaman MDRRMO. Okay. Kung pwede man po makahagad donation daw, ready to eat. Okay. Nagoto sa mga taga Del Rosario, Kanaman. Okay. Sige. Talagang kakanon ang magiging problema tayo niyan. Sana okay man po ang pamilya ko dyan sa Minalabak. Dahil ko po kaya makontak. Sabi ni Edlin, pa-update sir sa Banwaan, Kanbula, Kamsur. Salamat po. Sana okay lang po ang mga taga-Milaor. Sergio, atop na lang po ang nahihiling. Good morning po. Ingat po ang Gabos sa buong Bicol. Pray lang po kita. Watching from Hong Kong. Sabi ni Levi Cordes Rebellion. Okay. Sige po. Son, garo malulubat na ining sa tuyang 5% na lang. Ining sa tuyang ining sa tuyang tablet. 5% na lang. Iyo. Okay. Kuha na itong ko. Iyo ang gagamiton ta.
itong okay, 5% na lang ining sa kuyang yan, tablet. Ma-charge po kami. Nag-broadcast po kami. Ninuli po kang pagpagamit po sa moya ni Sir Aboy. Kaniyo pong sayang standby genset. Ang problema mi na lang po ang krudo. Dahil may aram kung hanggang sain po abot ang samoyang krudo. At yan pag nagkurukulpa na po, madara na lang kita ning container ta nganing sa aga pwede pa po kitang makapag-broadcast kay poham po ang sa tuya pong pagpapaabot ng mga impormasyon. Mga tugang, si mga may kakayahan pong magtabang, kung igaw po ka mo dyan mga sobrang mga pagkakan, may linaog na daang aning dyan sa dyan sa sentro sa may Igualdad, may grocery store na linaog na. Dahil man po kamo kayan ha, kung nagdadangog ang mga otoridad ang mga polis, baka po pwedeng gwardyahan nindo iniyong mga grocery store Tamukang may mga looters na. Dahil man yan tama. Si mga kapupulisan may mga nagre-report po na may mga looters o ini pong mga establishment pigraralaog kaniyo pong mga kababayan dahil man po kita kaya aram ta po na gutom kita, maghagad na lang po kita ning pagkakan dahil na kita laog, habon bako ini ang panahon para magibo kita kayan mga tugang. Need urgent information. Are the roads from Centro to Camellia Naga City passable? Anyone who's knowledge, please comment po. Passable na po ang Centro to Camellia Naga. Okay man ang Concepcion na Grande po. Mayo man kitang problema. Sinagahapot. Passable po ang Centro to Camellia. Day na po maghadit passable po ang road po digdi. Lubog na sa baha ang isang mall sa Naga City dahil sa matinding pagbuhos ng ulan. Si picture kang SMO. Roa si SMO. Iningana kulay brown na bagay ining si paborito mong lakawan na Roha si laog kang laog kang SM City Naga. Okay. Talagang kasubanggi magabaton sa dagan itong may madangog kang mga naghahagad ning rescue tapos mayo kang magibo nag-aasa man kita duman sa mga rescuer kaya lang medyo po si mga limited na po si mga kakayahan kan sa mga rescue person o rescuer lalong-lalo po na overwhelm sinda kaniyo pong grabing biglaan na pagragasa kang baha. Matindiyon po itong nangyari diyan sa Camellia na nagkaigwa po ning flash flood na konsahin igwangani pong nagkaaratong ng mga auto. Sabi ni Mayor Nelson Ligacion on rescue request, our rescue teams are still overwhelmed with rescue request since yesterday. Asin may mga lugar po na daipa na puntahan ninhuli sa rarom kan tubig baha. But rest assured that we are doing everything possible under the circumstances and your request will be acted soonest.
once the next rescue team has completed its task. Let us pray and remain hopeful. Stay safe. Yan po ang pakiramdam ni Mayor Nelson Ligacion. Kumusta po kamo dyan sa Gabos? 2 ATMs BDO Naga Concepcion Grande branch are online and available for withdrawal. Thank you. Yan hali po sa BDO, may announcement. Si Imang, si Manager Imang Moreno. Duwang ATM kang BDO Naga Concepcion Grande branch are online. Pinapaisip po sa Gabos na mga gusto pong mag-withdraw kay puan po ning budget. Pinapaaram po na ang duwang ATM machine kan BDO sa Concepcion Grande. Gabos po ini online. Ang announcement po hali ki Manager Imang. Asisa ni? Roy San Ramon. Si Roy San Ramon. Yan sa linya si Roy. Kumusta unta daw si Roy? Ini nabaha ini. Kasubanggi pa. Roy, kumusta ka Roy? Let's go. Go ahead. Yan. Nahihiling ko ang video mo. Yan ka sa Sabang? Oo. Okay. Nasa likod ako kang sa digdi sa Haro. Igor second floor digdi ano ni Mrs. Pagpidaryo. Oo. Nagbalyo. Pero si pigistaran ko, yung kinukuhanan ko ng video. Ano yan? Intero. Ako yan, atop. Nasa ibabaw ka, nasa atop kaya ako. Nasa atop ka mo yan? Nasa ako sa atop. Pero hindi sa balyo. May agyan man hindi. Nagkaragahan ka mo sa atop, Dayman? Dayman. Sa loob. May kuyan lang kaya, may luwasan dikti sa atop. May pinto. Kaya nagluwas muna ako dikti para hiling ng sitwasyon. Ining nahiling mong video, yan. Yan si atop ng tigistaran ko, si Arong. Yan. Yan o. Tapos ito, sa inutan na ito, utos si motor ko. Natatakloban ng kulay puti. Ang luwas na lang, nakaluwas na lang si side mirror. Ay nako. Duwa yan ang motor. May sarong pa duman. Duwa. Sanop si motor mo? Intero. Yan. So ini ang sitwasyon Jo. Papeling ko sa mo. Ini si mga harong digdi. May mga digding iba. Tahob kaya ining puning kao ining likod kang ang Sabang Elementary School intirong patok na lang ang natada. Ayan. Ang tubig naman sa agihan ko gusto ko tang magbaba. Paabot sa Habayan Tapos ang sulog pasabat digdi palaog digdi sa Mayarong. If magluwas ang masasabat mo nasabat na sulog may mga kaibahan na kahoy, mga debris, mga yero. Madali kita Kaya medyo pakulpaunta mo ng pagsulog. Tapos pabababaunta mo na ng kadikiting sa kama. Sain abot pa ang tubig dyan sa may pigiistaran mo, Roy? Habayan, Jo, Habayan. Lampas pa dagan digdi sa isang mo. Daghan, Habayan, Argo yan. Tapos pagluwas mo naman sa Tinampo. Yan motor mo, Roy. Kay Puan, paalangon mo yan. Dayang pwedeng pandaron. Kay Puan, paalangon mo yan. Lilinigan. Ang karburador ka yan. Saka ang tangke. Halion mo si gasolina. Reribayan mo ning motor oil. Bago mo yan pandaron. Check-upan mo ang ano kaya ng mga wiring. Yung gayo. Pero don't worry, tanakalat na ang mga mekaniko kang James and Jameson Marketing. Ayo. Tumako yan kita duman. Makonsulta. Pagluwas mo dyan sa Tinampo, sa main road, digdi sa Zamora Street, grabe ang sulog hali duman sa Naga River, Taog. Kaya medyo masakit nakaw duman ta delikado.
Grabe ini. Roy, grabe ini ang pinaka-worst na katubag ng typhoon mo nang nasa radyo ka na. Iyo. Yaw na to. Pero mas matindi nito. Compare mo itong typhoon mo nang saka ini yung si Christine, itong munang makusugon. Ano, di ba? Makusugon talaga. Makusog. Ano to, full-blown na bagyo. Pero ini si Christine, dahil nga ni tama sa tuya, naghaging sana, pero si Uran ang malupit. Ini, inang Uran talaga. Halos, nervyos na ako kasubang niya eh. Kasubago nga ni, nagkakataon, parapudan ko si Ate Bahang kami di mga aki sa kanil. Dahil mahan tayo. Sabi ko baka pwedeng ma-rescue para pasiguro. Kaya lang, ang explicar niya sa kuya si magiging karom kang tubig, garo day naman niya ako aabuton, kaya di ko day nalugod. Saka day pala makakalaw, pabidig-digyo ang mga itong bisagwan. Ay Mayo, ano dyan, ano doon yan mga disagwan na yan? Ang kaipuan dyan, itong mga rubber boat. Iyo, kaya di motor, itong mga, tama itong sabi ni Mayor, itong ano to? Mga speedboat. Rubber boat, jet ski. Jet ski. Oo, pwede na nga ni. Pwede na nga ni dyan itong ano yan, speedboat. Yun, kaya ang palaog padigdig, grabe pang sulog, kaya mayong nakakaagdig, may nakakaluwas, may nakakalaog digdig. Okay. Kaya papahubaon niya ningunay niyo bago magbaba. So yan ang sitwasyon digdigon niyan. Ang Sabang Elementary School, atop na lang naganatada. Grabe. Hiling ko kasubago sa pang-ibang mga arong digdi, aros atop na lang din. Matindi. Atop na lang ang tara. Nagsara yun si mga tao dyan, Roy. Nagsarakat yun, ini papiling ko sa mga harong yan, ayan o. May mga second floor pala nini, ayan o. Kaya lang, dikit na lang jo, aabuto na ang second floor. Hindi nga ni sa harong, aabuto na, dikit na lang. Maray na lang, nagpundo na o, medyo maray na ang panahon, kaya medyo nag-subside na sa kadikit sa tubig. Okay, sige. Si mga gamit ko sa laog, ubos. Naubos na mabasa. Pati si mga bado. At least, mabasa si bado mo, pwede mo pang labahan. Pwede mo pa yan labahan. Lunes. Iyo. Sige. Iyo, dahil na muna kita ma-uniform. Dahil na muna. Iyo. Arig sa location, ini si Roy Sandomon. Salamat, Roy. Pasabol na po ang tinampo dyan sa may San Jose Pili. Nahiling ko ang post ni Bong Rodriguez. Ini pong aspirante ta para gobernador kan probinsya kan Camarines Sur. Nahiling ko si post ni Bong Rodriguez ko niyan. Sabi niya digdig clearing operation at barangay San Jose Pili, Kamsur. Pasabol na po ang San Jose Pili, Kamsur, and safe man po ang mga tao. Okay. Post ini ni Bong Rodriguez. Kaibahan niya si Mayor Tambong Galuntao, yan o. Okay. Si Bong Rodriguez and si Mayor Tambong Galuntao may mga heavy equipment pong nagkahiriling ta sa sayang post. Siguro hali ini sa hali po ini sa DPWH, Menro, and sa LGU Pili. So yun po yan. Barangay San Jose Multipurpose Building. Magkaibahan po si Bong Rodriguez saka si Mayor Tambong Galonta. Nag-iikot na po ngunyan dyan sa may San Jose. Tangani pong i-clearing ang mga lugar dyan sa may San Jose. Tanganing maging passable na po. Okay. Salamat po sa mga nagtatanong. Okay. Yun si sa Camellia, oh. Grabing nangyari sa Camellia talaga, oh. Matindi si flash flood na nangyari dyan sa Camellia Naga. Yan, oh. Hininga ni Rowan, oh, naghalos paratong-patong ang kotse.
Grabe. Makahihibi. Makahihibi ining nangyari sa Camilla Naga. Okay. Alas 10:35 na po ning pagkaaga mga tugang. Nagpapadagos po ang satuyang broadcast. Liwat po na nanawagan po tayo sa mga kababayan natin, yung mga hindi po affected ng bagyo. Kung meron po kayo dyan na mga sobra na mga pagkain, baka pwede nyo pong alam ko na. Ano talaga ni si Aki ko? Okay. Ano daw na kita kaulayan ko lang sa kuyang ano yan. Halat. Tahapotong ko lang. Madali lang po. Open po ang Petron sa Magsaysay pero pila lang po. Baka aware po kayo mo saan po ang open na grocery store. Saan po ang open na grocery? I don't know po kung ang day lang nabaha, Vista Mall. Vista Mall, baka po open ang Robinson. Paki-check daw nindo kung open ang Robinson, si grocery, iyo po niya ang kay Puantang niya. Good morning po, Sir Joe Tabi, digdi sa Tinambak. Salamat po sa mahal na Diyos. Tadaiman po Tabi, binaha ang kasentruhan. Okay, sabi ni Edwin. Thank you, Edwin, sa impormasyon na paabot mo sa kuya. Okay man po da sindaduman sa Tinambak. Dahil man po da binaha si kasentruhan. Online man ang ATMs kan BDO Naga Magsaysay, Avenue Branch kay Manager Joan Mendoza. O si mga ma-withdraw ning budget, bukas po ang bukas po ang BDO ATM online, si dua pong ATM machine dyan sa branch ni Manager Joan Mendoza. Bukas man po para sa mga kababayan ta. Diyan sir sa housing sa Maynika, tapos sa Soksyo sa May Concepcion Grande. Bukas po ang bukas ang Nika Babes diyan po sa Arepula, saka ini pong Soksyo Grocery sa May Concepcion Grande, ini pong Tarataplis diyan sa May Pepsi. Sa May Tarataplis po sa May Pepsi. Bukas po, pwede ka mo magbarakal. Si mga bukas na mga grocery ko yan, mag-message po kamo sa Muya. Ano ang mga bukas na mga gasolinahan? Paki-PM po nindo sa kuya. Okay na kamo, sir? Okay na po kamo? Ano na kamo? Maduma na kamo? Oh. Safe na po ba? Maguli? Aday pa? Oh. Si motor mo, sir? Okay, may dua po kami digding kaibahan na nagdamlag digdi sa sa Trader Square. Digdi po sila inabot ning uran sa kabaha. Kaya iribahan po kami digdi sa Trader Square. Sain pa. Sir, good morning. Paki-inform po ang public na ang ATM. Iyon na, Imang. Naisabi ko na yan, ATM machine kan BDO Naga Magsaysay and Naga Concepcion Branch are online for withdrawals. Okay, thank you Manager Imang. Pa-help man po pagkakan sa San Roque, Kamaligan, likod po kan chapel. Okay, si Mayor Jano Ibardelosa, may padara ako sa imong diesel para makapagpadagos ka mong broadcast sa inko pwedeng sabaton, naka-container na.
Okay. Son, may ma-donate sa tuyang krudo. Thank you. Para magpalas ng mag-broadcast sa income mo, sa income pwedeng sa baton. Kaya na bang maglaog digdiyo? Kaya na ba? Okay. Madali lang. Tapodan ko. Madali lang po ha. Tapodan ko lang po ining ma-donate po sa Morning Crudo. Pasalamatan ta po pala ang mga amigo ta sa Reforma Kamsur ha. Ang nagapod po sa kuya mga taga Reforma Kamsur. Thank you. Thank you kay Bong Rodriguez. Ayudahan po kami ning krudo ngunyan para po makapag-broadcast kami ning dire-diretso. Mayaw na po kaya kaming mabakalan at sarado po ang mga gasoline station harani po di sa Sentro Canaga. Nagtitiritingab na po sa muyang krudo. Pero magpapadagos po sa tuyang programa si mga pag-iribata. Roy Ranoco. Roy, kumusta ka na Roy? Gusto ta ka madangog si Kit Villaflor, si Ann Sandia, si Rickmar. Kumusta na ka mo? Magpamati ka mo si Melvin. Kumusta na pala si Melvin? Si Samuya pong mga pag-iriba, kabali man po sa Nadanyaran, kaniyo pong bigla na paglangkaw kan tubig baha. Pasalamat ko lang talaga kasubang kita. Naisipan ko pong si auto ko day ko po i-parking digdi sa may plaza. Takunday baka lubog naman sa baha. Okay. Hello Pade, good morning. Good morning Pade. Hello. Yes, good morning. Yes. LGU, grabe man. LGU ano? Malaman nakukontak sa mga emergency numbers nila maski anong apod mo. Sa LGU ka naman, mayong nakukontak maski emergency ninda? Oo. Malaman nagpapasyalidiyo sa progress para hilingon kung buruay pa mga tao. Dahil man, at least may mag-reply lang ko sa sa kuya lang pa di, maski may mag-reply lang ko na pagmana ko kayan. Pero ang araw ka naman yung reply, buta bungog na mga araw ka na tao. Alat ka, ano ko na, sige tayo haputan ta si Mayor Nelson Ligaspi kung hain ba sa ang inibagang iniyong sa indang mga hotline kang MDRRM mo nida, dahil nagsisirimbag? Gabo, sitong nakapost yun sa social media. May nakuha kaming sarong Coast Guard. Private pala. Pagkatapos, niga ay retired na siya pero nagsimbag siya. Nagtawag sa buong sarong bagong number kang BFP ka naman. Pirming unreachable man. Deda mayaman, cannot be reached. Gusto mo sabihin, itong private na Coast Guard na retired na ba siya? Retired na. Yan sa kamaligan mo yan. Okay. Yung nagsimbag likod ka mo yan. Pero nakuha mo yung number niya doon sa mga nakapost sa social media kang LGU ka na mga emergency numbers. Pero taga-Kamaligan siya. Taga-Kamaligan na. Retired na siya. Pero iyo palugod si nag-reply sa endo. Si LGU ka naman. Mayo lamang. Oh, nako. Ako mo si Sepa Saro nag-reply sa muya. Oo. Mayor Fermin Mabulo, naghihinguan lang niya, naghahanap ng truck para ma-rescue lang kami. Okay. Sumayo ni sarong LGU official kan naman ang nag-ikot man lamang dyan sa may Progress Home. Super, mayo ako nahihiling.
Ang progression party ng Putabi, waist deep na. Ang sarong minaday dapat dahil hindi man iniinaabot dati since 1998. Ngunyan, ni-deep na tabi ang baha. Ang auto ko, nagsisiyap-siyap ng makina, aabuto na mga tubig. Kaya kami sa garay, halaga ang garay ko. Okay. Kaya di makaluwas ang auto ko. Kaya nga naga. And, ang pinaka-swabbing nangyari sa buhay ninyo yan, ang naghanap ni makaka-rescue sa Muya, nag-effort, taga Sambales, kabayan member mi sa Sambales, si Prince, iyo ang nakakuha sa San Fernando, ngayong sarong truck, naghahanap ng ngunyan para ma-rescue kami digdig. Oh my God. Gusto mong sabihin, taga Sambales pa ang nakagibo ng paagi na makakuha ng truck sa San Fernando para i-rescue ka mo dyan sa may Progress Home? Yung makaluluwa man, pero yan ang katotohanan. Mayo ni opisyales kan kanaman, mayor, vice mayor, kagawad, and si rescue team. Pagmati ko, overwhelmed man sinda kayong mga pagtuguninda. Pero ang hotline, dapat may nagsisimbag man lamang. Nakakapagyan man yung buot. Kaya nga ni may hotline, emergency hotline, dapat igwaning 24/7 na nagre-reply. Okay lang ko na kung unreachable, sigurado ko baka mayo na yung baterya. Pero kung naubusan naman ng globat naman sinda, sarong sinyalis ng kapatanan. Ngunyan, kung mayong signal, yan, maako kung rason yan. Pero ang nagre-ring na dahil nagsisimbag, ano nang apod ka ng taong araw ka yan? Gusto mo sabihin, ini mga hotline nila, nagre-ring pero mayo nagsisimbag. Ikaw sarong nag-ring, mayo nagsisimbag. Ikaw sarong nag-ring. Para kipaigwang hotline kung mayong araw ka yan. Gabos Dahil ba activated, dahil nag-activate ang LGU kanaman, kang sa idang mga rescue? Sabi ko nga ni Padi, iyon na niyang panahon ni magpasikat ang mga madalagan sa eleksyon, magpasikat lamang. Magtagaikot, magdaraning pandesal, maski sarong tigsararong pandesal lang. Iyon na niyang pangangaipon na magpasikat ka mo. Tangaring marumduman ka mo pag-abot kang Mayo. Iyo, kundi aram mo, obligasyon pa yan kan mga nakaturo ka ngayon ng mga local officials. Yung gayo. Oo. Okay, kundi... hindi pa di ang sitwasyon na malipot, pero nag-iilimit ang hawak ko. Relax na lang ba relax. Relax lang ba relax. Naglalagaw ng high blood ko. Okay, relax lang. Thank you. Ingat ka mo kabot yan, ingat ka mo. Si retired DA spokesperson Janice Nadea, kung nagdadangog po si Mayor Mayor Nelson Ligaspi, Mayor, diyan po sa kanaman, mayo ni Saro po ang nag-ikot maski Saro, man lamang diyan po sa may Progress Home. Tama po yan, kaolay mo, Sergio. Dai nagsisirimbag, lalo na ang kadres mo kang kanaman. Tasitugang ko po, nagpaparescue yaon dyan sa Progress Home, mayo pong nangyari. Ay, nako. Sisay ang MDRRMO officer kang kanaman. Sergio, makusugon po ang radyo mi here sa may Amco Fuel Station Anayan. We're open na din po. Si mga naghahanap po ning mapakukruduhan, mapapagasolinahan, bukas po ang Amco Fuel Station sa Anayan. Nag-PM sa kuya amigang si Alit. Bukas po sinda dyan sa may Anayan. Ang Amco Fuel Station. Ang diesel 51.90, ang gasolina 56.5. Open sinda 24 hours. Yan, sabi ni Alit. Thank you, Alit, good morning dyan sa mga yaon dyan sa Amco Fuel Station sa Anayan, PD. Grabe ining nangyari dahil kinaya kang si Hubert. Talagang matindi po ining nangyari. Sergio, baka pwede din po mag-ask saan pwede mag-volunteer. Ang syudad, naghahanap po ni mga volunteer, kadakol po kaya pwedeng pag-volunteeran. Si mga gusto mag-volunteer, pwede po magduwang ka mo sa
Central Communication Center kang syudad, kung taga-Naga ka mo, o kundi po mag-coordinate ka mo sa kanya-kanyang mga LGU, si mga gusto pong mag-volunteer. Kami po digdi sa San Francisco, Camaligan, mataas na po ang tubig, grabe po, lampas ulo na po ang Family Deliosa. Dahil na po kamo mag, Family Deliosa, dahil na po kamo mag, dahil na po kamo mag, harali dyan, kung safe man po lang, o safe man po kamo, much better po na stay put na lang, dahil na po tabi mag, harali, tapababa na po, huros na po ang tubig. Diyan po sa Family Deliosa sa Camaligan, dahil na po kamo mag, harali, stay put na kamo dyan, pababa na po ang tubig. Sergio, favor lang po maparescue si pamilya ko sa Abella. Nakaabot ka na po baga duman ang tubig po kaya hanggang atop na. Maabot na daw po sa second floor. Duman po, salamat, mayo kayang makontak duman. Pakisabihan mo sinda tabi Hubert na pababa na po ang tubig. Dahil na po tabi mag dahil na po tabi mag isip ni mare-rescue ka mo, pababa na po ang tubig. Sergio, open po ang gasolinahan sa may San Felipe Safe Gas Station and Front Can Gas Station, sabi ni Noel. Bukas po da ang San Felipe Gas Station o ini pong Safe Gas Station sa San Felipe. Si mga mapakrudo po, pwede po dyan sa Safe Gas Station sa San Felipe bukas, si mga mapakrudo. Present situation padidigdi sa Barangay Dinaga, kanaman naglangkaw na ang tubig baha. Okay, hindi unta daw. Di sa may Kaser Modi, oh. Ay, grabe, oh. Garo first time ini dyan sa may kanaman, ha? Oh. Okay. Ubos, dae mo na amigo masambitan sa ere ubos kabuhayan ko. Jo, duwang tindahan sanop. Ay, nako. Makamurumundo man ini yung nangyari sa imo ay. Hello po, we're still stranded at the second floor. Second floor ng dorm. Kanina pa po kami around 10 PM nag-text and ask for rescue, but till now po waiting pa din kami. Di na rin po kakayanin kung lalabas kami at susuong sa baha. At malakas po ang agos, please help. Barangay Santa Cruz, Naga City, Subdivision Prieto, Perfecto Compound, contact person. Bonnie, dahil mo na pagpahiroon dyan si kabuhan mo, si akin ni Manoy Henry. Dai nanindo pagpahiroon. Dai na maghiro dyan ta nagsusubside na ang tubig. Dai na maghiro sinda ta pababa na po ang tubig. Madali lang po ta pigre-reply ko ini. Pigre-reply ko lang ining PM sa kuya ni Bonnie. Dai na maghiro sinda ta pababa na ang tubig baha. Okay. Maghalat na lang. Maghalat na lang na magkulpa ang baha. Tapababa na po ang tubig. Okay. Bonnie, pakisabihan mo na lang, ha. Dahil na sila maghiro dyan, relax na sinda dyan, nagbababa na po ang tubig. Just in case, dahil pa na i-relay ni Mayor Tabi Jo, close na po ang mga auto trucks ang tulay kang Kararayan. Iyan si tulay pakababa kan simbahan kang Kararayan going to San Isidro or Del Rosario. Scoured na po ang irarom kang one side kan approach kan tulay, peligrosong bumigay kung magabat ang mag-agi. Better kung mayong mabuyong mag-aging auto, lalo na po si mga hali sa National Highway o hali sa Balatas. Ay iyo, nakalkal na si irarom. Son, pakipost mo daw ini, Son. Pakipost mo daw ini. Kit, maday lang, Kit, ha.
Son, pakitabangan tayo ini, pakipost nindo ini yung ano, ini sa may Kararayan. Peligroso na ini pong tulay. Baka may mabuy yung mag-agi. Son, pakipost nindo yan. Okay. Yaon sa niya si Kit. Si mga maagi po digdi sa tulay kan Kararayan, ito baga pong sa may pakababa mo sa may simbahan. Kung hali kang Kararayan, maagi ka sa may simbahan, may pabugsok baga po ito, tulay, nakalkal na si Irarom. Delikado na po sa mga heavyweight na mga bihikulo. Kung hali ka man pong Del Rosario, mapasiring Kararayan, left turn ka, pasiring ka po sa sentro kang Kararayan, dain na po kamo mag-agi nakalkal na po si approach kan si tulay. Alright, balikan tayo sa tayo mga pag-iriba. Yaon sa linya si Kit Asintado Live Report. Kit, kumusta ka mo dyan sa location nindo? Si mag-aga nindong pagbantay, kumusta? Maray na aga, Sergio. Sa kanyan, patagos pa pag-kaantabay digdi sa may munisipyo kang San Fernando. Hindi po, Sergio, sa may buong kalabaan kaning sa may Maharlika Highway is pano-pano na po ng mga buses, as in mga truck na nagka-stranded po. Di po pa... Ano yan? Di na yan pinaparulusot, Kit? Ano, Sergio? Di na yan pinaparulusot, yan mga truck na yan dyan sa... Ano yan? Di passable ini yung San Fernando Tumilaor Road? Sa kanyan, Sergio, ining San Fernando Tumilaor na road is dahil po talaga siya passable. Since lampas na pong habayan ang tubig. Tapos po si mga tubig na hali sa Naga, nagpapababa na po dito sa may Bicol River. Kaya masala po dito naglalampaw ang tubig, Sergio. Aray na porsyon ang pahabayan ng tubig diyan sa may San Fernando Tumilaor. Sa may gasolinan, Sergio, sa may Gaite. Ito pong pakalampas lang ning... Diyan sa may Gaite, ano yan? Sa may Gaite Gasoline Station. Yes, sir. Okay. Kasi po subago, sir. Yun ang sinasabi mong pahabayan ng tubig. Yes, sir. Yung kahapon po na dati, abot lang tuhod. Kunyan, abot ang habayan ng tubig sa may National Highway. Okay. Ano yan? Binabagat na kan si mga pulis? Binabagat na may bantay na dyan na dahil na pigpapaabante? May mga magkapera naman, Sir, na MNDRRMO dahil na mo na po tigpapa-abisuhan si mga motorista na din na magdagos. Delikado na po marita. Makusog po ang si Karen itong patabat po sa may pasasakyan. Kaya dahil talaga po sa pasabot. Okay. So di ano yan, sa inaka purundo ang mga mga yaon dyan, truck, anong klase mga bihikulo ang stranded dyan sa may sentro kan San Fernando? Halos, sir, gabos na klase na ng mga stranded. Pwede yung mga 14 to 16 wheeler truck, may mga laog sasakyan o kaya ibang mga perishable goods. Ikaw man dito, sir, mga buses na hali pa sa Manila o kaya sa Albay. Nagka-stranded man po digdi. Yun na po yan. Tapos silang nakapagtakan. Ito, sir, kasi habang nag-observe kita, nagkahilit sila pag ang kairiban nila, may nagkaroon yung magdulo. Nagtatawara man po ng mga pagpapalibot sa Banwaan, San Fernando. Okay. Burokas man ang mga tindahan dyan sa San Fernando, may mga available na mga pwedeng mabakalan? Hindi, sir, ngunyan sa may public market, dawa po abot na tuod ang baha. Nagpiris na po mga burokas. Si mga tindahan ni para lang makakuling pagkakan sa mga yung mga na-stranded kang Okay. Sa market kan San Fernando, abot tuhod ang baha. Kit, diyan sa may tungod kan diyan sa may market kan San Fernando, abot tuhod ang baha. Sa sentro, diyan sa sentro, yan along Maharlika Highway. Abot pa sa ang baha. Mga duwang dangaw Duwang dangaw sa Tinampo, ang Rarom. Sa Tinampo ang Rarom. Sige. Okay.
Tapos, Sir Jo, sa ngunyan, yan kita sa lokasyon kung sa karong ni Mayor Fermin Mabulo, sa busy man po sinda ngunyan nagpapakakaning mga residentes dili. Nagtataw, libreng goto, Sir Jo. So labo-labo ang luto ng goto dyan? Labo-labo po, Sir Jo, ang kaya pati sila Mayor Fermin. Okay. Sige, magluluto. Sige. So apunan tayo si mga nagkakagurutom dyan sa San Fernando. Labo-labo po ang libreng goto dyan po sa Banuan kan San Fernando. Si Mayor Fermin Mabulo, Kasubago, sabi niya 12 ng darakulang kaldero ang naluto para po temporaryong pagkakankan sa tuyang mga kababayan dyan sa San Fernando. Sige, go ahead, Keith. Sir Jo, may habol lang ako, Sir Jo. Go ahead. Sir, hali ako sa Pamplona, Subagot. Kiling ko si traffic po po sa San Fernando. Halabao na po, Sir Jo, dahil ko na itigdir-diretso ko sa Pamplona at talagang halawi ko na mari ang traffic. Kadaklan mga truck and the bus ang naka-teringga dyan. And ang mga pasahero kan bus nagbarabaan na naghahanap ng makakapihan, kagurutom na, Sir Jo, ining mga piyahero na mapasiring sa Naga City. Pero ang si mga yan, Ricmar, si mga kakanan dyan along the highway, burokas ba? Mayukit dyan sa may partikang siya lang may kakanan dyan. Pagkaagi ko, sarado man, Sir Jo. Tapos sa poblasyon area kan San Fernando, sarado man ang kakanan. Pero ang mga bukas duman, ini sa public market, maski talagang pa aral ng tubig, nakaburokas yung manager Jo. Mga timpong tindahan dyan, mga tindahan ng mga tinelas, araw ko napatuloy na akong tinelas, bukas ko ng manager Jo. Yan sa sentro ng San Fernando. Si mga bulaluhan dyan, itong mga bulaluhan sararado? Sa plansa manager, may nagkapirang bukas dyan sa plansa. Yung mga dyan ng mga bulaluhan. May mga nagkapirang bukas. Sa inka nakaabot, nagpasiring kang Pamplona, sa inaabot ang laba kang bihikulo na stranded dyan? Sir Jo, Subago, sa may San Gabriel na ako, dito pa, sa nagkukusog si Oran, na ako dito sa San Fernando. San Gabriel, 2 hours na yun, 2 hours na go, yaon dumang San Gabriel. So direct makalitan ko ang oras dahil ko naaram ko sa ipabot. Dahil talaga nag-iisog manager ining magdalagan ka mga bihikulong niya sa San Fernando. Okay, sige. Bantayan nindo ni Kit Villaflor yung mga stranded na bihikulo dyan. Tamukang ini yung San Fernando to Milaor area. Baka mahaloy-haloy pa dyan ang tubig ba at pahuros na digdi sa tuya si mga tubig gali sa Albay sa Kasaring Kunada. Ang tubig pati manager dyan sa San Fernando, so bago pag dumanmi, pwede panggayo hararong, tapos yun yung nahuraw na, nagpapararong talaga ang tubig dyan sa... na yan, Ricmar. Pahuros na digdi sa tuya, pahuros na dyan sa San Fernando Milaor, si mga tubig gali digdi sa Rinconada and sa Albay. Opo, tama yan. May tig-request may si Mayor pala na, Sir Jo, may tig-request ng sasakyan. Hindi ko alam kung para sa po. May nagali na sa Manila, duwang amphibian. Sarong amphibian sa duwang 6x6 sa National Headquarters ng Philippine Red Cross. Sarong amphibian, duwang 6x. Nakali na duman sa Manila. Okay. Duwang amphibious vehicle. Duwang 6x. 6x. Sarong amphibian. Sa ininihali, Idol? Sa National Headquarters ng Philippine Red Cross. Okay. So padigdi na sa tuya? Aga nagali, padigdi na sa Kamsur Matabang. Okay. Idol, si Sen nag-request ka ni? Idol kang kamarin sa Red Cross. Philippine Red Cross kang Marisur. Iya tabi Idol. Yung okay. Naglag. Sir Jo. Okay, sige. So, duwang 6x na truck sa kasarong amphibious na bihikulo. Yes, Idol. Okay, thank you. Thank you, Mayor. Yung darakula na goto pun pa sa ugma, 18 kaldero na. 18 kaldero na. Pwede bang ang sarong sarit na kaldero dyan ipadarating sa Kaya makakalusot. Kaya lang, dahil ko makakalampas dyan.
O, di ko makalampas dyan sa may San Fernando to Milaota, hararumon pa ang tubig. Iyo tabi, idol. Sabi na, puwerte na kaya ang namit kang guto kang lutong San Fernando. Yes, idol. Nag-prepare ako niya, na-charge ko na si drone, mapalupad ako at yung drone kung maghuraw, kumayan ng duros. Mailing tabalik ko pa mga nagpaparescue naman sa tao kang kauman. Iyo, pati nga ni ang rescue nindo sa San Fernando, nakaabot sa Progress Home. Si Janice Dedea Subago, nagpapasalamat na sa kadakol-dakol ang naapudan niya, ang Mayor Kan Mabulo, iyo pa naka-reply. Iyo tabi, idol, kailan dahil mo kayo makarulusot pa duman sa iya at talagang grabe po baha dyan sa may Milaor dahil makalusot ang mga traffic na libis highway. Okay, sige. Thank you, Idol Mayor Fermin. Yes, idol. Thank you. So yan, Manager Joe, Subago, Matirdiklong pa, nagpaduma na sa poblasyon area. Kay Banan si Mag Michelle, may darang si Bong Rodriguez, yaon sa may pili, kay Banan ni Mayor Tambong Galunta. Clearing kang tinampo dyan sa may San Jose pili. And nahiling ta na nagtatabang na siya. So we need this kind of gestures kana sa toya pong mga aspirante na may kakayahan man pong magtabang para sa mga kababayan ta. Kay puwanta po, ang tabang kanlambang sa tuya para makabangon kita sa grabing dinarang perwisyo kaniyo pong uran na dinara binagsak sa tuya ni Christine. So yan, Manager, hindi sa lokasyon may huraw na ang uran, ayaw na nag-uran, pero maduros-duros, Manager. Pero ang tubig lalong nagrararong hindi sa poblasyon area ng San Fernando. Pero 18 kaldero na pala na Rickmar ha, 18 kalderong guto na ha. Pero kung naon pati ang kaldero nagkaining duwang dagdag, subang duwang kaldero lang ini. May nagabot na naman na duwa, dakulaw na naman Sergio. Tapos subago pagabot may day, kadakunon talaga ang mga nagdigding mga residente dito sa Harong Minda ni Mayor Fermin. Kami mga darakulang Tupperware Sergio. Para sa basa ang dapugan dahil na makaduto. So dahil na sila maasikasong niyang pamahawan, madigdi na lang, pag uli may kakakanon ng pamilya, Manager Joe. Okay, sige, thank you Rickmar. Sa Banuan ni San Fernando, kay Barangay Sikip, Villaflor, Rickmar Guevara, report. Kasubago po si Janice Dedea, ang retired PIO kang Department of Agriculture, nangangapudan po sa mga opisyalis kan kanaman. Mayo lamang po daan nagsisimbag sa saydong hotline. Mayor Nelson Ligaspi, mga opisyalis kan kanaman, ini po daan mga hotline na pinagtaon nindo, emergency hotlines. Pigaapodan, mayo nagsisimbag, maray pa po da itong taga Sambales. Maray pa da si Mayor Fermin Mabulo kan na Philippine National Red Cross Kamsur na nakapag-reply para po at least may makaulay man lamang sa panahon na kasumanggi po talagang grabe si bagsakan uran. Asin hararom na ang tubig. Kahirakman mahiro tapig radyo na i-stress na akong maray po ta gusto man magturog tadaing turog last night. Madigdi po sa harong meat baha-baha ang harong ninda. Gurutom na po dai makaruluto, sarado ang mga stores. Tama po yan kaulay. Okay, tama po yan kaulay mo, Sergio. Dai nagsisrimbag lalo na po ang kadres mo sa kanaman. Tasitugang ko po nagpaparescue dyan sa Progreso, mayo pong nangyari. Kahirakman, mahiro po yan, tapig radyo na i-stress na akong maray po ta gusto man magturog, tadaing turog last night. Madigdi po sa harong meat, baha ang harong ninda. Gurutom na tadai nakaruluto, sarado ang mga stores. Okay, salamat tabi Miss Joy. Ako po ang sa imong ako po ang sa imong mensahe. Ini pong nagpaparescue dyan sa may San Roque, Kamaligan, likod kan chapel. Rescue man po, bangka truck, mailipat po sila sa Balatas. Problema po, mayo akong kontak na dyan sa maana po akong kontak dyan sa Kamaligan. Dahil ko po aram kung sisay ang pwede pong maapudan dyan tanganing ma-rescue. Ini pong mga naghahagad tabang sa tuya sa Kamaligan.
Sentro Baaw. Ini si Tulay sa Baaw. Iyo. Sinagaba. Itong Waras Bridge. Son. Iyon ni son si Waras Bridge, Iguana kita kani. Niyo, mas malinaw ini. Waras Bridge sa Pigsen sa tuya ni Eco Bravo. Igdi po yan sa likod kan Chapel, Carreños Compound sa Kamaligan. Ay, grabe Nakaarano na ba gani? Nagaramit na lang ning itong sa mineral water para magralataw-lataw. Iyan po duman sa likod kan Chapel, kan San Roque, Kamaligan, pahelp po, makuaman po sinda. Lilian, day ko aram kung si Say ang maapod ng takani, pero i-send ko manggiraray, iniyo pong request mo. Stranded here at San Fernando, Milaor boundary, hali ako Manila, mayong haraning mabakalan. Okay. Nagahagad dining madang haraning mababakalan Red Horse. Pambira ka talaga, ase ka. Red Horse talaga, ha. Iniman po sa Naga City Subdivision. Ay nako. Hilinga na suno. Naga City Subdivision ini opo. Forward ko lang po. Naga City Subdivision. Ingat po kamo dyan sa mga taga Naga City Subdivision. Halangkawan na po ang tubig. Pero nagbababa na, ha. Nagbababa na po ang tubig baha, kaya si mga yaon dyan sa Naga City Subdivision, dahil na po kamo kung nasa safe na kamong lugar, dahil na kamo magpa-rescue, pababa naman po ang tubig. Dahil na po kay Puhampang magpa-rescue kamo, Okay. Iyon ni si Tulay sa may Kararayan. Okay, nakalkal na talaga si Iraro mo. Nakalkal na po si Irarom kang Tulay, kaya din na po kamo 1 p.m. may guto ako 1 kaserola with 250 eggs sa Indaw, Maray, Darahon at Chan, sabi ni Cookie. Salong kaserola saka mayo papalan GCash, need to withdraw cash para makabakal sugok, sabi ni Cookie. Cookie, digdi sa yan sa BDO sa Magsaysay, bukas na ang duwang ATM ni Manager Joan Mendoza. Duman sa Concepcion Grande, si duwang ATM man po ni Manager Imang Moreno. Bukas naman po si mga ma-withdraw, burukas na po ang ang sendang ATM machine, tangani pong yan. Lipat po sila sa Balata sa Bienan ko. Nagpaparapiin po ining Lilian, si Ma'am Lilian Carreño Borigas. Ma'am Lilian, namong problema po ako kung sisay po ang kukunta-kunta na pwedeng ma-rescue po kamo dyan sa may San Roque, Kamaligan. Si Ruel Loyola. Anong contact number po? Anong contact number? Anong contact number kang MDRRMO? Okay. Ruel D. Loyola po, iyo da ang pamayo kang DRRMO, MDRRMO kang Kamaligan. Ano po ang contact number ni Mr. Ruel D. Loyola? Nag-aaram po, pwede pong pakisend sa kuya. Nakikiulay po ini yung si Ma'am Lilian Carreño Borigas na mailipat po sinda, ma-rescue sinda dyan sa may San Roque, Kamaligan, sa may likod kan Chapel. Halos pakisami na po ang tubig. Amigo, anong update sa kuryente restoration? Sorry na lobat si Radyo Mi. Ngunyan ulit kami nakabukas radyo, nagdadangog sa imo. No update yet. Tapapakol paon pa ang baha. Amiga, kung nagdadangog ka dyan sa residensya mo, maayo pang update sa kasuray ko, papakulpaon mo na po ining baha. Primero, maabiso yan sa mga consumer na i-check ang mga linya kang kuryente ninda
siguro baka duman sa mga daipo flooded na lugar, araw po kang Konsepsyon na daiman po binaraha, baka po magpabulos ng kuryente ang Kasuray ko. Pero maayo pa pong update. Ihapot ko kaya rin nararachan, madali lang. Kung ano yan, kung para cookie. O may ATM dyan sa Magsaysay, amiga. Saka duman sa branch ni ni Imang. Iba mo naman ako. Amigang cookie. Iba mo naman ako sa pag-ATM mo, ha. Tagurutom na kami. Namahaw lang kami ni Jameson, tigsararong longganisa, pambihira. Si longganisa pang naatong dyan sa baha. Ano, ha? Ang pagkakarakamilig, may longganisang naatong, siguro, son, ano yan? Si mga istol yan digdi sa may iriinutan. Itong mga ano ba ganyan? Itong mga dyan sa may plaza. May naatong pong ano yan, may longganisa, pigpreritos may bagangon yan. Ay, nako, ngirit-ngirit lang kita pero kasubanggi mga tugang, makahirakon talaga si makahirakon po si ano yan, mga kababayan talagang helpless po ako. Dahil ko talaga magabaton sa daga na may naghahagad tabang mayo ka pong may tao duman sa nagkukurahaw ning rescue nasa atop na sinda kasubanggi ito pong sa May Camellia. Si Father Dingdong naatong si auto niya. Itong yaw sa May Lisandra, igwapa po ning aki ning sarong bistadong personality na naatong po si auto. Makamurumundo may duwa pong sakay duman sa laog kang auto, aki sakay itong garo kasambahay ninda. Dahil po nakalawa, sana po safe man sinda, Okay, pero nagtuturuang-tuwang naman po si mga autoridad tangani pong hanapon itong autong jeepney. Ini pong autong jeepney na kulay dark green na atong po nadara katong flash flood na nangyari po kasubanggi diyan sa May Camellia, sa May Lisandra, harani po diyan sa may likod kang Vista Mall. Ang Vista Mall at the moment open for recharging sa mga lobat. Okay, sige po. May nag-send sa ko ng picture digdi. Diyan po da sa Vista Mall. Bukas ang Vista Mall tanganing charge kansa do mga cellphone. Ngayong araw, may mga pagkulan tayo na sana posibleng umabot ng more than 200 millimeters sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon, Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur. Samantala, ngayong araw, natitirang bahagi ng Cagayan Valley, natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, sa buong Ilocos Region, sa Rizal, Albay at Sorsogon. Moderate to heavy rain naman ngayong araw, natitirang bahagi ng Central Luzon, natitirang bahagi ng Calabar Zone, sa Metro Manila, sa Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Island, Masbate at Northern Samar. Bukas naman may mga pagulan pa rin tayong inaasahan, more than 200 millimeters of rain, intense to torrential, Pangasinan, Zambales and La Union. Moderate to heavy rains, heavy to intense sa natitirang bahagi ng Ilocos Region at sa Cordillera Administrative Region at Bataan. Moderate to heavy rains, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Sa darating na Biyernes naman, inaasahan natin, bagamat wala tayong inaasahan na heavy to intense or torrential rains, meron pa rin tayong inaasahan na moderate to heavy rains sa Pangasinan, Zambales at La Union. So ulitin po natin yung paalala, sa mga lugar na binanggit natin na posibleng makaranas ng mga ganitong amount ng ulan, posible po yung mga pagbaha
sa low-lying areas, pagbaha sa mga komunidad na malapit sa gilid ng tabi ng ilog, at pagguho ng lupa sa mga lugar na malapit po sa paanan ng bundok. Samantala, yung mga posibleng pabugso-bugsong malalakas na hangin, aside sa lugar na may tropical cyclone wind signals number 2 and 1, may mga lugar din outside the warning area na posibleng makaranas ng mga pagbugso ng hangin. Ngayong araw, Mimaropa, Visayas at Mindanao. Bukas naman sa Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Northern Mindanao, Dinagat Island, Surigao del Norte, Davao del Sur at Davao Oriental. Samantala sa darating naman na Biyernes, may mga pagbugso ng hangin inaasahan. Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Yung mga pagbugso ng hangin, pwedeng makapagpatumba nga ng mga ilang uri ng pananim, pwedeng makasira ng mga ilang bahay na may nagawa sa mga magagaan na materyales, at pwedeng makapagpatumba ng mga ilang poste ng kuryente. No? So, itong Birac, itong orange naman sa itong Pulilo Island, Quezon, Aurora, Isabela, Cagayan, and some parts of the Babuyan Island, and yellow dito sa Ilocos Region, maging dito sa may bandang Zambales area. Posibleng makaranas po ng mga pagtaas ng alon, dulot nga ng paparating na bagyo. So as much as possible sa mga kababayan nating mga isdat may maliit sa kanyang pandagat, ay hindi na po papayagan po malaot sa anumang areas na ito. Lalong-lalo sa mga karagatan na may warning signal. Manatili pong onshore muna tayo, no? At hintayin nating lumipas na yung bagyo bago tayo muling pumalaot. At gaya nga na po ng bagit natin, every 3 hours magbibigay tayo ng update sa bagyong si Christine, maging sa mga forecast rains at strong winds natin and sea condition. Ang susunod nating tropical cyclone bulletin ay papalabas mamayang alas 2 ng hapon. Samantala, ang susunod naman nating live na press briefing ay papalabas mamayang alas 5 ng hapon. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang araw po sa kanilang lahat. Mga tugang, iyo po yan ang press briefing kang Pag-asa Quezon City na dangog ta po, nadalan ta. Tadayin mi na po nakukontak ang Pag-asa Legazpi City nagparatry na po kami po pa Kasubago pero ano yan ng Mayo dahil na po ano yan Pag-asa dahil nagre-reply sige lang ring okay yan o yan punta ka daw yan okay dahil lang po tatry ta po ini yung number na tinaw sa tuya kang MDRRO Kamaligan. Dahil nagre-reply sige lang ring. Okay, yan o yan. Punta ka daw yan. Okay. Dahil lang po tatry ta po ini yung number na tinaw sa tuya kang MDRRO Kamaligan. Itatry ta po na okay na po, nawara si Sound Subago. Salamat po sa imo. Nagdanaw po ako sa update. Okay, thank you, sir. Opo. Dali lang po. Check tayo yung nagpaparescue dyan sa may San Roque, Kamaligan. Sa may... Oh, is incorrect. Baka sa napakakopya mo, son. Yan. Salamat kay Joy, kang Kamaligan. Tama. So is incorrect. Joy, incorrect. Incorrect ining number na tinao mo. Joy. Baka incorrect po ining CP number. Kung nagdadawag si Joy,
incorrect po ining pigtaw mong cellphone number demi po na aapudan o may post si Governor Luigi Villafuerte as of 10 a.m. ngunyan na aldaw October 23, 2024 nakapag-ebakwar na kita ning 21,300 na pamilya o 93,300 individual as man nakapag-rescue ning 301 na katao hali sa maniba-ibang munisipyo kang Kamsur. Padagos man ang satuyang ginigibong search, rescue and retrieval operations sa mga apektado ning matinding pagbaha kay bahan ang Nabwa, Bula, Bato, Pili, asin man o Kampo. Igwaman kita ng ongoing na rescue operation sa mga stranded na pasahero ning PNR sa Maynaga City ngunyan. Mantang sige pa ang pagpaarauran, padagos po kitang maging alerto sa mga lubog pa na baha. Lubog pa sa baha. Maghanap po muna kita ning halangkaw asin man na ligtas na lugar o parte kan sa tuyang harong na pwede tang ibakwaran. Ginigibo mi po sa Kamsur PDRRMC ang gabos na sa mong makakaya tanganing marespondihan ang sa indong kinakaipuhan na tabang. Christine, Kamsur is ready. Ini po ang pinakanghuring post ni Governor Luigi Villafuerte 19 minutes ago. Son, paki ano man ining post ni Governor Luigi Villafuerte na nagsasabi po na nasa 21,300 na pamilya po ang naibakwar kang PDRRMC and 95,300 na individual. Asin 301 katao ang na-rescue hali po sa mga munisipyo kang Nabwa, Bula, Bato, Pili, asin man o Kampo. Igwaman po daan ni ongoing na rescue operation sa mga stranded na pasahero ng PNR sa Naga City, ngunyan. Ini po ang pinakanghuring post ni Governor Luigi Villafuerte. Yan, okay? So si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagkunbina po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC duman po sa Camp Aguinaldo. Ngunyan pong aldaw na Wednesday, inikatakod po kang onslaught kang tropical storm na si Christine. DOST Pag-asa says tropical storm Christine is expected to make landfall tonight or tomorrow morning in Isabela Province. Bongbong Marcos urges government agencies to keep a close watch on dam status. We have to watch this carefully because we're just beginning. It is just the start of the rainfall. Planohin nating maigi. Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. says the Armed Forces of the Philippines is now in coordination with the Philippine allies for provision of airlift support. Meanwhile, the DSWD says 2 million family food packs are on standby in different hubs across the country. Yan. Ini po ang pinaka-latest sa mga update po sa national mga tugang. Hello po Sergio Osabal. Hello po, mahahaloyan po kaming mayong kuryente digdi sa Pili. Dahil nang una po kamo magparaharapot kang kuryente, tamaray po kamo kuryente lang ang problema nindo. Si ibata pong mga kababayan until now yaon pa sa atop kan sa indang mga harong problemado kung paano po makakasirong. Ang iba po rayaon pa sa atop kang harong ta baha-baha na. Dahil nang una si mga day po binaraha. Dahil na muna po kamo magparakurulit kang kuryente, tamas maray pa ang kamugtakan nindo kuryente lang. Kuryente sana ang problema nindo. Kadakol kitang mga kabayan ang gutom, mayo po ning makakakan, mayong maiinom na tubig, taan sa inda pong mga residensya, sanop kan tubig baha. Kaya si mga naghaharapot kang kuryente, pwede pa pagigilid na muna. Kadakol kitang dapat tabangan, kung may kakayahan kitang tumabang, please lang, tabangan tango na po ang mga kababayan ta. Dahil na kita magparakurulit, kunwaring kita magkakakuryente.
Hininganan nindo. Daiman binaha digdi sa Pakol, especially sa Abida Homes, hadaw takasali sa electric power shutdown. Papaano na ang tambak ming food sa rep, Kasoreco o NGCP? Ay, madali yun yan. Dara mo digdi sa mo. Oh, ay, nako. Ining nag-post na inyo. Daiman binabaha digdi sa Pakol, especially sa Abida Homes, hadaw takasali sa electric power shutdown. Papaano na ang tambak ming food sa rep, Kasoreco o NGCP? Ay, darahan na digdi. Kadakulo na naghahagad ning kakanon. Oy, oniso no. Ang nag-post is Aramigos Musikos. Si daw ni. Forward ko sa emoson, no? Yan o. Namumroblema kung paano da ang kakanon ninda. Ay nako, madali on yan. Darahon mo digdi sa mo. Ipapakakanta sa ipapakakanta sa kadakol-dakol na naghahanap po ning papa ngunya na aga, ha? Dahil ka problema kung papaanon mo iyan nakatambak mong foods sa imong rep. Aramigos Musikos. Oniso na nagposto. Aramigos Musikos. Problemado na dahil mada sila binaha sa Pakol, sa Abida Homes, hadaw ta kasali sinda sa electric power shutdown. Papaano na ang mga tambak ming food and food sa Kasoreco. Ay nako. Ay nako. Problemado siya kang foods. Asintado Live Report. Owing. Yes, Manong John. Yaon ako digdi sa Looban 2, Balatas. Looban 2, Balatas. Digdi sa gilid mismo kan Salog, Naga, no. May nakatalaob digding minako digding body nasa Salog. Sa Salog pa, Manong John. Ay kukurupon ko na digdi ka mga kababayan ta. Sir, mahapot kita digdi sa tanod or ini sa volunteer kang kabalikat. Anong daw monitor? Sir, paano po sinako akan anong oras? Ay, Owing. Yes. Sandali. May breaking news. May nag-send sa kuya ngunyan. Ito da ang aki na 8 years old na nawawara. Nakuada dyan sa Balatungan sa Concepcion Grande, Owing. May number ka niya ay Kapitan Rito, ni Gerald Rito. Ilingon ko, Manong John, ilingon ko. Paki daw allegedly nakuada dyan sa Sitio Balatungan, sa Concepcion Grande, mga taga Concepcion Grande da nakahiling kang aki 8 years old. Sitio Balatungan. Son hininga daw dyan kung may number pa si Kapitan Gerald Rito dyan sa likod da. Paki-advise daw, apudan ta. May nakuha na po, ito pong nawawarang aki, allegedly nakuha na po dyan sa may Balatungan. Kaibahan po dani duman sa naatong dyan sa Del Rosario. Okay, madali lang po, iko-confirm tayo na dyan ki Kapitan Gerald Rito kang Barangay Concepcion Grande. Okay, standby lang po kamo, ha. I-double check ta po ining paabot sa tuyang report na may nakuha pong aki 8 years old diyan sa Sitio Balatungan. Allegedly kabali po ini duman sa sarong lalaki na enot na pong nakuang gadan diyan po sa may Del Rosario. Okay. Owing. Sige, balik ako hindi, Manong John, may makaulay kita hindi ini si Saro sa mga nakahiling. Paano mo nahiling yung lawas? Naglilinig ako kang mga basura digdi sa gilid kang Arome. Pagbaba ko yun, nahiling ko mismo, nakalaob siya. Babae o lalaki? Hindi ko masiguro nakalaob man eh. Pero estimate ko babae na, ang suoto niya pang babae. Pasulot ng mga perang po, estimate mo mga perang edad? T-shirt na itom. Short na itom. T-shirt na itom. Nakapot ang buhok niya sa kahoy kaya stranded dyan. Ay, nakasabit. Buhok.
Mga estimate mo mga pirang taon daw? Mga labi na yata yung 30. 30 anyos. 13 taon. Iyo. Oo. Ano pangalan mo, Manoy? Noel. Taga-digdig ka talaga. Iyo, yun ang araw ko. Nasaan na po itong nakuha? Tao. Manong Jo sa... Yang padigdi sa Salog, Manong Jo, ano? Pero Ano pa nakukuha kang, ano yan, retrieval team? Iyo, Manong Jo. Pero may mga barangay official na manigdi, tsaka yung mga volunteers kang KB40, Mirao na manigdi. Exact location, Oweng? Looban 2, Balatas. Looban 2, Balatas. Ano yan, creek? Salog, Manong Jo. Salog. Kasumpay kaning ano, kasumpay bagay ni pasiring dyan sa may Basilica, San Felipe area. Oo. Padara ko na dyan si video, ano, Manong Jo. Naatong siya? Naatong ini yung... Oo, tamakusog pa man ang sulog. Mahiling mo dyan sa pinadala ko ng video. Tsaka pictures. Pinadala ko na dyan. Paki-check na lang. So, saro ini sa mga confirmed casualty? Oo. Sa Naga? More or less, mga 30 years old, babae? Babae. Day pa man identify kung babae o lalaki. Pero ang sulot, ang babae, ang sulot. Magandang tamapod ba kitang magbaba pa? Sige daw. Diba, bandas pati istigil. Ako naman pati para Mga tugang, may nakuha pong sarong bangkay ning persona digdi sa Zona Tuscan Balatas, Naga City, mga more or less 30 years old, Oweng. Nakasubsub kaya, Manong Jo, ano? Nakatilaob. Tilaob. Asumahan na sa no. Ay, itom ang bado. Okay. And then, ang short, ituman, Manong Jo, ano? Yan, nahiling ko na. Sa gilid kang salog. Salog. Digdi, kaso medyo halangkaw ining kinamumugtakan taba at nahulog man kita. Kaya di na kita gani. Oy, pakiblard din daw tabi, Jameson. May pinadara ka na digdi sa tuya sa GC. Yes, Manong Jo. Ini ano, pigpapahil Okay. Pero bako pa siyang ano, garo press ko pa rin. Manong Jo. So de pa siya nakahaloy. Dahil pa ni Ninahaloy. Daw, kasi daw ni Hali. Okay. Kairak na biktimang inianaman dyan. Pagpaabutan naman ni Mga anong oras nakuha yan? Mga anong oras po sir nahiling? Balik kita doon sa taas. Kaya na, siguro si mga tugang may bangkay po ning sarong persona nakuha po digdi sa may Zona dos Balatas. Itong mismong residenteng haranilig sa Salog nakaisa. Iyo sinakahiling. Ano nga si pangaran ka to, Oweng? Noel. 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 Okay, basta si Noel. Pating lugar, inig sa gilid ng Salog, medyo nagtuturo pag nadigdi Manong Jo. Kaya di kita makaraning maray. Okay. Pero bigradyo naman sa barangay, din sa Kumsen, ano. Siguro dyan ang pag-retrieve kayong biktima. Ayaw, nagkipupunan na nga nito. Okay. So, duman sa ano yan, duman sa sa may Balatungan, may aki 8 years old nakuha na ang bangkay. Di pa confirm kung iyo ito si Saro sa mga nawawara. Okay. Ito pa kung iyo na ni bitis ang nagluluwas, Oweng. Yung nga ni Manong Jo, data makuha na ning maray, medyo alangkaw. Pero mukhang babad na siya, no? Yung Manong Jo, hali ni sa kung sa lugar niya sa upper. So naka black t-shirt. Black short. Black man. Okay. Ang tabayanan na lang hindi si ma-retrieve kayo Manong Jo. Pero ano siya, babae, lalaki? Hindi pa ma-sure kung babae o lalaki. Hindi Manong Jo, kung hindi pa ma-sure kung babae. Pero ang ano niya, Oweng, pag hiniling mo ang pictures niya, garo babae. Babae, oo. Di ba? Yes, Manong Jo. Okay. So na ano ni Manong?
Looban 2. Looban 2. Zona 5. Okay, Balatas. Zona 5. Looban 2, Zona 5, Balatas. Yes, Manong Jo. May nakuha pong persona, di pa po sure kung babae po ini o lalaki, nakalaob ang bangkay dyan po sa Looban 2, Zona 5, Balatas. Nasabit lang si buhok niya digdi sa mga kahoy. Ano ni, dahil karon nakasabit nakasampa si ano niya, dahil nakaburubod si buhok niya sa ragpa. Di si mga nagsarapi man na kahoy, pagilid na yaon sa gilid kang salog ano, ta ining lugar nagtupas naman si daga. Iyan salog na yan, Owing. Iyan ang nagsusumpa, sumpay ang katong hali sa ina, ano yan, sa pakol. Yung Manong Jo, yun na ni, ano. Mayo pa kaya pag si, pangyo sa digdiyo. Tama ba? Yan. Kasi rin ni sa itong sa may magsaysay dito niya. Masumpay ni Duman. Oo. Makusog talaga ang sulog dyan. Pinarihan, yung kasumpay ni Kaginarihan o Yabu River. Sige. So yan man dyan, antabayanan ka na lang. Ang kanita. Pero naman digdi si mga kabarangay, digdi. Kalapol. Sakat naman kita. Bayanan lang si Expander. May nag-report kanina duman sa Tagpo. Looban 2, Zona 5. O yan man nandiyan, ang report di sa area kang Balatas, masay report na kuang possible drowning, damos na lawas ang sarong hindi pa na-identified na persona ng Manong Jo. Balik na muna dyan, Manong Jo. Okay. May ano na dyan? May mga may retrieval team na? Mapa? Owing? Alright, sige. Mana si Owing? Okay. Thank you, Owing, ha. So, duwa po ang pigpapalap tango niyan. Digdi po sa Looban 2, kan Zona 5, kang Balatas, may sarupong bangkay ning depad ma-determine kung lalaki o babae. Mga more or less 30 years old, nakatilaw po sa may gilid kang salog. Diyan po sa may Balatas. Iyan pong salog na yan, iyan na salog na susumpay kaniyong diyan sa may Magsaysay. And then, duman po na sa Balatungan. Jameson, naka mo na si number ni Kapitan Rito. CCMI number ni Kapitan Gerald Rito. Dali lang, ha. Iliong ko son kung may number ako ni Kapitan. Kung nagdadangog pala ng Philippine National Police, niralaog si mga tindahan digdi sa may Igualdad. Si mga grocery digdi sa may Igualdad, pigraralaog po kang mga looters. Kung nagdadangog sa tuya mga kapupulisan, try ta po dan si Director Gumba, madali lang po, ha. May nagpuparsa na pong magralaog sa mga tindahan, mga grocery store digdi sa Igualdad, pigrarang ka po da ang pinto. Kaniyo pong mga kababayan ta na naghahanap po ning pagkakan. Okay, madali lang, ha. Kunta-kunta si Director Gumba. Maabisuhan ng... So, ang kumsen. Sandali, ha. Napunan ko lang po si Director Rene Gumba. Tamay paabot tayo ning report. Mapadarahan po ni... Director, si mga tindahan digdi sa may Igualdad, niraraog na ning mga looters. Sa may Igualdad po. Oo, baka pwede tang mai-relay sa PNP, mapadarahan ning pulis. Hindi along Igualdad ang pigsasabi nga ni ining Cabral da apig rarangka na si mga pinto. Sige, tabi, paabot na tulo sa PNP. Okay, thank you. Thank you, Director. Thank you. Okay.
Okay po, si Director Gumbay, papaabot na po yan sa PNP. May mga looters na, o hindi pong mga nagraralawag sa tindahan. Okay. Opo. Madali lang po ha. Madali lang. Tatry mi pong makontak si Kapitan Gerald Rito. Kung ma-identify mi po ining aki na sabi pong nakuha dyan sa may Balatungan. Sandali lang po ha. Kunta-kunta po si Kapitan Gerald Rito. Okay. Makaya akong number ni Kapitan eh. Ilunta kong online si Kapitan. Mukhang day online si Kapitan Son. Okay. Ay, mayo. Dito makakontak si Kapitan. Dali lang po at i-check ta po ining reported na ako ang babae na dyan po sa may Balatungan. Sandali ha. May mga ano po sa tuya i-inquire. Gerald. Ay, mayo talaga ako sa number ni Kapitan Gerald Rito. Sisay po sa inyo ang may number ni Kapitan Gerald Rito, himan po, pakitao man po, tabi, si may number ni Kapitan Gerald Rito. Okay. Thank you ha. May nag-send na. Hindi unta. Ay, busy. Sandali ha. Nakuha ko na po si number ni Kapitan Gerald Rito. Madali lang po, busy lang. So, tabangan mo ako sa mag-contact. Kapitan Gerald Rito. Okay. Dali lang po ha. Okay. Pig-unoy-unoy ko na. Ay, nako, busy. Busy po ang number ni Kapitan. Sandali lang. Sandali lang po ha. Busy talaga, Son. Busy ang may nakuha pong persona sa Rupong Gadan sa may Looban 2, Zona 5, Kang Balatas. Yan na po naman si Owing Solina, pigahalat lang po na makakuha kami ng details, and may isa po pong reported na persona na ako po dyan sa may Balatungan sa may Concepcion Grande. Hello, Kap. Kap, good morning. Good morning po, sir. Joe Sabal, Kap. Yes po, good morning, Sir John. Yes, Kap, Manila, makikihumapot lang kami at may nagtao sa uning Bareta Digdi na may nakuha ang babae, aking babae, 8 years old dyan sa may Balatungan sa Concepcion Grande. Yes, sir, totoo yan, sir. Rugo po talaga. Tubago po nga ni pagkamatang mga alas 6 po. Nakapahinga naman po kita. Yun na po ito, may report po, may nag-radyo po sa Comsen sa taga-Balatungan. Nauga po ning kadan po duman sa may salog po nga sa may sitio Balatungan. Kaya tulos naman po kitang nagduman. Pag dumanta po, si babae po kaya si Aki pala na nakadapa po kaya, sir, and natatahuban po siya ng mga ragpa po ng batag, kahoy. Kaya dahil po ma-identify si muka. And ang nahihiling nilang po si may parting shorts niya, pababa, si Bitis. So si Dudami po talaga, sir, below 15 years old si biktima, si casualty. And yun na nga nito, sir, medyo so bago po, dahil naman po kayo inihiro, tapos siyempre po aramtaman na maagi po sa police investigation kung sakali. Pag sir, na-identify po na si taga de Rosario siya, sir, 8 years old po siya, sir, na Aki. Ito po daayan, sir, kabali duman sa naloom sa loob ng kotse. Ay, naku. Na
Si tulo po da, sir. Tulo po da yan sa nasa loob ng kotse. Si 8 years old, may katabang, and then sarong 15 years old. Oo. Si 15 years old da, sir, na garotama ko po da si Buot, na rescue po sa banging makalauna. Ay, ito nakakapot sa kahoy. Siguro po, sir, na magkusog si Buot, hindi po da, sir, 8 years old, iyon na ning sinako at tumago. Si katabang, sir, dahil pa po daan ako ko, hali po siya, sir, sa Camellia del Rosario. Okay. Iyon ni si nalaom duman sa ano yan, jeepney, auto. Yes, sir. Yan po, si base po duman sa bago, sir, pag hapot po ni Kagawad Grace duman sa pamilya po na nag-recover po kang body. So na-recover na po kang pamilya? Yes po, sir. So bago po nga sa Deminiro, naghahalat pa po kutang toko. Tayo man po si sabi ni Major Per. Kaya lang po si family na po ata sinagsabi na dawa day na po magsoko. At sa bago guys, hindi pa man identify po kung kasalitan, kung siya po talaga o daig. So, siyempre po kami, lalo po si police, nag-ano po for possible foul play. Kaya po inihiro mo na si position kang bangkay. Kapitan, mga anong oras po ini nako anong oras na hiling ining aking babae? Siguro, sir, baka mga 6. Kasi sir, nag-report kami, nagmata po ako before 6. And mga siguro po, mga 10 minutes araw ka yan. May nagsabi po na nag-upload po na from Comsen na may nahiling po kaning ganun duman sa area. Kaya tulos lang po kitang nagduman. So mga on or before 6, sir, nahiling si... Before 6, sir, sorry. Before 6 AM, sir, niya na aga, nahiling po si bangkay po ang sabing casual. Anong oras po kinuha kang pamilya iniyo pong bangkay katong 8 years old? Ngayon na, sir, siguro po mga pagkali ka, sir, 10 PM na, sir, eh. Kasi nahali pa po kami doon, nagparaalan din ako sa Soko, and even po si Major Per, para po nga din masiguro din po si area. And yun po, si medyo nahali kaya, sir. Ilang nag-ishoot na po ko tadakulon mo kasi karon sa barangay, pinalat ko na lang po naman si Kagawad in charge ko. So gusto sabihin tabi, Kapitan, iniyo pong aki, nakaluwas ini duman sa autong Jimdi. Si nadaray ni katong sulog. Yes, sir. Possible, sir, na nakaluwas man po si Aki duman sa auto. Baka po. And then, kaya lang po, dahil sa sulog and si mga ragpa, nakasarabit po garo siya, sir. Kaya dahil niya po kinaya si sulog po kang ano. Napapatungan siya, sir, ning mga ragpa po talaga. And ang pagdudabi po kan itong dakulao na ano kang batag, pinaka ano po sa iya. Sinakalatog sa iya. Iyo po. Si kaibahan kaning kasambahay, day pa nakukuha. Yes, sir. Base po naman, sir, sa sabi kang pamilya, si kasambahay po, day pa asab na po na re-recover kung hain po si body, kung buhay pa po or kung posible na maraot din po sinangyari. Opo. Si auto po na jeepney na nadara kang sulog, day pa man nahihiling? Day pa, sir. Ang sabi po, nasa baha pa din po si auto. Nasa iyo po din, sir, sa sabi kang family. Day pa man din po nakuha si auto. Okay. So si Aki na 8 years old, na-identified na kang pamilya? Yes, sir. Na-identified na, sir. And sabi mo nga, sir, Aki po kan doktor from sa Camellia. Okay. Iyan si ano yan? Itong flash flood ka Subanggi? Yes po, sir. Kaya medyo malungkot po. Medyo sa bagay sa radit kami takala mi po nga ni from Concepcion Grande. Pero Subanggi po, and hanggang maagahon, mayo man po kaming reported na nawawara. So, yan po. Pero yun ang talaga po hali pa lang talaga sa Del Rosario. Okay. Si sa Camellia ini. Okay. Ayan Thank po. you. Ang mamundo ka nita si kaibahan na kasambahay, day pa nakukuha. Yes, sir. Mamundo po talaga, sir, na yan po, may day pa po nakukuha. Okay. Siyempre po, praying kita na sana okay din. Baka nakaano lang po kung sa'y naka-rescue. Okay. Thank you, Tabi. Kapitan Gerald. Mabalas mo po, sir. Mabalas po. Si Kapitan Gerald Rito, mga tugang, nakaulay tango niyan. So confirm na po, iyon ay ni itong Aki, katong ano yan, taga Camellia na nawawara. Di ba son may ano kita katuson? May ano kita kato? Yun niyo. Yun ay niyo. Si Aki. Sorry po, di ko pwedeng ipahiling ha. Yan, yun na niyo. Ayun yung sinawawara. Nakuha na po yan. Nakuha na po. Okay. Okay. Dahil lang po ha. Okay.
Iyon na ni Son. Iyon na ni sinawarang aki. Iyon na ni ning anong pangaran niya? Bitina Maya A. Bungaw, 8 years old. Kay ba ang samong ate na si Lia Dacuba, 21 years old. So yun na po ni. Ang father niya po si Mr. John Bungaw, ang mother si Jane Bungaw. Yan. Actually, nagparapangapuda na po ini Kasubanggi. Kailangan makamurumundo po na identify na po kang pamilya na iyo inisi nawawara nindang aki na sabi po na atong pigkuan na po kang pamilya iniyo pong 8 years old na aki na nakuha po dyan na nasa may Balatungan sa Concepcion Grande, Naga City. Okay, ano ni? Ay, Jesus Santissima. Si mga picture kang iskwilahan. Okay. Makangiriho ng mga retratong pigpapahiriling sa tuya. Sa dayangdang po manoy mayo po sindang kakanon sa Indian. Okay. Sandali lang ha. Baha pabi. Okay. Sandali lang po ha. Dahil pa makaruluwas. Monitoring sa Intabi ito Diyos sa Maynaga City Subdivision Tanks. Monitoring ako. Iyo tabi piskal. Ito pong baha. Itong pigpahiling sa ano ya po ito sa Maynaga City Subdivision po ito. Pa-rescue man po Sadto Zone 4 Pabrika Bula sa Uma Buna Residence sa Lampas Tawo na daw po Sadto, please po. Yaon po duman mga tugang at pamangkin ko. Baka magkaralangkaw po ang tubig. Anyone from may bangka sa MDRRMO Bula, Kamsur. Okay. Okay. Sige po. Rescue deployment, pigapos ni Mayor Nelson Ligacion, Manga Street, Santa Cruz, Solid Street, Dayangdang, back of STI Triangulo, ang mga nagre-rescue na po, Army Trucks, City Trucks, Volunteer Trucks, parahon na po nindo pag nag-agi sa tungod nindo. Hindi po ang pakiulay ni Mayor Nelson Ligacion na kung may mahiling na po kamong mag-agi ning mag-agi ning rescue truck, pakiparahan na po daan nindo and mag-iba na po kamo nganing ma-rescue na po kamo. Ito po nag-report na may nagharabuna na dyan sa may Igualdad dahil pigraralaog na po daakang mga looters, iniyo pong mga grocery dyan sa may Igualdad. Reported na po yan sa mga otoridad. Ano po? Pakihalat lang po nag-contact na po kita ki Mr. Rene Gumba kang Public Safety Office para po i-report iniyo pong nangyayaring paglaog ning mga parahabon sa mga tindahan, mga groceries dyan po sa mga lugar dyan sa Igualdad.
Alam mo, ang problema si mga nag-evacuate sa second floor. Dahil nakapag-prepare, mayo ning ibang pagkakanon. Mayo po ning mga kakanon. Kita son, anong kakanon tapalan? Makarakan lang po kaming maluto, mayong panira. Bukas na ba dyan si mga ano dyan? Bukas na son dyan si mga kakanan digdi sa may babata? Pigralaog man po kaya ning tubig, kaya mayo po kaming mayo pong mabakalan ng mga pagkakan. So igwa kami digdining maluto, ang problema may po panira mayo. Anyway, pagtiyagaan ta kung ano ang yaon. Alas 12 na po ning udto, ma-break muna ako. Mainom lang ning tubig. Rowan. Hi, Pangga! Basta energy, number 1. Permi! Para sa gabos na pribadong institusyon, opisina nin gobyerno asin mga universidad, nangangaipuhan kamo nin mapagkakatiwala ang kasosyo para sa tumpak, madali asin abot kayang mga medikal na pagsusuri para sa indo mga empleyado, daina mag-alinlangan ang Bicol Access Health Centrum ang dapat nimbong pilion para tutukan ang gabos na pangangaipuhan nindo para sa annual physical exams asin mga pre-employment medical requirements. Sisiguraduhin ninda na ang gabos ninda mga aplikante sa kaempleyado marhay ang salud asin handa para sa mga kahapotan makipag-ulay sa Marketing and Communications Department 0968-852-3246 Bicol Access Health Centrum ang sa indong masasarigan na kasosyo para sa mas malusog na hanay nin empleyado. Kung kamo naghahanap nin dakulang family SUV with road commanding presence aron kan American full-size SUV na siya gabos at pamilya, available sa Chevrolet Camsour and Tahoe High Country asin Suburban Z71. The Chevrolet Tahoe and Suburban are legendary vehicles built to be bigger, engineered to drive better, and prepared to make its commanding presence known. Tahoe and Suburban are ready to take you to the top. Kaya magbisita na sa Chevrolet Camsour, located along Maharlika Highway, Barangay San Jose Pili, Camarines Sur. Hanapon lang ang sa indang sales manager na si Mr. George Infante para sa magayon na deal asin marikas na proseso pag nagkuha ka mong bagong auto. For promo updates, visit Chevrolet Camsour Facebook page. Together, let's drive! Puya na ang one-stop mobile app sa delivery needs mo, ang Happy D Delivery App. Mapagkakan man, groceries o shopping man yan, may Happy D Delivery App na para sa indo. Sa Happy D Delivery App, madali as in convenient ang pa-deliver mo. Gamit sana ang Happy D Delivery App. Bakulang yan. Sa Happy D Selected Partners, ang delivery fee mo minapoon sa pinakabaratong 9 pesos sana. Tama ang dangog mo, 9 pesos sana. Kaya madya na, mag-Happy D ka na. Ang Happy D, minaservi sa laog ng Siyudad ng Naga as in katarayit na Banwaan hanggang Calabanga, Bumbon, Kamaligan, Kanakman, Magaraw, Pili, Mula, asin Ocampo. Pati na sa San Fernando, Milaor, Minalabak, asin Gainsa. Kaya ano pang hinahalat mo? Download Happy D Delivery App na sa Apple App Store asin Google Play Store. Mag-Happy D na! Ibang Bicolano, sa tuya ini! Happy D! Sa mga taga-Tamban, Tinambak, Siroma, Bumbon, Magaraw, asin Calabanga, yaw na digdi ang pinakakompletong lugar para sa gabos na kaipuhan nindo. Ini ang Star Master Plaza na makukuha sa San Isidro, Calabanga, Camarines Sur. Ang pinagsararo na CBS Supermart, Master Square, Department Store, asin Bodega Glassware. May food court pa na may sari-saring pagkakan na mapagpipilian nindo. Kaya kung ang hanap nindo groceries, mga gamit sa harong, school and office supplies, igdi na kamo sa Star Master Plaza. Makukuaman sa Bodega Glassware, The Houseware City, ang dakol na klaseng pangregalo. Plasticware, glassware, kitchenware, asin mang lain-lain na brand ng appliances. Igwaman sala set na pwedeng hulugan ang bayad. Kaya, sain pa kita! Digdi na kita sa pinakadakula, pinakabago, asin pinakabarato na haranipa sa Indo. Mag-Star Master pa na! Ang Star Master Plaza makukuha sa San Isidro, Calabanga, Camarines Sur at tubangan mismo kang Calabanga Public Market. Get more value, more perks, and more. More at Landers, where membership means more.
Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salesperson. Visit Aman Engineering Enterprises on the second floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Ligtas na gamitin, saan man dalhin. Tara na, ating isalin sa mga alagang motor at oto. Husay at galing ng langis na imbento. Sa kalikasan ay hindi delikado, pagkat di mausok, pampaganda ng takbo. Wanderloop Enhancer Oil para sa atin. Wanderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo. Sa Wanderloop Enhancer Oil, Wanderloop Enhancer Oil para sa atin. Wanderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo. Sa Wanderloop Enhancer Oil, Wanderloop Enhancer Oil para sa atin. Wanderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo. Sa Wanderloop Enhancer Oil. Yaon na po sa Bicol ang pinaka-enot na crossover MPV kan Chevrolet brand. Sarong bihikulo na pang crossover SUV ang features na ikinaag sa kaha kang sarong 7-seater MPV. Inian sa iyang 7 features that makes it on top of the MPV segment competition. Superior in size, strong engine, stylish 18 inches wheels, panoramic sunroof, 10.4 inches infotainment system, 360 degrees camera, and spacious 7-seater. Available now for viewing sa Chevrolet Camsur and units na iluluwas kan Chevrolet sa Philippine market. Avail their promo offer under introductory price. Unit comes with 5 years warranty or 100,000 mileage condition. Low in maintenance cost din dahil every 10,000 kilometers or 6 months lang ang preventive maintenance service. For unit quotation or showroom appointment, pwede din i-message ang sa ilang official Facebook page at Chevrolet Camsur. Hanapon lang ang sa ilang sales manager na si Mr. George Infante para sa magayon na deal asin marikas na proseso pag nagkuha ka mong bagong auto. Together, let's drive! Di kalidad na gadget at appliances ba? Punta na sa 3GX dahil available sa 3GX hulugan ang hanap mong branded cellphones, laptops, desktop computers at mga di kalidad na appliances tulad ng aircon, LED TV and refrigerator, solar, kuryente at videoke. Punta na sa 3GX, Elias Angeles Street, Naga City o tumawag sa 473-4119. Visit www.3gxhulugan.com for more product details. Technology within your reach, making your life better through technology. 3GX, also with branches in Legazpi and Tabaco. Ako po si Norma Nacion ng San Mariano, Isabela. 59, noong mahina ako at madaling mapagod. Masakit ang buong katawan, laging mahihilo at mataas ang BP ko. Nang gumamit ako ng Pau de Arco, lumakas ako, hindi na ako madaling mapagod at mahilo. Sa edad kong ito, kailangan mapanatili ang mabuti kong kalusugan, kaya pagpatuloy ko ang pag-inom ng Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule. Sa dami kong ginagawa, hindi ako mapapagod at bumaba na ang aking BP. Kaya mga kaibigan, subukan ang Aldrich Pau de Arco Capsule para kalusugan mo garantisado. No approved therapy claims. Safety tips ni Brad Omar. Ang paggamit kan sidewalks kung kita naglalakaw sa pampublikong lugar, sarong marhay na gawi na dapat pangarugan. Ini nakakatabang sa satong kaligtasan, konbenyente sa paglakaw,
asin malilikayan ang istorbo sa bulos kan trapiko. Ang pagirumdum na ini hatod sa Indo ni Councilor Omar Buenape, Chairman kan Peace and Order, Public Safety and Disaster Management sa Sangguniang Panglungsod kang Naga. Diyos mabalus po. Realize your dream community. Stay accessible. Invest in a high-value property at the Palm Village located at Zone 2, San Felipe, Naga City, and live 5 minutes away from Magsaysay Avenue, Naga City churches, Naga City universities, and secondary learning institutions. Palm Village is developed by Enjoy Realty and Development Corporation, realizing dream communities using Arise technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon-resistant, fire-resistant, pest-resistant, and earthquake-resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the 2nd floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Follow our Facebook page, Enjoy Realty and Development Corporation, for more details. Hanap mong medicines, medical supplies, or medical equipment? Nopper Pharmacy, your better option. Nopper Pharmacy, your better option in medicines. Mapa-branded, generic, OTC meds, injectables, food supplements, maintenance, and other hard-to-find medicines. Nopper Pharmacy, your better option in medical supplies. Hospital essentials, masks and gloves, catheters, syringes, and adult diapers. Nopper Pharmacy, your better option for quality and affordability. Bisitahin ang kahit alin sa mga sumusunod na branches. Nopper Pharmacy, J. Miranda Avenue, katabi ng BMC. Nopper Pharmacy, Diversion Road, tapat ng Bangko Sentral. At sa Nopper Pharmacy, Panganiban Drive, tapat ng Super Metro Naga. Nopper Pharmacy, your better option. Safety tips ni Brad Omar. Mga benepisyo sa paggamit kan pedestrian lane. Mas ligtas, konbenyente sa paglakaw, asin nakakatabang man nganing day may istorbo ang bulos kan trapiko. Ang pagirumdum na ini hatod sa Indo ni Councilor Omar Buenape, Chairman kan Peace and Order, Public Safety and Disaster Management sa Sangguniang Panglungsod kang Naga. Diyos mabalus po. Computers and gadgets, office accessories, sa Hypertech Computers mo matatagpuan. Kay raming mapagpipilian. Hypertech Computers, computer store na swak sa budget mo. Hypertech Computers, garantisadong in ang computers nyo. Hypertech Computers, Hypertech Computers, Hypertech Computers, computer store na in ngayon. Malaking problema nga naman kung mahina, malabo, madumi, kulay putik o kape. May amoy at may buhangin pa ang supply ng tubig sa bahay o opisina. Hindi na nga magamit sa paglalaba, pagligo, sa inumin pa kaya? Major problem to. Kaya Del Waterwise Water Equipment and Supplies Trading ang gagawa ng solusyon at aksyon. Gumagawa ng central filtration system para sa industrial at commercial. Expert in water treatment in hospitals, hotels, schools, and LGUs. Del Waterwise Water Equipment and Supplies Trading. Mapa deep well, river water, stagnant o brackish water. Pwede niyan maging potable water. Wow! Makakatipid ka na ng more than 50% sa iyong water bills. Dahil sa VFD state-of-the-art technology, may warranty ka pa. Kaya kung mahina o marumi ang tubig, tawagan Del Waterwise Water Equipment and Supplies Trading, Mayon Avenue, Naga City. Call us at 811-8507 o mag-text sa 0927-212-4499. Follow us on Facebook at Del Waterwise Water Treatment and Supply Services. Del Waterwise, quality in purity.
Landers Naga is now open. Experience elevated membership shopping in the heart of Bicol with more unique finds, more savings, and more perks for you and your family. We are located at Lot 2, Rojas Avenue, Triangulo, Naga City. Shop now. I love Landers! Come in, let's explore. Shop like never before. 'Cause they give you more plus more. At Landers Superstore. Be a member now! Ito ang patotoo na natulungan ng Pao de Arco Capsule. Ako po si Aling Belen Hulgado, nakatiras dito sa Albano Street, District 3, Kawayan City, Isabela. Ako po ay tindera sa palengke. Ay ako ay nagkaroon ng sakit sa puso, high blood. Ngayon nung nag-take ako ng Pao de Arco Capsule, nakaramdam ako ng ginhawa sa katawan. Dahil sa pakikinig ko sa radyo, napag-alaman ko na mahusay din pala ito sa katawan. Kanya itinry ko, awa naman ng Diyos, okay naman. Guminhawa ang aking pakiramdam nang ako'y gumamit ng Pao de Arco Capsule. Kaya mag-Pao de Arco Capsule. Pao de Arco. Katawan mo sa buhay. No approved therapeutic claim. Bienvenidos a la cripta! Alam niyo ba ang balita? Marami na ang pabalik-balik na namimili sa 101 Shopping Center, ang pinakamurang tindahan sa Piliang Naga City. Alam niyo ba kung bakit? Kompleto sila sa lahat ng gusto mong bilhin. Kaya nanay, tatay at mga kapitbahay, huwag na kayong magpahuli. Magpunta at mamili na tayo sa gusto nating bilhin. Sa pinakamura na, durable pa. 101 Shopping Center. O, ano pang hinihintay ninyo? Mag 101 Shopping Center na rin kayo. Also visit 101 Shopping Center, Goa Camarines Sur Branch. Energy FM News and Public Affairs. Broadcasting 24 hours. Energy FM. Member KBP. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Nakukonsiloan talaga ako kaniyong post kaniyong Aramigos Musikos yan. Okay. Dinilit na itong Aramigos Musikos. Na screenshot ko. Yan. Okay, sige po. Mga tugang, alas 12:18 na, kaya lang baka po magpahingalo kami, baka maubusan kami ng krudo. Baka magpahingalo na rin kami, ang bado ko po 24 oras na. Pati yan sa kuyang Pangirarong 24 oras na rin. Dahil pa kita nagtututbrush, ha? Ano yan? Okay. Okay, madali lang po ha. May mga pigare-reply pa kitang mga nag-message sa tuya. Basta po ang pakiulit na lang sa mga sa mga ano ni? Ang pakiulit na lang po duman sa mga depa na re-rescue, stay put na lang po kamo dyan. Dahil na po kamo magluwas, maghalat na lang po magkulpa ang baha. Anyway, pababa na po ang tubig baha. Mga pirang oras pa, ma-subside na yan. Kundi si mga tubig na halipong albay sa Karingkunada, pasiringon po sa may Milaor. Sabi ni Rickman sa kani Kit Subago, kang kasagsagi lugod kanya kan si Bagyo, dahil man makusugon dahil man po halang si tubig. Diyan po sa may harani sa may Gaiti Gasoline Station. Pero pag abot po diyan sa pag ngunyan lugod na kung sain
na kung saan po nag-subside na, nagluya na si uran, saka na po nagparadakol ang tubig, naglalangkaw ang tubig po diyan sa may sa may diyan po sa may Milaor and San Fernando. Dahil po passable para sa mga bihikulo ang San Fernando and Milaor area, ninuli po tahararom ang tubig. Kaya kung sisayman po ang mapasiring padigdi sa Naga City, kung mapapwede pakisabihan nindo, babagaton po sinda dyan mga tugang sa may babagaton po sinda dyan sa may San Fernando. Dahil sinda dyan papaagihon na at ini nang anon mo niyo. Ini. Yan, hindi mo ko Yan. Oh, hanapa. Yaon dyan si yan. Ay, nako. Help us find Maya and Leah, please. Okay na. Okay. Iyon na po, nakuha na po iniyo pong aki na pigsasabi nindo. Bali mga tugang, ayo. Ha? Ay, di mo kaya siya, ini na lang, mo na lang ni Son. Andali. Okay. Okay, di ka na magkuha ko. Okay. Bali po, sa pinaka-latest, bali tulo na po ang confirmed casualty sa Naga City. Ito pong 8 years old na taga Camellia, na ako po dyan sa Balatungan. Kinonfirm na po yung kasubago ni Kapitan Gerald Rito. Plus ito po pong sarong ito pa pong sarong na ako ang nakatilaob na bangkay di pa po confirm kung babae o lalaki, dyan po sa Looban 2, Zona 5, Balatas. Pagkatapos po itong sarong lalaki na dyan sa Del Rosario na nakaarano po sa Ragpa, mga tugang. And then may missing saro, ito pong Katabang, kaniyo pong pamilya dyan sa Camellia, na kung saan naanod po itong jeepney na auto, na kung saan sakay po duman si sarong 15 anyos na aki, sakay si Mister. Kaya lang bigla pong ragasa si tubig, nakaluwas pa po sa auto si mag-ama. Ang problema po, si 8 years old na aki saka si Katabang, dahil na po nakaluwas. So nadarasindakan si si Sulog. Ito pong flash flood dyan sa Camellia, Naga, na kung saan kadakol pong mga auto ang na-damage, kadakol pong mga harong ang nalantop sa tubig, baha. Mahalat na nagkasubanggi, halos tulong team ang nagre-rescue dyan sa lugar pagkatapos po kang flash flood, mga tugang. Bali tulo ang na-report na po na binawa ng buhay, pero hayahan ta po na mga autoridad ini sa Balatungan confirm na, sakay ni pong sa Balatas confirm, plus itong sarong lalaki sa Del Rosario, plus ito pong Katabang, kaning pamilya na day pa nakukuha sa Gudngunyan. Pati po itong autong jeepney na sinakayan po kani kang maanod po kang pagragasa kang tubig. Allegedly, may saro po daang evacuee na binawayan ng buhay, medyo maedad na, kasubanggi dyan po sa may JMR Coliseum. Pero ini po dahil pa siya confirmed, although may mga impormasyon na pong pinaabot sa tuya, pero dahil man siya may connection sa droning, siguro dara na kang kaaditan, saka kagurangan, siyempre malipot ang lugar, dahil po conducive para sa mga may edad ng mga persona, lalong-lalo po ta nagpaparauran pa kasudma. So far,
Kasubanggi. So far, iyo pa lang po yan ang mga reported na na mga nadanyaran ang buhay digdi po sa satuyang pag-antabay kang bagyong si Christine. Si Christine po nasa may Katagalugan na pasiring na po duman sa may Central Luzon, malandfall po duman sa may Harani, sa may Isabela, sa may Cagayan, and duman naman po madaraning makukusog na maray na uran. Lampas na po sa tuya, kundi ang tubig baha medyo po medyo haralay pa dyan sa atubangan ta, igwa pa may tubig pa sa atubangan ta. Si Ripado tabi Rowan, sa may likod kang mapaiton ang kape. Mayong asukar. Dyan sa may tungod kang likod kang Plaza Quezon, paki-check daw nindo kung may tubig pa. Kasubago po, patuhod pa ang tubig. Di ko lang aram mo niyan. Dyan sa may Imol, pahabayan pa. Halabaon po ang pila kang mga nagbabarakal ng gasolina sa kakrudo. Maging ang mga grocery, may tubig ka. Pero sana lang, malalim pa. Malalim pa? Diyan sa may likod ng Plaza Quezon? Sa may tungod ka. So may tubig pa palan. Talaga. Okay. Baka po maghapon pa ini na araw ganyan sitwasyon tapadig di sa tuyang lugar. Ang problema ta po pagkakan, takadakol po ang mga kababayan ta ang natrap na de po naka-ready ni mga pagkakan, Okay. Mayo natabi ning baha po, Sergio. Sain pong lugar? Marid pa dyan sa Indo, may tama ng baha. Okay. Ng baha dyan sa Indo, may dyan sa may Dinaga, sa may Kanakman. Pigsendan kita ning video ni Sir Modi. Oh. Ay, nako. Ano daw kung totoo inis yun? Ano yung nasun, may pigsend ako sa emo. May nagsend sa tuya, Siargao secret spotted blank with her boyfriend blank off to island hopping. Where in Siargao? Oh, nasa Siargao. Totoo ba to? Check mo daw, son. Kaya palan mayo, di nagpapamati di sa tuya, Tayaon sa Siargao. Okay, madali lang, Tamay, hinimanta lang po ini yung may nag-send sa tuya. Hi po, possible na po kaya ang bato na Baaw Maharlika, dai pa po. Dahil na po kamo magparapiririt, ining mga nagpaparaharapot kung possible, ining mga lugar na ni, dahil na po magparapiririt, delikado, inihunta daw. Inatuson. Siargao secret. Inihunta daw. Okay. Malay lang po, Tamay hihiling lang po kaming yan. Kung totoo ining nasa Siargao.
Ito ba yun? Madali lang, ha? Tama. Iwan agad na. Okay. Oh. 2 days ago, nasa Siargao. Okay. Ano mo na ni Son? Isa ini. Okay. Papa on the go. Pasyal na may konting trabaho. Enjoying the beauty of Siargao. Post po ni ano mo na, Son? Ano mo na? Ano to? Ano yan? SS mo na. Screenshot. Kaya pala, mayo sa Kamsur. Yung sa Siargao. Oh, my G! Kaya pala na walang gilong-gilong. Nandun pala sila sa Siargao. What are you doing there in Siargao? May post po mga tugang 2 days ago. Ang nakalaag duman nasa Siargao si Mag-ama man lang Son, si Mag-ama, di ba? Nako, naanggot na naman yan sa kuya. Kakag na naman ako kayan sa Facebook. Si Sayong kairiba ka ni. Okay. Si Mag-ama. Tsaka si Chachi, Saksiyasi. Yan 2 days ago po, nasa Siargao sila Kaya pala mayong girong-girong hindi sa Kamsur Nasa Siargao pala sinda yan. Okay, sige. Anyway, i-screenshot mo na yan, Sonta. Baka kung ipa-resolusyon na naman kita kayan. Anyway, yun, confirmed. Nasa Siargao sila, ha? Okay. Iyo talaga, So, ano naman daw ang reaksyon ni Dakani? Pag nagluwas na naman ini sa sintado sa radyo, iriwalo na naman kita kani. Nasa Siargao pala sila, kaya wala sila ngayong ano yan, mga post na yaon sila sa probinsya kang Kamsur. Okay. Anyway, abangan po nito mga tugang ang iba pang mga Siargao secret. Ang Siargao secret, yan, nandun pala sila, kaya pala wala kayo dito. Nandun pala kayo sa Siargao. Kaya naman, sana all sinasama sa Siargao. Pambira yung mga constituent niyo po rito. Nako. Ayun, spotted 2 days ago. Sabi po digdi sa Siargao Secret, spotted 2 days ago. Kaso rin si Bagyoson. Ano nga yan? Kasuudma. Ano yan? Kasuudma. Ano nga yan? 23, 22. So, possible lang pizza 20 ini ano? Sabi po digdi, Siargao Secret, spotted Yasi Prisman with her boyfriend Camarines Sur Governor Luigi Villaforte off to island hopping.
Win in Siargao. Siargao course, Siargao secret. Ang nagkuha po kang picture, iyo si Jubit Elation. Pakihiling po nindo sa Siargao secret. I-type po nindo mga tugang. O dyan nindo mahihiling ini pong mga post na kinuha ni Jubit Elation na kung saan mahihiling si Governor Luigi Villafuerte, kay bahan niya po ang girlfriend na si Yasi Prisman. Nagpasiring po sa Siargao Island. Pig-post po ini 2 days ago. So, abot sabihon, soon, kung 2 days ago, nahiling sindaduman, kanini Jubit Elation, so nagbabagyo, yaon sila sa Siargao. Tama ba? Tama ba ang sakong computation? So, kasuod suod ma 22, 21, so possible na pitsa 20 or pitsa 20 or 21 sila nagduman sa Siargao. Na kung saan paabot po ang bagyong si bagyong si Christine. Wow, so sweet. Keep safe, both of you. Yes, and Gob Luigi. God bless. Yun. Okay. Yan. O yan o. Siargao secret po, mga tugang. Paki-check na lang nindo ha. Mahiling nindo dyan na 2 days ago, pig-post po ini yung picture. Mantang ang sa tong gobernador, sa si Yasi Prisman, nahiling po 2 days ago, duman sa Siargao Island. Okay. Sinasabi ko lang ini sa indo bako dahil kasi may mga naghahanap may mga nagpost bagason na nasa inda si Gob. So iyo po yan. Tapos may post man itong sarong itong Alan, may post pa pong saro na kung saan may group picture sinda, yaon si Governor Luigi Villafuerte and yaon po si Congressman El Rey Villafuerte. Okay. So si mag-ama, yaon po duman si Siargao 2 days ago, base po sa post kanipong Siargao secret. Delikado na naman kita kanisa delikado na naman kita kanisa matitirada na naman kita kani. Ay nako. Ay hatalatong tanason, nasa may katedral na daa si mga tao sa tuyaning krudo. Okay. Ay, nako. Buti pa sila nasa Siargao. Based on Siargao secret. 2 days ago, nasa Siargao po si Governor Luigi saka si Yasi Prisman and including with the Congressman El Rey Villafuerte. Paki-screenshot mo na yan, Son. Siguradong titira daw na naman kita kayan. Masabihan, pigrarautan naman sinda. Anyway, back to the victim of Typhoon Christine at Tropical Storm Christine. Kumusta po kamo? Okay. Tingnan isang lalaki na trap sa gitna ng baha sa ininilay. Sa Santo Domingo na Buwa, Camarines Sur ngayong umaga, October 23, 2024. Ay ini mga nasunod, nasakahaw ka naman. Linuwas po inikan, ako Bicol News Online, ako Bicol Online TV. Sarong lalaki po ang nahiling na trap sa tao kang sa baha sa Santo Domingo na Buwa. Mga tugang, lang siya, nakakugos sa nyug. Ayan, nakakugos sa nyug. Hirap man. May waso na pati ang baha. Kumusta daw ini kung kumusta daw ini kung
Anong nangyari sa iya? Aso bago pang aga na nasa nyug siya. Nakagugos lang. Tapos 12-17. Oo. Dahil pa nare-rescue. Santissima. Okay. So bago pa pala nining agad ini yung lalaking natrap dyan sa tahaw kang baha dyan sa may Nabwa. Kaya lang ano yan, kaya lang dai pa makalaog. Okay. Son, baka pwede tayo ni Son. Tabi. Masabat ta. Sabihin man si Vincent, masabat. Yung sa may katedral, may darang krudo. Giboy daw nitong paagi. Sige na. Naka-ano daw sila, naka-sarong Fortuner SUV in white na bara pick-up. May darang krudo sa kapagkakan. Okay. Bistado mo naman ano? Okay. Pakialat lang tabi, abong. Papadyanan ko si Jameson. Yan, okay. At nganing makuapo si Crudo ta baka po naghihingak-hingak na sa muya pong genset. Tanganing magdagos-dagos po ang samuyang ano yan, ang samuya pong broadcast. Okay. Puon pa po Subanggi, dahil pa po kami nakakakarga ng Crudo, ning ulingani po kang grabing kusog kang uran, saka si biglaan pong pagbaha. Grabe ang mga harong na pigralaog ning tubig baha matindi. Kadakol pong auto ang ano yan kadakol pong auto ang ano yan ang nasanop ning tubig. Talaga pong makatretreste. Passable na po ang Panganiban, dahil pa po tabi Jamela Balbastre, Jamela dai pa po iningdigdi po sa may Imol, halangkawon pa po ang tubig hanggang sa may katedral lang. Sa may ano po sa may ano yan sa may sa may Panganiban po halangkaw pa man ang tubig, dahil na po tabi kamo mag puwersa tabi halangkaw pa ang tubig. Halangkawon po ang tubig, dahil na po magpuwersa tabi tanganing dahil kamo madanyaran. Okay. Sa mga day pa po na re-rescue, stay safe po kung hain kamo na pwesto, kiprayeng na magbaba ang tubig, sana tawanan kusog ning kamuning hawak. Okay. Nananawagan ang social media personality na si Boy Toyo sa mga papuntang Bicol na isabay na ang 1,000 relief packs sa bahay niya para maipadala sa nasalanta ng bagyong Christine. Maray pa si Boy si Boy Toyo, Abos Toyo. Vlogger ni Rowan? Si Boss Toyo. Si Boss Toyo igwa siyang 1,000 relief packs na yaon sa iyang harong na si Mapa Bicol pakidara na lang nananawagan ng social media personality na si Boss Toyo sa mga papuntang Bicol na isabay na ang 1,000 relief packs sa bahay niya para maipadala sa mga nasalanta ng bagyong Christine. Kung igwalang kitang chopper ay darahunta na yan. Yan. Okay. Halangkaw pa po ang Panganiban ang tubig dyan sa Panganiban, dahil po magpuwersa. Halangkawon pa po ang tubig, please. Dahil na po magpuwersa si mga rayaon dyan.
At halangkawon pa po ang tubig. Si mga maduman man sa syudad kan Iriga na maagi po kamudigdi sa Baaw. Dai na po makakaagi. Okay, dai po makakaagi. Yan, gaba itong Waras Bridge. Yan. Gaba po si Waras Bridge diyan sa may anong yan, lugar na yan, kaya dai na po magpuwersa tabi. Yan Waras Bridge na nagdudugtong sa Iriga City at Baaw, Camarines Sur nasira dahil sa rumaragas ang tubig baha dulot ng bagyong Christine. Yan, yun nga nagaba. Digdiman po sa may sa may Kararayan, ito pong ito pong ito pong tulay man po digdi sa may Kararayan, ito baga pong pakababa mo diyan sa may simbahan. Si approach po kaya nagguho na, delikado na po sa mga darakulang bihikulo, maski mga saradit na bihikulo. Delikado naman po. Kung pwede, dahil na po kamo attempt na magbalyo dyan sa tulay. Kung mapopwede nga si mga barangay officials, sarabihan po si mga maaragi dyan, maglaag na po ni mga tanod, tangani pong dahil na magkaburuyo si mga tao na magbaralyo dyan, si mga may auto. Dyan po sa San Fernando Milaor boundary, halabao na po ang pila kang auto. Dai po kamo makakalusot digdi sa San Fernando Milaor area. Kaya si mga nagdadangog po na nasa bihikulo, mai-stranded po kamo dyan. Si mga mapurli sa Bicol, paki-advise na po, dai na mo na magbiyahe, dai pa kita sigurado kang sa tuyang agihan. Lalong-lalo na po mga tugang na halabaw na po abot ng Pamplona ang ang pila kan sasakyan. Kaya dahil na po magdagos. Iniman pa siring sa Pasakaw, diyan po sa may Kitang, Kasubanggi, dayan passable. I don't know yan kung iyan po passable na. Ayun si Kasubanggi nasa Kisame na Sinda sa Iriga. Nasa Kisame na iniruan. Kadakol po kaning kadakol pong arog kaning mga istorya Yun ni si Tulayo sa may sa may Kararayan. Delikado na po para sa mga bihikulo. Madalang po ipapahiling ko ni sa Indo ini pong tulay na dae na po pwedeng maagihan dyan sa may Kararayan. Kaya advice po close na sa mga auto, trucks ang tulay sa Kararayan. Iyan si tulay na pakababa kan simbahan sa Kararayan going to San Isidro or Del Rosario. Nakalot na po ang sarong side kang approach, kaya peligroso na pong maray. Yan. Dahil na po magpirit mga tugang sa mga kababayan ta. Irayang sulong Minalabak, hararom ang tubig sa Tinampo. Si mga madyan po si mga maaragi dyan po sa may Minalabak. Dahil po kamo mag-agi dyan sa may Minalabak, sa may Irayang sulong, hararom po ang tubig. Good afternoon pa di, mapadaraman si Toots, makakakan, biscuit noodles, tinapay, sardines at iba pa. Waiting ako para ipanao sa mga taga-Naga.
Ingat po kita gabus, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro, ali po iniki Pading Efren Ramos. Okay. Thank you ha. Mapadaraman po daan ni mga pagkakan si Mayoralty Candidate Tots Diqueros, mga biskwit, noodles, tinapay, sardinas, saka iba pa para po sa mga biktima po kang kalamidad. Nangangapunan si Allen Riondanga, guys, need help. The food, lunch and dinner supposedly for rescuers na pig-order kan city na cancel dahil binaha, so kitchen kan supposed supplier. Baka po may mga groups na may extrang pigluto for hot kitchen na pwedeng ma-provide po. Meantime that we are sourcing for a new one. Command post is located at PSO City Hall compound. Salamat po. Gurutom na ang sa tuyang mga rescuer ha. Mga tugang, dahil pa po nagkakarakan. Grabe ini yung inagihantang ining ano yan, ginagihantang kalamidad. Dahil niya to maubos maisip na arog ka ni katindi ang darang perwisyo ni Christine. Sarong pampasaherong bus ang naipit sa pagbaha sa San Narciso, Quezon. Bagya itong inanod ng baha at ligtas na ang lula ng mga bus. Ay, nagparapiririt pa kaya anong bus ini? Ay, P&O bus. Nakasadsad sa gilid. Nako, ikakaag pa kaya sa peligro ang buhay kan mga pasahero. Bicol Region ang nakaranas ng matinding hambalos ng tubig, ulan. Sa mga may kakayahan po na pong makaluto maski mga goto, baka po pwede matabangan po para sa mga taong gurutom na. Saka rirelipot ngunyan. Kadakol po mga aki, mga magurang, maluluya na ang resistensya sa gutom. Yan. Bicol Region is flooded now due to Typhoon Christine. Stay safe mga kapamilya sa Albay Camsur. Opo, talagang stay safe lang kita digdi. Okay. Okay, nako. Pati ini yung mayong sinalbar, pati ang digdi pa lang sa may katedral si Pat, ay naku, inaabot si kotse Rowan Dakulo aday, saro man lang pala nining na digdi sa may, ay naku, makagaba ning daghan. Nakakagaba ning daghan. Ini pong picture. Nakakagaba ning daghan. Ini pong picture na ining nahihiling ta. First time po inidigdi sa Naga City na arog kaning lalawgon kang mga kababayan ta ang nahihiling. Kasubanggi talagang maperiot ang ginawa mo na madadangog mo may nagkukurahaw ning help, nadadangog mo may nagkukurahaw ning tabang, may nagtutubtub ning lanob, pigtutubtub na po ang mga yero ninda, si Atop, igwa na pong binabaklas si Atop, pasiriring na sinda sa Atop, inabot na po, abot na sa may Kisami. Alas 12:55, ma-break muna kita, mga tugang. Hi, Pangga! Basta energy, #1. Pirmi! Looking for a perfect ride for your family? Discover the Chevrolet family cars and SUVs.
Whether it's the spacious Suburban 8-seater full-size SUV and Tahoe 7-seater full-size SUV, the versatile Trax 5-seater compact SUV, or the stylish Trailblazer 5-seater compact SUV, Chevrolet has the perfect vehicle for every family. Visit today your Chevrolet Camp-Sur at Maharlika Highway, San Jose, Pili, Camarines Sur. Call our sales team at 0998-951-4906 and enjoy peace of mind with our comprehensive service packages, preventive maintenance, general job, body repair and paint, GDS scanning, and 25 points checkup. For the service, call 0962-743-0318. Chevrolet Camp-Sur, owned and operated by FAMSI. Together, let's drive! Pakinggan natin ang isa pang Ioniq success story. Ako si Alan Branya, nagmula sa Sariaya, Quezon. Pagdating ko dito sa Bicol, nabago yung lifestyle ko. Nagkameron kami ng annual check-up. So doon ko na-trace na diabetic na pala ako. May nakapagsabi sa akin, kay Dr. Parada, sa totoo lang, hindi ako naniniwala. Ako sa sarili ko sabi ko, why not hindi ko i-try? Dito na nabago yung lifestyle ko. Yun yung napakahirap na kailangan nating malampasan. Hindi pala lifetime yung diabetes. Sabi ko nga, yung disiplina, kailangan ko sundin kasi gusto kong gumaling. Naging maganda yung resulta. Hindi ako madaling mapagod, hindi rin ako naging sakitin. Yung consistent na pagsunod ko, naging maganda yung resulta. Dami rin naman ng doktor na nakaharap ko. Si Waterdoc talaga, napagaling niya ako. Sa kanya, bibigyan ka nila ng pag-asa eh. Hindi habang panahon yung sakit mo. Thankful talaga ako kay Waterdoc. Nandito lang si Waterdoc, ang Ioniq Mineral. So ito yung gabay sa atin para sa kalusugan. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ioniq Concentrated Mineral Drops. From its humble beginning in 1997, TRD Ibalon Travel and Tours has become the only travel agency in the Bicol region with fleets of aircraft buses, medium buses, coasters, and vans to serve Bicolanos of their travel needs. Now, TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated serve hundreds of clients throughout the country with their package tour including arrangement of itineraries, meals and hotel accommodation, industrial and educational tours, LGUs and Enhancement Program. TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated has become the #1 travel agency accredited by the Department of Tourism and PhilJobs Registered. TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Located at Door C, Bicol Central Station, CBD2, Triangulo, Naga City. Phone number 054-871-330. City numbers 0919-626-9790, 0918-942-9431, and look for Elmer or Eric Platon or visit our FB page, Tierra de Ibalon Tours 96@yahoo.com. Tara na! Handa na para magtrabaho sa ibang bansa o sa rokang seafarer? Siguraduhon na fit ka para sa trabaho. Ang Axis Health PEME facility nagtataunin kompleto. Marikas as in di kalidad na pre-employment medical exams, arukang neuropsychological exam, drug test, pure tone odometry, as in iba pang imaging sa laboratory examinations. Di kalidad na facility, bagong mga machines, as in mga doktor na praktisado sa linya kan pre-employment medical assessment. Kompleto na sa sarong lugar. Ang Axis Health PEME facility ang pinaka-enot sa Bicol region na accredited kan Department of Health as in Marina para sa overseas workers as in Seafarers Medical Facility or MFAUS. Saka TÜV Rheinland ISO certified pa, kaya siguradong di kalidad ang serbisyo. Magbisita sa CBD2 Barangay Triangulo, Naga City. Para sa dagdag detalye mag-upod sa 0928-554-0398 o kaya sa 0939-972-3138. Access Health PEME Facility, bringing you closer to better. Ligtas na gamitin, saan man dalhin. Tara na, ating isalin sa mga alagang motor at oto. Husay at galing ng langis na imbento. Sa kalikasan ay hindi delikado, pagkat di mausok pampaganda ng takbo. Wanderloop Enhancer Oil para sa atin. Wanderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo. Sa Wanderloop Enhancer Oil, Wanderloop Enhancer Oil para sa atin. Wanderloop Enhancer Oil ang gamitin, gawang Pinoy, sulit at epektibo.
epektibo sa Wonderloop Enhancer Oil. Wonderloop Enhancer Oil para sa atin. Wonderloop Enhancer Oil ang gamitin gawang Pinoy. Sulit at epektibo sa Wonderloop Enhancer Oil. Sa mga nagbabiyahe po pasiring sa Metro Manila, dapat naka-Raymond Transportation ka. Kung po alas 5, alas 7, sagod alas 8 sa pagkaaga, may biyahe na sinda Naga to PITX Turbina. Pag alas 3, Naga to Cubao PITX. Pag alas 4, Naga to Cubao Sampaloc. Pag alas 5, Naga to Cubao PITX. Pag alas 7, Naga to Cubao Sampaloc. Gamit ang 2x1 na bus. Pag alas 8, sagod alas 10, Naga to PITX Turbina. Hayahay na pagbiyahe, kampante. Pag naka-Raymond Transportation ka. Hi Bangga, si DJ Makisig po ini ang nagmamantinikan sa kung auto mayong iba, ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Subok na maaasahan ang trabaho asin ang pyesa. Igwasin ng Mega Force battery na panghaluyan asin matibay. Imported ang mga rida. Nexin Tire from Korea, Yokohama, BF Goodrich, Michelin, Sia, Good Trip from Thailand asin Alliance Tire made in the Philippines. Igwasin ng in-house mechanic na eksperyensyado sa ibang bansa na kayang ayuso ng iba-ibang klase nin auto. Specialized sinda sa under chassis job, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, change oil, car electrical, painting, asin latero. Kompleto man sindakan gabos na mga car accessories. Madjana sa JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Mayo sindang ibang branches kundi sa Naga lang. May branch sa Diversion Road, Harani Sariles, asin Iguapa sa may Harani sa Raymond Bus Terminal, asin sa Almeda Highway tapat lang kang Robinson's Mall, asin an sa indang main branch along the highway lang sa Concepcion Pequeña, katapat lang kan Coca-Cola. I-text asin hanapon sana an mabuot asin kalbo na si Junel Habana sa 0963-021-4623. Energy FM News and Public Affairs. Broadcasting 24 hours. Energy FM. Member KBP. Balik kita sa tuyong programa. Aramon ta daw po ang mga lineman kan Kasoreko, labo-labo man po kan sa inda pong pagpapakaray kan linya para po madali pong ma-restore ang supply kang kuryente. Aramon ta sa pagi ni Rener Bukay. Ner, maray na hapon, Ner. Hello, Ner, maray na hapon. Ang mahirap lang dyan, yung galing sa labas. Hello, Ner. Kasi nga, ito Alat ko na. Yan ang mahirap. Rohan, de nadadawag ni Rener. Ner? Hello, Ner. Actually, may mga trick kasi. Alam ko na. Paki-ano mo na. Garo nag-uul. Hello. Dahil niya kayo nadadangog. Okay. Hello, Ner. Good afternoon, Ner. Ner, nadadangog mo ako, Ner. Good afternoon. Apo. Okay. Ner, kumusta ang nahihiling ko ang mga post kang Kasoreko kan sa tuwang kooperatiba. Labo-labo ang ginigibong pag-repair kan mga linya. Ano ang mga possibilities na may mailawan kita digdi sa Naga City, lalo na itong diamond submerged sa tubig? Opo. Actually, sir, igwa na po kitang ginigibungon niya ng mga inspection ka mga linya ng kuryente. Lalong-lalo na po itong mga dayman na inaabot ng halangkaw ng tubig baha. Ano po? Pasiring Upper Barangays, Puon San Felipe, maliban na sa May Carolina hanggang Panikwason, possible po yan na pwedeng maibalik ang kuryente. After lang na ma-cleared itong linya kang kuryente dyan. Ang Kalabahan kang Panganiban, negative pa po. Dahil pa kita makapuwersa po dyan. Igdi sa may feeder 56 taro po yan sa pigya ihilintawan sa matapos na po si inspection, actual inspection, pwede tanang pabulusan ng kuryente. Ready na po ang mga substation. Si Energy Station na lang kang mga feeders ang kinakaipuhan pong gibuhon kang Kasoreko 2. Pero bago po yan mag-ibo, siyempre dapat cleared, mayo maging problema sa linya ng kuryente. Ang concern ta kay Sergio, itong mga service drop wires, tadakol po kaya ang service drop wires na reported sa tuyo na nagkaigwa ng problema. Mga naputol,
nabagsakan ng mga sanganing kahoy, mga batag, tapos iba pa pong nakatama duman sa linya. May mga metro man po kita na tiga-isolate mo na. Iyo po yan si mga concern ko niyan. Nakaipuhan pong mahiling kasi mga personalized kang kasureko to. Sa nguning kay Sergio, limitado si sa tuyang workforce, no? Sa majority kan sa tuyang mga technical personnel. Naapektaran man kasi pagbaha. Ano po? Kaya iyo po yan si nagiging problema ko niyan. Pero at yan po, magkakaigo ng briefing mga 1 to 2 p.m. Si Gabus po, pinaapod na kan sa tuyang Acting General Manager, Project Supervisor, Engineer Edgardo Piamonte, para mahiling ta po si report. Ang medyo kakulang problema, Sergio, ining sa may tinambak, may mga poste po kito duman na nagbagsak, may mga landslide po kayo duman. Dahil pa po nagpapaabot ng report ining sa may Minalabak, mga coastal and upland barangays and Calabanga. Yun po yan si pigahalat ang report po niyan. Pero possible po kung sakali maklead ang sarong feeder na mayo man na dakulang problema pag abot sa linya ng kuryente, ma-energize po kita. Okay. Ang feeder 55, possible bang magbalik ang kuryente na 55, hindi lang po yan sa may sa may Kasureko 2. Mga dikit lang po dyan ang residential. Dako lang posibilidad, pero kung may mga nakakabit po dyan mga residential consumers, siyempre kaipuhan ta po man ang mabisita, mahiling si sitwasyon kang mga linya ng kuryente. So ining ano ang feeder ining nakasakop kang ining sa may Concepcion baga, pero itong sa may Pequeña duman sa laog ta flooded pa, pero ining digdi sa may part kan Pequeña, Concepcion Grande and Del Rosario na dayman submerged sa tubig. Suod ma po na energize ta ang backbone lines kang feeder 56. Gusto sabihon si mga lateral lines na lang i-energize na po kayan. At sir, ma-inspection po, yun na po yan, papabulusan na yan ng kuryente. Basta ang kulatilya kaigi, sir, dapat cleared, si iba kaya tawa, hupa ng tubig, si Day Parede itong sa endang mga connection kang wiring sa Laugang Harong. Kaya yun po yan na nagiging konsiderasyon ngunyan kang sa tuyang kooperatiba once na magkaigwa ng energization kang mga linya ng kuryente. Nagbaba naman si mainan ng tubig baha, pero once na ma-energize po kayo kang Kasureko to, syempre po hanggang sa laog yung kang Harong, ay baka po igwa duman ng mga linya ng kuryente na inabot ng tubig. So possible ining ining pondig di sa may Villa Concepcion, St. James, Sorabella, Villa Grande, Hardin Real, and other subdivision dyan, mapailawan today or tomorrow? Pinakasigurado siguro, Sergio, baka tomorrow na. Medyo pag-abot po kayo sa mga residential areas, matrabaho na po yan. Dakul po bagang mga subdivision igdi sa sakop kang feeder 56. Kaya puhan po mo nang ma-check. After kayan, saka kita ma-energize. So ma-check mo na kamo kang mga lateral lines palaog sa mga residential? Yes po. Okay. Pero ining mga flooded areas, tabi-ner, talagang hahalaton din na magkulpa ang tubig. Ang problema digdi sa mga residential na submerged sa tubig, syempre si mga wirings yan inarabot ning baha. Yes po. Ayun po yan ang medyo makatakot, Sergio, dahil dahil na po yan kontrolado kang Kasureko to, once na yaw na po sa laog kang Harong, kaipuhan po siguro si may sadiri kang Harong ipacheck man sa mga electrician para pa nag-energize si Kasureko to, safe man po sinda sa laog, and mayo po magiging problema. Taang habo tayo di magkaigwa ng aksidente sa kuryente o madanyaran si Sendang Harong. Anong pinaka-worst na pwedeng mangyari? Masulo. Iyan. And sa party po kang pili, Sergio, waiting na lang kita sa energization kang NGCP.
possible pong ma-energize itong duwang feeders, ining feeder 21 and 22. Dahil sa ngunyang naka-shutdown po ang transmission line, 69 kV line kang NGCP. Once na ma-energize po yan kang NGCP, possible pong masunod naman dyan ang energization ng duwang feeders, 21 saka 22 po. So, ang feeder 21 and 22, possible ngunyan na aldaw? Yes po. Pero backbone line muna kita, Sir Joe. Backbone line? After kayan, energization sa mga lateral, after na makleared po. Okay. So, pasaro-saro muna, tangaling pasiguro ang Kasoreco na si mga linya ni kang kuryente, mayo ning possible na madisgrasya at delikado yan. Opo, delikado po talaga, medyo date man. Siguro hagad miyang lawig ang pandikit ang pasensya para sigurado po kita. Mas maray na po ang pasiguro kaysa magkaigwa po ng aksidente pag-abot sa kuryente. Okay, sige. Alam ko na. Igwa man akong sarong container na krudo, baka pwede pahapit okay. Pakisabi man kiriner na may nag-spark na may sa may poste ko sudma bago okay, sige ta. Diyan ininer sa may Balatas. Ang Balatas ba anong feeder ini? Balatas, feeder 13 saka feeder 18. Dahil ko po aram kung sa inyo nakakuha portion kang Balatas. Aranida dyan sa may aranida dyan sa may ito bagang Imperial Columbari? Yun. Feeder 13 po, feeder 13. Feeder 13. Siguro after kabali na po yan sa i-check kan sa tuyang mga technical personnel po. Before ka itong magkaigwa ng shutdown, kung may mga nag-i-spark po dyan. Okay, siguro samantalang kanina, Sir Joe, dahil ngunyan baga nasa restoration period po ang Kasoreco 2, ang pakiulay mi lang po pakiulay mi sa mga member consumer owners. Ang iba po kayo nagagamit ng generator set, may mga generator po kasubago nga ni paglibot ko kung nahihiling may mga nagagamit ng generator. Pakiulay mi lang po once na maggamit ng generator, siguraduhin po na may double throw, o kaya punduhon mo na itong koneksyon hali sa Kasoreco to itong linya, o putulon mo na kung mayo ning double throw. Ang masaklap kay di mangyari nasa restoration ang mga mga lineman kang Kasoreco to, tapos biglang may luwas na kuryente magbalik sa linya, delikado po yan. May step up kitang inaapod panaglaog po yan sa tuyang transformer, ining distribution and common transformer. Pwedeng halangkaw po ang kuryente magluwas dyan, and makuryente po ang sa tuyang mga lineman na nagtatrabaho. Kaya ipasiguro po si mga magamit ng generator, kay puan po may double throw, or punduhon mo lang si supply itong connection hali sa Kasoreco 2 pasiring sa Endong Marong para sigurado po kita. Okay. Ner, thank you very much, Ner. Apo. Okay, thank you. Thank you po. Okay. Si Rener, bukay mga tugang, may mga nagkukurulit na naman digdi sa kuryente. Good afternoon po, digdi po sa De Rosario, going to Carayan, San Isidro, Baad po, pwede naman pailawan, mayo man po digding problema sa linya, deka mo sa linya, going to Carayan, okay, mayo man ang problema sa linya, salamat po. Maghalat po kamo taka mo, alat ka. Rowan, baka pida mo na si ha? Okay. Sinabihan mo na maglamag kay Jameson? Okay. Okay. Madali lang po ha. May ma-donate pa sa tuyang krudo. Thank you, Migo. Salamat, Migo. Pahapit mo na lang makatabang sa generator nindo. Okay. Okay, Migo. Agihan ko. Okay. Salamat, amigo. Hapitan ko yung krudo. Madali lang ha. Hapitan ko yan na krudo mo. Medyo po idigdi sa lugar mi. Baka mga perang days pa bago kami magkakuryente.
At digdi po sa tungod kang Samoya pong station sa may likod kang Plaza Quezon, patuhod pa, Rowan, ang tubig patuhod pa? Tama ba? Patuhod pa po ang tubig. Medyo medyo harahalawig pang paghalat ang gigibuhin mi bago po ini mag subside. Sir John, rin pumabalik ang kuryente dito sa Karayan, dahil naman kay baha. Ay, yan ang sinasabi ko. Dahil ka mo makaharalat, maray ka mo, ang problema lang nito kuryente. Ha? Ang problema nito kuryente, igwangani kita mga kababayan, dahil nga pa nagkakarakan sa good ngunyan, dahil na po magpara-text, dahil kumabarasa ka niyong mga nindo, pasensya na, dahil man sa pagiging suplado, pero dahil nang una po kamo magpara kurulit kan sa kuryente, mas maray-maray pa ang kamugtakan nindo, kuryente sana ang pag-iisip nindo. Ang iba po, dahil pa nagkakarakan, dahil pa nangungurod tungo niyan. Good PM po, passable ba ang Milaor? Makakadaan po ba ang sasakyan? Dai po magpalakurulit. Dai magpalakurulit. Dai pa po nagkukulpa ang baha. Ha? Igwa po sa kung nag-chat, may i-verify mi po yan, i-verify mi po yan. Mag-aga hanggang ugto, nagpapataw-pataw sa katahawan kan uma. Nagkukurulay, violate na sa lipot, 2 senior, sarong 1-year-old, sarong 3 years old, ang sarong pang-aki na rescue, sinundo mi palang now. Entering, naghihibi si pamilya, tapon pa subanggi, dahil po makontak na naka-star sa tahaw kang uma. Yan, okay. Okay. Gurutom na po ang mga aki ko digdi po sa may Marupit, sa may Motorist Lodge. Sergio, pahagad man pong tabang maski makakakan lang, dahil po kami nakakaluwas. Gurutom na po kami. Okay. May okay, dalam po ha. Nasa Motorist Lodge. So duman sila nag-evacuate. Kung nagdadaw po diyan sa Kamaligan, ang local government kan Kamaligan, may natrap po daang mga nag-evacuate diyan sa Motorist Lodge sa may Marupit. Dahil pa po da nagkakarakan, gurutom na po da si mga aki. Okay, paano daw ini? I-try ta daw si si Mayor Jano, kumusta unta ang Kamaligan? Madali lang, may number kita din ni Mayor Jano. Kumusta unta si Mayor Jano Ibardalosa. Okay. Madali lang po ha. Hoy, unattended. Nagurutom na po dining mga aki niya dyan sa may... Ay, sorry po. Unattended po ining number ni Mayor Jano na yaon sa kuya. Kung hindi pong nag-text, ay nag-PPM po. Sorry. Ano ni? Ay, sus, grabe niyo. Okay. Sa Milaor. Sitwasyon mo niyan sa Irayang Sulong Minalabak, pag-agimi, pag-rescue, dahil nagpupuwersa ang mga sasakyan, pero si sasakyan mi pigpuwersa. Okay. Ingat ka mo dyan, Rikmar, ha? Ay, matindi, oh.
sa may Irayang Sulong. Minalabak. Arog po kani ang Aragon Compound, Santa Cruz, Naga City. Mag-ago may 2 years old na aki nasa bubong Ninda near Bicol Petroleum Gasoline Station. Okay. Pakisabihan mo Kit, na dai na pababa naman po ang tubig, maghalat-halat na lang kung rescue ang hahalaton ta po, medyo dakulon po, sarabay-sabay po na mga pinagre-rescue. Ang problema kang sa tuya po mga rescuer, tang iba po nga ninyo niyan, dahil pa nagkakarakan. Supposed to be na kakano ninda, si Maluto, ang problema po, si Maluto, sinanop si Kusina. Saan daw ni? Nakarilipat na po sa mataas na harong ang mga tao pero mayo pong mga pagkakan tubig inumon. Saan po ni? Yan po ang sitwasyon mo niyan sa Zone 6, Mabulo, Naga City. Pagre-rescue si Duday. Ginibo ng ginibo ng barsa si iniyo, ilingano. Refrigerator garon ilingano. Ginibo ng barsa si refrigerator. Okay, yan. Sige po, ingat lang ha. Makamurumundo po ining Sergio, maparescue man po ini, kung pwede po iyan po ang address. Iguana po ni naka-assign dyan sa may triangulo. Dila Trinidad family po sa Pagdaycon Mabulo, Naga City, wala na raw pong makain, abot na second floor ang tubig. Zone 3 Mabulo, Miguel Abias family, please reply. Yan. Okay. Ining mga nindo? Sisend ko po ini yung mga papadara nindo sa muyang mga gustong magpa-rescue. Okay. Sisend po ini sa Comsen pag Taganaga. Ang problema lang po talaga sa luwas kang Naga, halimbawa arog sa Kamaligan, day po kami may makontak si Mayor Jano Ibardelosa, and dyan po sa Kanamanman, subago si Janice Nedea, si dati pong spokesman kang DA, pigpaparaapudan po itong emergency hotline kang MDRRMO Kanaman, pero daiman po na kukontak. Sige lang po ang ring, pero daiman po nakukontak. Mayo man pong nagsisimbag. Okay. Sandali ha. Tayo pa po digdi. Okay, yan. Sisay po ang may genset. Makikicharge po kuta si Mayong bayad. Mapabayad kapaman ara mo ng gabos na damay sa kalamidad sa pagtabang na sana. Yan. Look at the height of the tropical storm Christine last night. Floodwaters reached knee-height level inside the Cathedral Church. Okay. Pati pala si Cathedral na laogo. Rowan, look. Araw pa lang kani si itsura kang Cathedral Kasubangyo, Metropolitan Cathedral.
Oh my God. Dahil po nakasalbar pati yan sa tuyang simbahan, oh. Yan. Ay nako. Oh, Metropolitan Cathedral. Pati po si simbahan tao. Sa bagay, yung managad na ta, si tubig talaga dyan. Kasubanggi, sabi nga ni, pahabayan sa may tungod po kang ano yan, Archbishop Palace. Dahil nga ni po kinaraya kan si mga auto na makabaralyo dyan. Si mga madirigdi sa sentro, dahil na po nagpiririt dahil ano yan, makusugon po si tubig. Si biglaan pong paglangkaw kan tubig, kaskason man po dahil nasa 400 plus sa millimeters na tubig po ang binagsak. Base po si pinakanghuring update ni Mike Padua Kasubanggi bago po siya nagpundukan sa iya pong pag-update sa Tuya. Por medyo po kang inabot naman po si ni Mike Padua sa iya pong harong. This is the road towards Bula Town proper from the highway. The road is not passable. Ang tinampo pasiring sa sentro kang Bula dahil po naagihan. Base po iniki Bong Rodriguez. Si Bong Rodriguez po ang gubernatorial aspirant sa Camarines Sur. Sige man po ang ikot, sige man po ang tabang para sa mga kababayan ta. Ano yan? Ano ni? Oh, may nasusulo. Kasalukuyang nasusunog ang isang pampublikong sasakyan malapit sa SSS Legazpi na may plate number EVU 299. Nangyari po ito matapos sumabit ang jeep sa isang live wire sa lugar. Sa Legazpi. Sumpit pa. Grabe, nagbabagyo na ano pa ha. Na may nasuluan pang ano yan. Citing that the use of the warrant of arrest as basis. Ano ni? Okay. Iyon ni si Lola na-rescue na si Lola nakaabot na duman sa itong sa may Bula. Na-rescue na pala ni Rowan si Lola Ayan na Salamat man, at least na-rescue na si Lola. Ito pong yaon sa may tahaw kang uma. Na-rescue na po. Okay, maray man. Okay, sige. Yaon na sa Jameson, mapa? Okay. Salamat pa lang po sa nag-donate sa Moya ng Crudo. Ang Crudo mi po naghihingab-hingab na. Naghihingab-hingab na. Hello po, sana po pwede may makontak dyan sa Milaor Evacuation Center kasi yung pong anak ko, anak po ng kaibigan ko, di namin makontak. Talaga pong hararumon ang tubig dyan po sa may Milaor. Pahapot man po ang sitwasyon sa Tabuco, Naga City, dakol pong natrap dyan sa Sam's Hotel. Kung abot sa ina po ang tubig, iyo po, hararon po talaga ang tubig. Kaya, ayan, dakol lang natrap dyan sa may Sam's Apartel.
Okay, may nag-send po sa kuya kaning J. Jimenez Photography, Typhoon Christine Aftermath, aerial view of downtown Naga as 12:20 p.m. October. Rowan, pakishare mo daw iniyo. Iniyong kaniyong Jimenez Photography. Yan. Send ko sa mo, Rowan. Ha? Guwa na kita kayan? Ha? O yan. Okay. Paki-share mo, pakilagan mo ning courtesy Jimenez Photography. Aerial view of downtown Naga City as of 12:20 p.m. Iyo po ni pigluwas po kang Jimenez Photography. Siguro nagamit inining drone drone. Thank you sa Jimenez Photography. Mahihiling po nindo digdi sa drone shot ninda ang kabilugan kang Naga City. Yan ang Naga as of 12. Ini ang ining saro ini sa terminal mga bases harani sa may JMR Coliseum. Yan po courtesy kang Jimenez Photography ang kamugtakan po kang Naga City pagkatapos po kang bagyong si Christine. Ini man saro sa may SM. Tama, SM ba to? Iyo SM ini ining saro sa Panganiban abot palang duman ng tubig grabe ini po ang Naga City courtesy po kang Jimenez Photography pati ini pong sentro digdi sa may 3D Square yan nakuanan pa niya ning aerial shot. Okay, yan po. Yan na po, hilingan na po nindo sa hininga na po nindo sa Samuyang Live sa Facebook. Iyan po ang aerial view kang downtown Naga City as of 12:20 p.m. October 23, 2024. Courtesy po kang Jimenez Photography. Thank you Jimenez Photography sa pag-share po kang sa imong nako ang picture sa paagi po kang drone shot. Thank you Jimenez Photography. Yan. Pig-share mi po permission to share tabi J Jimenez Photography. Yan. Thank you po. Isi-share mi po ining sa indong magayon na kuakang Naga City. Tangani pong mahiling kan mga kababayan ta kung ano ay itsura kang Naga City. Okay. Okay, sabi ni Aldrin De Los Santos, still waiting for instruction kung may mga for transport goods from Manila to Naga. Naka-ready ang truck ko sa Manila. Oy, Aldrin, si Bustoyo, itong vlogger, may 1,000 packs da itong yaon sa sendang residensya. I-PM mo ito si Bustoyo Baka pwedeng ibali na duman sa mo pong baka pwede nang ibali duman sa sa mo pong truck na mauli digdi sa Bicol para maidara digdi sa tuya sa probinsya kan Camarines Sur. Okay. Okay. Ayun pa. Ang Ako Bicol Party List duman sa Albay nagpo na po na mag-distribute ng mga food packs. Tingnan sitwasyon sa Barangay Tabuco, Naga City bandang 11 AM ngayong araw. Okay.
Grabe ni sa Tabuco. Okay. Mga tugang, pigihining tapo ang sitwasyon sa mga lugar sa Bicol Region na nadanyaran po kang bagyo. Okay, dyan sa Vista Mall, libre po ang charge. Si gusto pong mag-charge, pwede na po dyan sa dyan po sa Vista Mall. Si Katedral Linaogo, base po digdi sa post kang Metropolitan Cathedral siman kang Archdiocese of Cáceres. Okay. Ma-break muna kita, tabi. Rohan, madali lang. Hi, Pangga! Basta energy, number 1. Pirmi! Walang duda, masarap na, masustansya pa. FNB, Fit and Beauty. Oo, dati ilan ang kilo mo? 54. So nakatatlo kang box ng Means Fit and Beauty. Ngayon po, ilang kilo ka na lang? 74 po. Tapos yung pagbawal ko po araw-araw. Salamat sinunod po. Sinunod ko lang talaga po yung sinabi mo. Thank you po. Thank you. Laking tulong sa akin. Needs FNB, Fit and Beauty. Mabibili sa lahat ng mga Needs Wellness Center branches region-wide. At dito sa Naga, matatagpuan ang Needs Wellness Center sa M&M Plaza, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Uyan na ang one-stop mobile app sa delivery needs mo, ang Happy D Delivery App. Mapagkatan man, groceries o shopping man yan, may Happy D Delivery App na para sa Indo. Sa Happy D Delivery App, madali as in convenient ang pa-deliver mo. Gamit sana ang Happy D Delivery App. Baku lang yan. Sa Happy D Selected Partners, ang delivery fee mo minapoon sa pinakabaratong 9 pesos sana. Tama ang dangog mo, 9 pesos sana. Kaya madyan mag-Happy D ka na. Ang Happy D, minaservi sa laog ng Siyudad ng Naga as in Katarayag na Banwaan hanggang Kalabanga, Bumbot, Kamaligan, Kanakman, Magaraw, Pili, Bula, asin Ocampo. Pati na sa San Fernando, Milaor, Minalabak, asin Gainsa. Kaya ano pang hinahalat mo? Download Happy D Delivery App na sa Apple App Store asin Google Play Store. Mag-Happy D na! Ibang Bicolano, sa tuya ini! Happy D! Get more value, more perks, and more. More savings, and more with this. Landers, where membership means more. Hanap mong medicines, medical supplies, or medical equipment? Nopper Pharmacy, your better option. Nopper Pharmacy, your better option in medicines. Mapa-branded, generic, OTC meds, injectables, food supplements, maintenance, and other hard-to-find medicines. Nopper Pharmacy, your better option in medical supplies. Hospital essentials, masks and gloves, catheters, syringes, and adult diapers. Nopper Pharmacy, your better option for quality and affordability. Bisitahin ang kahit alin sa mga sumusunod na branches. Nopper Pharmacy, J. Miranda Avenue, katabi ng BMC. Nopper Pharmacy, Diversion Road, tapat ng Bangko Sentral. At sa Nopper Pharmacy, Panganiban Drive, tapat ng Super Metro Naga. Nopper Pharmacy, your better option. Malaking problema nga naman kung mahina, malabo, madumi, kulay putik o kape. May amoy at may buhangin pa ang supply ng tubig sa bahay o opisina. Hindi na nga magamit sa paglalaba, pagligo, sa inumin pa kaya? Major problem to. Kaya Del Waterwise Water Equipment and Supplies Training ang gagawa ng solusyon at aksyon. Gumagawa ng central filtration system para sa industrial at commercial. Expert in water treatment in hospitals, hotels, schools, and LGUs. Del Waterwise Water Equipment and
Supplies Trading. Mapa deep well, river water, stagnant o brackish water. Pwede niyan maging potable water. Wow! Makakatipid ka na ng more than 50% sa iyong water bills. Dahil sa VFD state-of-the-art technology, may warranty ka pa. Kaya kung mahina o marumi ang tubig, tawagan Del Waterwise Water Equipment and Supplies Trading, Mayon Avenue, Naga City. Call us at 811-8507 o mag-text sa 0927-212-4499. Follow us on Facebook at Del Waterwise Water Treatment and Supply Services. Del Waterwise. Quality in purity. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Ang Paulinimet ay natural, safe na safe kasi topical. Mabisa ang Paulinimet, at Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Ang sama ng panahon, nanghina ka, may ubot sipon. Gusto mong makabangon, mag-Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Mabisa ang Paulinimet, may sikap mo extra ingredient. Mabisa ang Paulinimet, mag-Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Paulinimet, araw-araw, haplos ng pau ay walang aw. Paulinimet, araw-araw, mag-Paulinimet. Paulinimet, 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 Paulinimet. Pau, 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 walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus Camphor is the generic name of Aldrich Pauliniment. If symptoms persist, consult your doctor. Computers and gadgets, office accessories, sa Hypertech Computers mo matatagpuan. Kay raming mapagpipilian. Hypertech Computers, computer store na swak sa budget mo. Hypertech Computers, garantisadong in ang computers nyo. Hypertech Computers, Hypertech Computers, Hypertech Computers, computer store na in ngayon. From its humble beginning in 1997, TRD Ibalon Travel and Tours has become the only travel agency in the Bicol region with fleets of aircraft buses, medium buses, coasters, and vans to serve Bicolanos of their travel needs. Now, TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated serve hundreds of clients throughout the country with their package tour including arrangement of itineraries, meals and hotel accommodation, industrial and educational tours, LGU's enhancement program. TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated has become the #1 travel agency accredited by the Department of Tourism and PhilJobs registered. TRD Ibalon Travel and Tours Incorporated, keeping people on the move. Located at Door C, Bicol Central Station, CBD2, Triangulo, Naga City. Phone number 054-871-330. CP numbers 0919-626-9790, 0918-942-9431. And look for Elmer or Eric Platon or visit our FB page, Tierra de Ibalon Tours 96 at yahoo.com. Kung
naghahanap ka mo ng pinakamaray asin di kalidad na serbisyo medikal sa rehiyon, ang Bicol Access Health Centrum ang para sa Indo. May 50 na komportable asin maaliwalas na kwarto, asin igwanin mga makabagong operasyon para sa puso, kidney stones, asin non-invasive procedures. Sa 12 outpatient centers ninda para sa puso, ENT, buto, salud din aki, asin kababaihan, mayong helang, anday matatawanin quality care, asin solusyon. Sa Bicol Access Health Centrum, kompleto ang mga kakaipuhanon nindo para marahi ka mo. Kung igwa kang namamatean na kakaiba sa imong lawas, magbisita sa CBD2, Barangay Triangulo, Naga City. Para sa mga kahapotan, mag-upload sa 0919-084-1830. Bicol Access Health Centrum, your access to quality and lifelong health. Sa mga taga-Tamban, Tinambak, Siruma, Bumbon, Magaraw, asin Kalabanga, yaw na digdi ang pinakakompletong lugar para sa gabos na kaipuhan nindo. Ini ang Star Master Plaza na makukuha sa San Isidro, Calabanga, Camarines Sur. Ang pinagsararo na CBS Supermart, Master Square, Department Store, asin Bodega Glassware. May food court pa na may sari-saring pagkakan na mapagpipilian nindo. Kaya kung ang hanap nindo groceries, mga gamit sa harong, school and office supplies, igdi na kamo sa Star Master Plaza. Makukuaman sa Bodega Glassware, The Houseware City, ang dakol na klaseng pangregalo. Plasticware, glassware, kitchenware, asin manglain-lain na branding appliances. Igwaman sa laset na pwedeng hulugan ang bayad. Kaya, sayin pa kita. Digdi na kita sa pinakadakula, pinakabago, asin pinakabarato na haranipa sa Indo. Mag-Star Master Plaza na! Ang Star Master Plaza makukuha sa San Isidro, Calabanga, Camarines Sur at tubangan mismo kang Calabanga Public Market. Bienvenidos a la cripta! Pangga, alam niyo ba ang balita? Marami na ang pabalik-balik na namimili sa 101 Shopping Center, ang pinakamurang tindahan sa Pili at Naga City. Alam niyo ba kung bakit? Kompleto sila sa lahat ng gusto mong bilhin. Kaya nanay, tatay at mga kapitbahay, huwag na kayong magpahuli. Magpunta at mamili na tayo sa gusto nating bilhin. Sa pinakamura na, durable pa. 101 Shopping Center. Oh, ano pang hinihintay ninyo? Mag 101 Shopping Center na rin kayo. Also visit 101 Shopping Center, Goa Camarines Sur Branch. Yaon na po sa Bicol ang pinaka-enot na crossover MPV kan Chevrolet brand. Sarong bihikulo na pang crossover SUV ang features na iginaag sa kaha kang sarong 7-seater MPV. Inian sa iyang 7 features that makes it on top of the MPV segment competition. Superior in size, strong engine, stylish 18 inches wheels, panoramic sunroof, 10.4 inches infotainment system, 360 degrees camera, and spacious 7-seater. Available now for viewing sa Chevrolet Camsur and units na iluluwas kan Chevrolet sa Philippine market. Avail their promo offer under introductory price. Unit comes with 5 years warranty or 100,000 mileage condition. Low in maintenance cost din dahil every 10,000 kilometers or 6 months lang ang preventive maintenance service. For unit quotation or showroom appointment, pwede din i-message ang sa inyong official Facebook page at Chevrolet Camsur. Hanapon lang ang sa inyong sales manager na si Mr. George Infante para sa magayon na deal asin marikas na proseso pag nagkuha ka mong bagong auto. Together, let's drive! Di kalidad na gadget at appliances ba? Punta na sa 3GX dahil available sa 3GX hulugan ang hanap mong branded cellphones, laptops, desktop computers at mga di kalidad na appliances tulad ng aircon, LED TV and refrigerator, solar, kuryente at videoke. Punta na sa 3GX, Elias Angeles Street, Naga City o tumawag sa 473-4119. Visit www.3gxhulugan.com for more product details. Technology within your reach, making your life better through technology. 3GX, also with branches in Legazpi and Tabaco. Driver ng truck dapat alamang lasing. Head-on collision ang dalawang motorsiklo na kuna ng CCTV. Bilang ng road accidents tumaas. Kadalasang dahilan, driver's error. Para
para hindi masangkot sa mga nakakatakot na aksidente. Dapat sapat ang iyong kaalaman bago humarurot sa daan. Tandaan, bawal ang kamote rider. Bago umarangkada, enroll ka muna sa JLE's Driving Academy. Kumpiyansa mo sa pagmamaneho, sigurado at areglado. JLE's Driving Academy offers 15 hours theoretical driving, 8 hours practical driving course for manual and automatic vehicles, truck and heavy vehicles practical driving course, 5 hours driving enhancement program, and 8 hours motorcycle and tricycle training course. Learn from the experts. Enroll now at JLE's Driving Academy. Be equipped with knowledge on traffic rules and regulations. Enhance your defensive driving skills and be confident while driving on the road. JLE's Driving Academy is located at LTO Compound, Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, with branch at Duplex 7, Panganiban Drive, Naga City. JLE's Driving Academy. JLE's Driving Academy is the most outstanding driving school in the Bicol region. Enroll now. Ang Erma Funeral Homes, mga tugang, di kalidad po ang serbisyo sa abot kayang presyo. Sinda po, nagsiserbi 24 oras. Konbinyente po ang sa indang lokasyon, may fully air-conditioned saka wifi ang sa inda pong mga chapels. Ang Erma Funeral Homes, igwa po ning kompletong facilities. Antique po o vintage sa mga auto, may professional license embalmers. Nakaka-share to kamo na nasa lihitimong kamot ang sa indo pong mga mahal sa buhay. Pag ini po nagtalikod na sa kinaman, igwa po sindang indigency program o morang palibing program para sa kababayan niya itong tika po sa buhay. Nag-operate man si Daning Senior Citizen Discount asin nag-aako po ni mga cremation services. Available naman po ang columbaries in cash or installment basis. May kakayanan po sindang magatod o magsundukan sa idong mga mahal sa buhay na binabawian ng buhay sa manapartikan na Pilipinas. Ang Erma Funeral Homes makuka po sa number 7 Melchor T. Villanueva Avenue o number 7 Libuton Street, Naga City. May telephone number 205-7146 or mag-message sa sendang FB page Erma Funeral Homes. Ini po pinamamalaan ni Madam Erma Imperial de Lopieres. Landers Naga is now open. Experience elevated membership shopping in the heart of Bicol with more unique finds, more savings, and more perks for you and your family. We are located at Lot 2, Rojas Avenue, Triangulo, Naga City. Shop now. I love Landers! Come in, let's explore. Shop like never before. 'Cause they give you more plus more. At Landers Superstore. Be a member now. For quality and affordable medicines, come to Labona Pharma Drugstore for your medicine needs. From branded and generic medicines, Labona Pharma offers you quality and affordable medicines within the reach of your patients. From paracetamol, mefenamic acid, cough and colds preparations, and medical supplies, Labona Pharma Drugstores provides you with the vast array of branded medicines and more affordable generic medicines. Labona Pharma Drugstore with branches at the entrance and exit gates of Bicol Medical Center. Labona Pharma Drugstore will soon open its 3 branches at Balatas Road, Naga City, San Isidro Satellite Market, Carolina, Naga City, and Labona Pharma Drugstore beside Robinson Mall, fronting NICC Building, Naga City. Labona Pharma Drugstore, your friendly drugstore, serving you with 2 decades of professional medical needs services. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salesperson. Visit Aman Engineering Enterprises on the 2nd floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. High blood, salot, milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan,
baka ikaw na ang susunod. Ako po si Andres Cristobal, 54 years old ng San Antonio, San Mateo, Isabela. Masakit po ang aking paa at halos di ko mailakad noong una. Nalaman ko po sa doktor na mataas ang aking kolesterol. Nalaman ko po sa aking kapatid ang kanyang paggamit ng Pau de Arco capsule, kaya sinubukan ko din. Agad pong tumalab ang bisa at unti-unti nawala ang aking sakit at sakit sa katawan. Sa tuloy-tuloy kong maggamit ng Pau de Arco capsule, gumamit na rin po kayo dahil ito po'y mabisa sa ating kalusugan. Basta Pau de Arco capsule, kalusugan mo garantisado. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco.
Bye.